pasalamatan ating pinakamamalapis presyon, ngunit bakal ang pinakapataas ang pagpuri, pagalati, pagdadakila, isa ating pinakamamalapis Jesus and the whole honor. Dubli pagalang po sa ating kagalang-galang Evangelist Pastor Willis presyon sa mga pag-aalala, inuwang turo, ating kagalang-galang, Assistant Pastor Lina sa whole family of Almeida Children at baging sa lahat maminamahal ng ating mga beloved elders na kapiling natin sa mga oras ng maminamahal, sa lahat maminamahal ng ating mga beloved workers, sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran dating baguhan, praise God, sa ating mga beloved workers at pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier at katuwang kanyang malanak, praise God, magandang gabi po sa lahat maminamahal, maging sa lahat maminamahal na naabot o nakakarinig ng tinig nito sa ating mga kapitbahay. Magandang gabi na po, praise God, purihin ang ating pinakamamalaping Jesus at maging sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast sa mga oras ng maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal. Magandang gabi na po sa ating pinakamamalapis praise God. Narito tayo muli, maminamahal, sa ating pagsasagawa ng ating pananambahan ng ating pag-overnight. Praise God, na muli tayong magpupuri sa ating pinakamamalapis Jesus. Nariyan maminamahal na tayo papalakbak, iindak sa sayaw. Nariyan maminamahal upang madama po natin ang matapis, balang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus dahil ito'y kalakasan natin sa ating paglilingkod sa ating pinakamamalapay praise God. Nariyan maminamahal sa lahat maminamahal ng ating nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook. Ay rin muli nyo masasaksihan maminamahal ating balang gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan, maminamahal. Nariyan maminamahal muli tayo mag-MC, opening prayer, maminamahal pag-awit ang Madyo Pulsong Solemn Song. Nariyan sabi ko nga maminamahal muli natin dadamayin ang matamis mahal presensya ng ating pinakamamalapay Jesus sa pagpatuloy ng gawain maminamahal. Nariyan din po maminamahal ang pagpahayag ng mga buhay na patutuo ng mga kapatiran, ang iba't ibang mga pagpahayag ng mga buhay na patutuo, praise God. Nariyan maminamahal, marinig yung maminamahal sa pagpapatutuo, praise God. Andun maminamahal na kung paano kumilos ang ating pinakamamalapay Jesus sa kanilang buhay, maminamahal, nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa mga malulubhang mga karamdaman, nilutas sa kanilang mabibigat na mga problema. Diyan nyo po maririnig sa mga papahayag ng mabuhay patutuo, praise God. At makapanginig din po kayo ng kanilang mga iaalay ng papuring awit sa ating pinakamamalapay. Natin rin po maminamahal ang pag-awitan din po ng mga different choirs simula sa Beloved Adult Choir, maminamahal, or Beloved Youth and Single Choir, vice versa, maminamahal, kung sino pong mauna sa kanilang praise God. At sa pagpatuloy ng bulwain, maminamahal, narin din po maminamahal ang papaliwanag din po sa ikasampung bahagit handog yung pagbibigay. Praise God, na dito maminamahal na ng mga Kristiyano maminamahal ay walang exempted maminamahal. Dito sinusubok kung hanggang saan kainit ang pag-ibig natin sa ating pinakamamalapay si praise God. At narin din po maminamahal ang huli, praise God, na ito yung maminamahal yung sabi ko nga, yung pangangaral ng salita ng ating pinakamamalapay si praise God. Kung tayo literally kumakain ng mga pagkain ng kakabusog ng ating mga katawan, at nakapagpapalakas ng ating mga katawan, praise God, kinakailangan din po ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapay Jesus dahil ito rin po ay nagpapalakas ng ating spiritual. Praise God, yung pananampalataya sa ating pinakamamalapay praise God. Nasabi ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God, nandun maminamahal na wag natin na maminamahal, praise God, yung ating pagtitipon, maminamahal pabayaan ng ating pagtitipon, kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo na kayo mamalas na malapit na yung araw. Praise God, sa mga oras na maminamahal, kung tayo sa lugar natin maminamahal, ay medyo maulan-ulan lang, maminamahal, at payapa yung ating mga puso't isipan, maminamahal. Yung ibang lugar na, lalo na sa ibang bansa, maminamahal, nariyan po ang alingaw na mga digmaan, praise God. Nariyan din po maminamahal yung mga dilobyo, yung mga bagyo, praise God, mga talagang maging ang mga marurunong sa siyensya ay talagang sila'y nagugulmihanan na, maminamahal. Hindi na nila alam kung anong panahon, kung anong meron panahon tayo sa mga oras to, maminamahal. Na talagang nandyan, maminamahal, ay yan ay mga tanda lamang na talagang napipinto na ang pagbabalik ng ating pinakamalapis. Kaya anong gagawin ng mga Kristiyano, maminamahal? Nandyan maminamahal pag-araw po ng banal na gawain, praise God, na talagang tayo maminamahal, magkaisa talagang maminamahal, na dumulog, maminamahal, dumalo, maminamahal, huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon, maminamahal, dahil dito maminamahal, dito tayo binibigyan ng kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus, maminamahal upang magpaglabanan lahat ng mga dilubyo na yan, lahat ng mga pain, gawa ng kaaway, distraction sa ating paglilingkod, maminamahal,
pinatatatag tayo ng ating pinakamalas. Bakit, maminamahal? Dahil sa ating marubdob na pagdalo sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapis. Praise God. Narin maminamahal, nasabi ng ating pinakamamalapis Jesus, ang pagitan maminamahal ng gawa ng kaaway maminamahal. Parang hibla lang ng buhok. Praise God. Dahil siya, sabi nga ng kanyang banal salita, siya ay umuungal at humahanap ng kanyang masisila. Maminamahal. Kaya pag nandiyan, maminamahal na tayo nagpapabaya. Praise God, sa ating paglilingkod, maminamahal. Talagang magugulat ka na lang sa sarili mo, maminamahal. Dahil akala mo, tama pa yung ginagawa mo, ngunit maminamahal. Andun pala, nagiging kakasangkapan ka na pala ng gawa ng kaaway. Praise God. Kaya kinakailangan ng mga Kristyano lagi magbantay. Kahit nandito tayo sa pastoral house o nandito tayo sa banal na purihan, maminamahal. Praise God. Kinakailangan talaga maminamahal na 100% yung ating pananampalataya sa ating pinakamamalas. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalas. Praise God. Kaya sa mga oras na minamahal, habang hinintay pa po natin ibang mga kapatiran, rin naglalakbay patungo sa ating bulgawain, maminamahal. Tayo na magkaisa na, maminamahal, na magpuri na kung paano tayo iningatan, pinarating na malhati ng ating pinakamahal pa Jesus sa bahay sambahan. Maminamahal na tayo nakarating na ligtas, maminamahal. Tayo na rin po ay magkaisa na magpuri, manalangin na, praise God, upang maminamahal sa lahat ng ating mga kapatiran, hindi lamang dito sa San Carlos City, Pangasinan, hindi lang sa ating mga nasasakutang mga ibang mga banal gawain, praise God, sa buong mundo na may birong gawain, banal gawain ng ating pinakamahal pa Jesus, praise God. Nariyan ang lahat ng mga kapatiran, sila'y pag-ingatan ng ating pinakamahal pa Jesus. Kung paano ito pinag-ingatan, pinarating ng hati, ay ganoon din po, pag-ingatan sila ng ating pinakamahal pa Jesus. Kaya sa mga oras na hiniling ko po, sa lahat na narito na, maminamahal, tayo po ito mayo maminamahal. At magtaas po tayo ng dalang kawain natin, praise God, bilang tantang pagsuko sa ating pinakamahal pa Jesus, praise God, na nariyan maminamahal at tayo manalangin na bago tayo mag-umpisa. Praise God, magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakila, magpagpala po ng Ama, Diyos, anong karasan na aming pinakamahal pa. Narito kami sa mga oras no, hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat sa malhating pagdating ng mga kapatiran na rin ginabayan po sila. Maraming salamat po, pinakalo sa pag-iingat at pinarating ng malhati sa mga gawain. Narito kami sa mga oras no, sa iyong balarapan, nagkatipon-tipon na nagpapagumbaba kami ng habang kapatawaran sa lupukulang pagkakamali. Sa mo kami nangasupuan, ang bawat isa amin nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamahal pa yung susugasan mo kami ng iyong dugo na umagos niya sa kuros ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalangin ko po sa pagkalatang panalangin po naming ibanghilista. Pastor Willis Ralmedan, praise God. Iniling po namin pinakamahal pa yung Jesus. Halihan lang isa mo po. Ang bagay itong balgawain sa simulain sa iyong pag-MC. Open yung prayer, pag-awit ang Magyopol Song, Solemn Song. Nariyan, ibuson po yung matamis sa bala presensya sa aming kaligitnaan. Samahan mo kami sa bawat pagpupuri. I-anoint mo lahat ng aming aawiting. Iaalay mga papuring awit sa iyong malapay sa haleluya. At ganun din po, ang isang rin po, malapay Jesus sa lahat. Malapay sa pahayag ng mabuhay na patutuo. Kung pumabigay ng kanilang ipapahayag ng mabuhay na patutuo. Nariyan kung paano ka kumilos sa kanilang buhay. Nagbagong kanilang buhay. Pinagaling sa maluluhang mga karamdaman. Nilutas sa mga bibigat ng mga problema. Nariyan, haleluya, luwalhatiin ka sa bawat papuri na kanilang iaalay ng mga mapapahayag ng mabuhay yung patutuo at maging sa kanilang maiaalay ng mga awitin, i-anoint mo rin po, malapay sa haleluya. At sa lahat malapay sa haleluya ng mga different choir, simula sa adults choir or beloved youth and singles choir, i-anoint mo ang kanilang iaalay ng mapapuring awit, bilang daluin ng matamis, malapay presensya, malapay sa haleluya. At sa pagbigay sa kasampung bahagi at handog, malapay sa haleluya. Sa magpapaliwanag po lang, isang mo rin po malapay Jesus, ikaw po magbigay ng matalata na kanilang babanggitin upang sa lahat pa ng makapatiran po na pinarihan, hindi pa nakakasunod, hallelujah, sila rin po yung makumberte, mahipong kanilang mga puso upang malapay sa narihan na ipinangako po na po Jesus na sila magmana ng buhay na walang hanggan sa pagbabalik mo, malapay sa hallelujah, at narihan, hallelujah, na sila rin po ipagpalain mo na masigit pa sa kanilang mga inasang mapagpapala at ganoon din po, dinadalahin rin po ng malapay Jesus, lang isang mo rin po malapay sa magpapahayag, narihan, hallelujah, malapay sa magpahayag ng iyong banal na salita, malapay sa gagamitin mo, ikaw po magbigay ng matalata ng kanilang ipapangaral, hallelujah, sa umaga na yan, malapay Jesus, sa bawat ikatatatag ng pananampalataya sa bawat sa amin, malapay sa hallelujah, pagpalain mo ay yung balang gawin sa simulain hanggang sa matapos, sama mo kami, malapay sa hallelujah, na rin kung paano kami iningatan, pinarating mo hati sa balgawain, ganito po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin, hallelujah, ng sagsawan ng pag-overnight sa mga oras to, aming sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pagkalahatan panalangin ng mga ginagalang Pastor Benyo. Goes out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa mga oras na minamahal, bago tayo magawitan ng mga masayang awitin, praise God, tayo po muna umawit ng isang malumanay na awitin
para sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got, may your Spirit work within us. As we got, may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. That steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're anew every morning, anew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. As we God, may your Spirit work within us. As we God, may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. That steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're anew every morning, anew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Oh, great is thy faithfulness. As we God, may your Spirit burn within us. As we God, may we glorify your name, and knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. That steadfast love she's never come to an end. But there and you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. That steadfast love of the Lord never ceases.
His mercies never come to one. They're with you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, and steadfast love from the Lord never ceases. His mercies never come to an end. And there with you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I'll leave virgins, Jesus, day after day. I'll leave virgins, Jesus, who come one day. That sweet old spirit will I obey. I'll leave virgins, Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. I'll leave my hands up unto thy name. Holy Father's Jesus, day after day. I leave Father's Jesus, who come one day. That sweet old spirit will I obey. I'll leave Father's Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. Oh, son, aking kahinaan. Oh, palagusin mo tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kaapan. Oh, Jesus na dalangin ko sa iyo'y hilangin mo. Ang aking buhay, oh Kristo, hilang sa banal gawain mo. Lord, hallelujah.
buhay ko nagwakas. Ako'y iyong tinawag, iiwanan kung sa hirap. Uuwi sa bayang marilang. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit mo, Lord, halin ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na gawain mo sa aking kahinaan. Oh, palakasin mo tulad puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kaabay. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nawakas, at ako'y iyong tinawag, iiwanan dun sa hirap. Uuwi sa bayang marilang. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo at di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, hiniyan ang nilalakaran. Hirap at utay laging pasan, tila ba wala nang katatasan. Nais ko'y hinatagpuan lahat ng hirapan. Buhay ko'y na pinagunay, gusto salamat sa iyong pagmamahal. Nais si Kristo'y aking natagpuan lahat ng hirapan. Buhay ko'y na pinagunay, gusto salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon
hindi po ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Hiwag niya tanlang sa hilanan. Pag-ibig niya laging namamaras. Nang si Kristo'y aking nang nagpuan. Lahat ng hirap na parang buhay ko'y dahil binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking nang nagpuan. Lahat ng hirap parang buhay ko'y dati binago niya tunay. Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang po ay malayo pa sa iyo, di alam saan doon. Sipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di niya nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging kasal. At tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking nang nagpuan. Lahat ng hirap parang buhay ko'y dahil binago niya tunay. Kristo, salamat yung pagmamahal. Nang si Kristo aking nang buwan. Lahat ng hirap parang buhay ko'y dahil binago niya tunay. O Kristo, salamat. O Kristo, salamat. O Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo aking nang nagpuan. Lahat ng hirap parang buhay ko'y dahil binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Di ganda mag-isaya ng buhay ko at kasalan. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na kasama sa hallelujah. Tulad isang umaga may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing rin sa kadaliman ng puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama.
ka siyang tanggaan ng katotohanan. Sa piling may wala hanggang buhay, ang dugo punong-puno ng gulahan. Ulap man ay lipat, gabi may umaga manapit ng nasipin. Napiling Lord, hallelujah, siyang tandaan ng katotohanan. Sa piling ko'y may wala hanggang buhay, ang dugo punong-puno ng gulahan. Ulap man ay lipat, gabi may umaga pa rin darating ng dahil si Kristo. Kapiling is Lord, hallelujah. May ganda ng mag-isaya ng buhay ko at isilan, at ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Giganda ng umaga kung si Kristo na kasama sa hallelujah. Tulad rin ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman ng puno ng hirap at pagdurusa. Sa Kanya lamang natamaan pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang hanggang ang katotohanan. Sa piling may wala hanggang buhay, ang dugo'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay limat, gabi may umaga man darating ng dahil si Kristo. Kapiling is Lord, hallelujah, siyang tandaan ng katotohanan. Sa piling ay mawalang buhay, ang dugo'y puno ng gulahan. Ulap man ay limat, gabi may umaga pa rin darating ng dahil si Kristo. Kapiling, I'll just keep trusting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord, bringing you song. Those storm louder in the sky, for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never will, and it's too sweet for bread. That's too sweet for bread. I can count on Him to the very end. Good storm, good the the sky, for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never every day with Jesus. It's sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. But Jesus saved, gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way,
walking with Jesus, walking with Jesus, Lord. Walking in the light, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus, Lord. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus, Lord. Walking in the light, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus, Lord. Once I was lost and sick, I have a big spirit to save my very soul. I know that but Jesus came to me. In by His grace I, now He's there. So different now. Once I was lost in sin, I have a great spirit to save my weary soul. And know that but Jesus came to me. In by His grace I now He's here. So different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan hindered me, but Jesus rescued. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear them sing and bring. The preacher bravely brings the gospel truth. Said you must be met down the answer. Now it's different. So different now. You lay your hand, my Lord, on her hand. Lay your one in the four hands on the prairie. Lord, you move all the mountain, raise up the mountain, my Lord, with your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lay your one in the four hands on the prairie. Oh Lord, you move for the fountain, raise up the mountain, my Lord, with your mighty hand on me. You pass the clouds, made the rain, from the rain you made us see, from the sea formed the cloud, give us life about us. You have the earth and the sky, you know the man, Lord. Oh, we give your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, on her hand. Lay your one in the four hands on the prairie. Lord, you could for the fountain, raise up the mountain, my Lord, keep your mighty hand on me.
You cast the cloud, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds. He was alive about them. You have the earth and the sky. You know the man alone. Oh, we will praise you, stand on. You cast the cloud, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds. He was alive about them. You have the earth and the sky. You know the man alone. Oh, we will praise you, stand on the and to the old home. Do a leave of my soul and to the old Lord. Do a leave of my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the vision, heading triumph over me. In the night way, on the vision, in the night way, on the vision. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the vision land in triumph over me. Show me thy ways, thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the vision in triumph over me. And to the whole Lord, who will live on my soul. And to the whole Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the vision land in triumph over me. In the night way, on the vision. In the night way, on the vision. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the vision in triumph over me. Show me thy ways, thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the vision and its triumph over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the vision and its triumph over me. Great is the Lord, and His great to be praised. Let me see thee over again in the mountain hall. So intense, so beautiful in situation. The joy you gathered her. He's the Zion, the sign of the golden city, oh the great King. He's the Zion, the sign of the golden city, oh the great King. The
holiness, beautiful situation, the joy you got to her. He's no sign, the sign of the Lord and the street, what a great thing. He's no sign, the sign of the Lord and the street, what a great thing. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders thing, only do it wonders thing. Let blessed be His glorious name forever. Let the world reveal with His glory. Amen. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders things, only do it wonders things. Let blessed be His glorious name forever. And let the world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Amen. Give word to my word, oh Lord. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my King and my God. Whereas to Thee will I pray, my voice showed out in her morning. You Lord, in the morning will I read my prayer and to Thee and will I give word to my words, oh Lord. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my King and my God. Whereas to Thee will I pray, my voice showed out in her morning. Lord, in the morning, I read my prayer and He and will look out, create and be happy. Oh, hallelujah. And with your eyes, spirit, read and peace, Lord, hallelujah. Create and be happy. Oh, hallelujah. And with your eyes, spirit, read and peace. Oh, cast me not away from thy presence so long, and take it out, oh Holy Spirit, from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and with your eyes, spirit, read and be. Say hallelujah. Create and be happy. Oh, hallelujah. And with your eyes, spirit, read and be. Lord God, hallelujah.
created me as you. Oh, hallelujah. And the pure and spirit created me. Oh, cast me not away from thy presence, so and take it out of the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of restoration, and the pure and spirit created me. Oh, cast me not away from thy presence so long. Take the night of the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of my salvation, and the pure and spirit within me. Lord God, hallelujah. Isang pusong kapal ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng pagmamahal. Lord God, hallelujah. Isang pusong kapal ang sa akin likhain. Binigyan mo Diyos ng pagmamahal. At siyong hanapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu Panay mamaghaliin sa akin. Ang dalangin na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo kung gawin mong kapatahan. At sa iyong hanapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu Panay mamaghaliin sa akin. Ang dalangin na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ang mong napahal. Isang pusong napahal sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng pagmamahal. Lord God, hallelujah. Isang pusong kapal sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng pagmamahal. At siyong hanapan, huwag mo kaming paalisin. Ang Espiritu Panay mamaghaliin sa akin. At dalangin na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ang gawin mong tapat. At sa iyong hanapan, huwag mo kaming paalisin. Ang Espiritu Panay mamaghaliin sa akin. Ang dalangin ng tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ang gawin mong tapat. Behind the dress, there's a blessing. Behind the dress, there's a light. Behind the dress, there's a spirit of the Lord. Behind the dress, there's a blessing. Behind the dress, there's a light. Behind the dress, there's a spirit of the Lord. His love for me, His hammer when I could be. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, trust in you, and I love you. You, Lord, behind all this, how old is love for you? Oh, hey, I'm a believer.
believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, when Jesus set me free. Therefore, be justified by faith, we'll be with God through a Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost. It's given, it's given, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in the while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in the while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. Therefore, be justified by faith, we'll be with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, is given, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. Oh, forever, that Spirit is the moving all over, hence the promise that it would be, hallelujah, all over. There is a mighty revelation of the glory of the Lord, hence the waters over the sea. We're right here in this place, let's be His movie. We're right here in this place, hence the promise that it would be, hallelujah. We're right here in this place. There is a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. The deep down in my heart,
The Spirit is moving to deep down in my heart. That's the promise that will be, hallelujah, to deep down in my heart. There's a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters cover the sea, oh, serve the old God and oh, my heart. Right here and oh, my Lord. And see the reason, some weak and reason be. Who's been the way, oh Lord? Who's been the way, oh Lord? Who's been the way, everlasting? Who serves me, oh God, and oh, my heart. Right me and oh, my Lord. And see the glory, some weak and reason be. Who's been the way, oh Lord? Who's been the way, oh Lord? Who's been the way, everlasting? Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Tanas ang iyong malang banal pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong malang banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong malang banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong malang banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay, may Espiritu na. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. Kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu na. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Lutakan tayo. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu na. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Lutakan hallelujah. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan
at kapayapaan. May kagalingkod at halo-halo sa Espiritu Banal. May kagalingan, puri ng Diyos sa isang maiglut at halo-halo. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay, puri ng Diyos sa isang maiglut at halo-halo. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, puri ng Diyos sa isang daig. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the sorrow. And the reason why I sing and shout, oh, Jesus came down, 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 lifted me up, high, high. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the sorry. And it's the reason why I sing and shout, oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the sorry. And it's the reason why I sing and shout, oh, Jesus came down, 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 lifted me up, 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 happy, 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 slow, happy, the Lord. Praise God and praise Him, we're living into realm. I want you to know how happy and I will. I'm so happy, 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 the Lord. Happy, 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 baby. Happy, the Lord. Praise God and praise Him, we're living in realm. I want you to know how happy and I well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 amen, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God and praise Him, we're living in realm. I want you to know how happy and I well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will hang, yes, I will hang what you want me to do. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will have what you want. He will have one thing, what to say, what to do, where have it to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait
Just be patient, He won't handle what you wish. He won't tell us one thing, what to say, what to do, wherever to go. Amen, hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He won't what you want. He will tell us what thing, what to say, what to do, wherever to go. I'm good and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm good and I know that I am, 'cause He promised me to keep me alive. I'm good 'cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm good. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep me alive. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep me alive. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? We're blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and I know Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep me alive. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You're blessed, I'm blessed, we're blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep me alive. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, we're blessed, we're blessed. Where to get away, good God, hallelujah. Praise Him down who, where to get away, in one go. Something good is going to happen, something good is hidden. Where to get away, good God, hallelujah. And praise Him down low, where to get away, praise Him down low, where to get away, in one go. Something good is going to happen, something good is hidden. Where to get away, embracing the Lord. Oh, napaka-puri mo sa akin. Hindi ko maunawaan lawak ng pag-ibig mo. Dakilang masalaman ang iyong buksyon. Minsan ako'y nalulungkot, nagdadapang nadadahon sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may laging tapat. Dakilang masasalaman ang iyong buksyon. Nararamdaman ka, puri Ikaw, Diyos, walang kasing dakilan. Pag-ibig mo,
para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puro ng gulo, hindi alam ang hinagulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nakilala kita ng katotohanan ng buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y magsangka ng buhay. Nagbilang masasalamat ang iyang buong buhay. Nagbilang masasalamat ang iyang harapan-daman kang puri-puri ka, O Diyos. Walang kasing dakilan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyahan mo. Harapan-daman kang puri-puri ka, O Diyos. Walang kasing dakilan pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Hallelujah. Di ko man maunawan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagagalan at di ko'y maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit, Lord, hallelujah. Umawit ng pasasalamat sa aling Diyos na nagkapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Harapan-daman kang puri-puri ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Harapan-daman kang puri-puri ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapangkuran, at doon ay di na luluha. Mapahiringan ang luha sa aking mga mata. Kung kailangan na mangyari, hando ko maging pulis. At siya yung tanggapin. At sa araw na yun, siyo'y makahim. Sa araw na yun, hinang ko ang langit kay ganda. Basta ko at naroon siya, liwanag ng lahaw. Siya'y sisikat magmakailan sa araw yun. Hinang mo ang langit na kay ganda. Basta ko at naroon siya,
liwanagnya ng lahat. Siya'y sisikat ng magpakailanman, hindi naman sasayang ang lahat ng kapagod. Di na luluhan, mapahiling ka ang luha sa aking mga mata. Kung may langit na mangyari, at ako maghihuli, Diyan yung hanapin ang sarong yun, diyo'y matapig sa araw yun. Hinan mo ang langit na may ganda, basta mo naroon siya. Liwanag ng lahat, siya'y sisikat ng magpakailan sa araw na yun. Hinan mo ang langit na may ganda, basta mo naroon siya. Liwanag ng lahat, siya'y sisikat ng magpakailan, magagawa din ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggang, magagawa din ang lahat ng bagay. Halang-halang sa Panginoong Jesus, isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama, iwasin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa din ang lahat ng bagay. Halang-halang sa Panginoon, isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa na din ang lahat ng bagay. Halang-halang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung iwasin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramak sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagdaramak sa buong katawan? Nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos nagdaramak sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramak sa buong katawan? Nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa buong katawan. May kaglana sa aking puso, may kaglana sa aking puso.
Magmula na tanggapin ko si Kristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula na tanggapin ko si Kristo, may kagalakan sa aking puso. Hey, how you lead that in my heart. Hey, how you lead that in my heart. Thanks Jesus set me free. I have you believe. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. Thanks Jesus set me free. I have you believe. I have you believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan, paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamang-kamang-kamang niyang luwan. Sino nga akong Panginoon, humakay, kukunin niyang dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamang-hamang-hamang niyang luwan. Sino nga akong dito, humakay, kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, o sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Hallelujah! Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigla, maglingkod ka. Kung nais bigla, maglingkod ka. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigla, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigla, purihin mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigla, magtapat ka sa Kung nais bigla, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, kawitan mo ang Diyos. Kung nais bigla, kawitan mo ang Diyos. Kung nais bigla, kawitan mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Galak ng Panginoon kalakasan. Lakad-lakad, wag umuho, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, wag umurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Dinig ang kawitan, siyang narinig, kawal ng katotohanan, siyang nananig sa larangan ng digmaan. Watawat ay pag-ibig, hayon magsama. Hallelujah! Lakad-lakad, wag umuho, si Jesus ay siyang katulong. Lakad
Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Huwag po naglalasihan, siyang nangungan sa lahat ng gawa na uubusay. Ang mga kababaihan, siyang pangalawa, ayaw magsama. Hallelujah, hallelujah. Lakad-lakad huwag umon, kasi sa siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Come to praise Him. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah. For Jesus Christ, the Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are the victory. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, and hell we can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I preach Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah, His soul. And I hope we, oh, victory, victory. Hallelujah, I preach Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah, His soul. And I hope we, oh, victory, victory. Hallelujah, I preach Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah, His soul. And I hope we, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord. Even, hallelujah, praise the Lord. Lord, even, hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, nor my power, and by His Spirit send the Lord. He's not my mind, nor my power, and by His Spirit send the Lord. To this mountain shall we move, to this mountain shall we move, to this mountain shall we move, and by His Spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad, oh, Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil had him on, but Jesus set me free. The devil had him on, but Jesus set me free. The devil had him on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, what's He on? Praise His holy name. Oh, Jesus, what's He on? Praise His holy name. Oh, Jesus, what's He on? Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Holy Ghost to find us, giving me life, giving me life, giving. Bless the Holy Ghost to find, giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Oh, being said, being said, it's all over me. Oh, being said, Jesus, being every single God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. It's one beam, my soul. Come singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understand me in Jesus save my soul. It's one beam, my soul. It's one beam, my soul. Come singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understand me in Jesus save my soul. It's one beam, my soul. It's one beam, my soul. Sing, shout, for Jesus save me home. Some people understand me, Jesus save my soul. It's one beam, let's one beam, my soul. Sing, shout, for Jesus save me home. Some people understand me, Jesus save my soul. It's one beam, my soul. It's one beam, my soul. You sing, shout, for Jesus save me home. Some people understand me, Jesus save my soul. It's one beam, my soul. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that it's written, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Oh, and all that is written, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy, bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang lamang sabi ng praise the Lord. And praise God. At po sa pag-uring mamasayang awitin sa ating pinakamahal pa Jesus. At tuloy-tuloy na sinbangwang may mahal at binibigyan pagkakataon sa ating mga kapatid. Pag-awitan ng mamulunay na awitin sa ating beloved brother June Dumundon. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother Jan Aquino, sa pangunguna po sa ating joyful na awitin.
Praise God, hallelujah. Ako po ay nagpapabot ng aking pong dakilang pagpupuri, pagkadakila, pagpasalamat sa kataas-taas ng Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganoon din po dobleng galang sa ating pong ginagalang evangelista, Will Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At ganoon din po sa pag-aalala sa mga turo at aral po ng ating mahal na pastora, Lena C. Almeida, ating Mama Dear, praise God. At ganoon din po sa ating mga Almeida children, sa kanilang mga beloved, mga manugang, mga apo, praise God. At ang pagbati rin po aking pong binibigay po sa ating pong minamahal na ordained preacher, praise God, ating beloved Kuya Bubinir, sa kanya pong beloved daughter, ating Vines Near, praise God, hallelujah. At ganoon din po sa ating mga beloved elder, praise God, sa mga gawa, sa mga awit, at ganoon din po sa ating mga kapatiran, mga datihan baguhan, praise God, hallelujah. Purihin natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganoon din po sa mga nagsusubaybay po sa ating live webcast, ating YouTube, Facebook, praise God. Magandang gabi po sa inyo pong lahat, praise God. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon at tayo po ay patuloy na magpupuri, praise God. Tayo po mga minamahal, sumangguni po muli at tayo po ay humingi po ng paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tayo po sama-sama pong dumulog sa trono niyang biyaya, praise God, hallelujah. O dakila papagpala naming Ama, Diyos na nasa langit, Ama naming banal, mahal na Panginoong Hesus. O Diyos, hallelujah, sa mga sandalang ito, mahal na Panginoon, hallelujah. Kami pumuli, O Diyos, ay magpupuri sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah, sa aming mga sulim song, mahal na Panginoon, hallelujah. Dakilang Diyos, mahal na Panginoon, kami po humingi muli ng iyong habag, mahal na Panginoon. Patawarin mo po ang bawat sa amin, O Diyos, mahal na Panginoon, hallelujah. Nawa, mahal na Panginoon, hallelujah, linisin mo ang bawat sa amin na sama kami nagkasala, nagkamali, O Diyos, na pagbigyan ang aming mga kahinaan, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoong Hesus, hallelujah, amin pong hiningi mo muli, mahal na Panginoon, ng Santong Espiritu, igawad mo sa amin amang banal, sa aming pagpupuri, mahal na Panginoon, padamang pong iyong banal na presensya, sa bawat sa amin, mahal na Panginoon, at kami po, O Diyos, salipos po sa iyong Santong Espiritu, O Diyos, ang iyong abang lingkod, mahal na Panginoon, sa ganang akin, wala akong magagawa, mahal na Panginoon, sa masandang ito, mahal na Panginoon, sa aming mga papuring awitin, O Diyos, kasangkapan lamang mo ko, mahal na Panginoon, hallelujah, nadaluyan ng Santong Espiritu, mahal na Panginoon, hallelujah, sa aming pagpupuri, O Diyos, at sa pangkalahat ng dalangin, mahal na Panginoon, ang itang dalangin sa ministry nito, aming mga pastor, mga evangelista, aming sinasawalat ng demonyo ng mga hadlang, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Katapatan mo, O Diyos, tunay na dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aking puso, sa aking buhay, mapurit pagsamba't ialay. Bukas noon na yon, magpakailanman, walakin ka. Katapatan mo, O Diyos, tunay na dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aking puso, sa aking buhay, mapurit magsambay, ialay. Bukas noon ngayon, magpakailanman, walakin ka. Panginoon,
ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita, papupurihan, Panginoon, kay buti mo sa akin. Katapatan mo, O Diyos, tunay na dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aking puso, sa aking buhay, mapurit pagsambay, ialay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, walatin ka, Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita, papupurihan, Panginoon, kay buti mo sa akin. Aawitan kita, papupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Maging sino ka man, at kung iniisip mo wala sa iyong nagmamahal, mayroong isang dakila na nagmamahal sa iyo ng lubusan. Ayaw kong tuluyang lumayo kay Jesus, hallelujah, na pinagkakautangan kong lubos. Kaya't asahan mong ako'y maglilingkod habang ako'y nabubuhay sa mundo. Dahil sa pag-ibig niya, binigyan ako ng halaga. Kahit basahan lamang, inulot niya ako't binisan. Ayaw kong tuluyang lumayo kay Jesus, na pinagkakautangan kong lubos. Kaya't asahan mo
ako'y maglilingkod habang ako'y nabubuhay sa mundo. Ayaw kong tuluyan lumayo kay Jesus na pinagkakautangan kong lubos. Kaya't asahan mo ako'y maglilingkod habang ako'y nabubuhay sa mundo. Dahil sa pag-ibig niya, binigyan ako ng halaga. Kahit basahan lamang, pinulot niya ako't binisan. Ayaw kong tuluyan lumayo kay Jesus na pinagkakautangan kong lubos. Kaya't asahan mo ako'y maglilingkod habang ako'y nabubuhay sa mundo. Ayaw kong tuluyan lumayo kay Jesus na pinagkakautangan kong lubos. Sa mundo, paghihirap ba o pagsubok ang humahadlang sa'yo? Problema ba ito o pag-uusig ng mundo nang sa'yo'y nagtataboy upang hindi magpatuloy? Ang tawag ba niya na walang hanggan, lumarating na mga pagpapala? Natalikod ka ba sa kanyang pinagagawa ng mabuting balita? Ang bahayan sa madlam, ikaw ay hinirang, pinila ng Panginoon upang maglingkod sa kanya habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniyata. Hallelujah, hallelujah. Paghihirap ba o pagsubok ang umahadlang sa'yo? Hallelujah, hallelujah. Problema ba ito o pag-uusig ng mundo nang sa'yo'y nagtataboy upang hindi magpatuloy? Ang tawag ba niya na walang hanggan, na walang dumarating na mga pagpapala?
Tatalikod ka ba sa kanyang ipinagagawa ng mabuting balita? Ay pahayag sa mana, ikaw ay hinirang, pinila ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Hallelujah, hallelujah. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y inihatan. Ikaw ay hinirang, pinili ng Panginoon upang maglingkod sa Kanya habang panahon. Upang gampanan ang na sa'yo'y inihatan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong makasalanan, di mo ako pinababayaan. Hallelujah, hallelujah. Di man lang iyong iniwan, patuloy ang pagpapala mo. Gayong ako sa'yo'y nagbabago, pagmamahal mo'y walang kapantay. Aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw kong pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumbay, hallelujah, hallelujah, ikaw sa akin ang siyang dumaramay. Hallelujah, hallelujah. Buhay ko'y kulang pang ialay sa'yo, sa kabutihan mong ibinigay. Di ko mabilang at matandaan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ano ang nais mo at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Puri natin pinakamabalang Panginoon. Hallelujah. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig,
O Jesus, sa tulad kong makasalanan, di mo ako pinababayaan, di man lang iyong iniwan. Hallelujah, hallelujah. Patuloy ang pagpapala mo, gayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo'y walang kapantay, aking nadarama kahit ako'y binibigo mo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Minsan, hallelujah, hallelujah. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Hallelujah, hallelujah. Sa araw-araw kong pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Hallelujah. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumaramay. Buhay ko'y kulang pang ialay sa'yo, sa kabutihan mong ibinigay. Di ko mabilang at matandaan ano ang nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, hallelujah, hallelujah. Masdan mo ang iyong anak, nagsusumap. O Diyos, masdan mo ang iyong anak, hallelujah. At paglalakbay, kalwalatian mo'y aking umatan. Masdan mo ang iyong anak, O Lord, hallelujah. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay, sa aking paglalakbay. Kalwalatian mo ay aking matanaw. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Masdan mo ang iyong anak, hallelujah. Masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay, sa aking paglalakbay. Kalwalatian mo ay aking matanaw. Hallelujah, minsan pa. Masdan mo ang iyong anak, hallelujah. Masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay, na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo ay aking matanaw. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay.
sa aking pag-iisa naisip. Hallelujah, hallelujah. Bakit ko nagawa ang magbago pa? Hallelujah, hallelujah. Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang dun sa langit. Hallelujah, hallelujah. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaliw ang puso ko dahil kasama ka. Hallelujah, hallelujah. Puri ka pala, Panginoon. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang dun sa langit. Minsan pa, hallelujah, hallelujah. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Hallelujah. Ngayon hanggang dun sa langit. Kahit na lumalayo, hallelujah, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaliw ang puso ko pagkat kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagkakait. Ang maningas na paglilingkod di ko rin sa'yo'y nagbabalik. Magmula noon hanggang dun sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang dun sa langit. Hallelujah, hallelujah. Sa mundo ako'y parang nag-isa, sa akin walang nagpapahalaga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa mundo'y kabilang at ito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sugat akalaing mababago mo ang buhay ko ito.
Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo, at aking napatunay kay ganda pala ng isang nilikha mo. O sus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilalang lubusan, hallelujah, hallelujah, buong buhay ko'y binago niyang tunay. Nung una'y magsabing mababago mo ako, siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo, at aking napatunay kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Hallelujah, hallelujah, puri ko Diyos. Di ko sugat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo, at aking napatunay ay kaganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Sa mundo'y ako'y parang nag-isa. Hallelujah, hallelujah. Sa akin walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang, at ito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Ikusot sa mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo, at aking napatunay kay ganda pala ng isang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo, at ako'y napatunay kay ganda. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa pagpapala mo. Puso ko'y iyong sinisiyasan, buhay ko'y iyong alam. Hallelujah, hallelujah. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak mong nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa. Hallelujah, hallelujah. Sa'yo ay hindi lingid. Hallelujah, purihin ka, mahal ang Panginoon. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak mo nga nababatid. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay binigay sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo
patutunguhan. Salamat sa iyo, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Puso ko'y iyong sinisiyasat. Hallelujah. Buhay ko'y iyong alam. Hallelujah, purihin ka dakilang. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak mo ngang nalalaman ang lahat ng aking ginagawa. Sa'yo ay hindi lingid ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak mo nga nababatid. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang mayan ng aking patutunguhan. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa iyo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Hallelujah. Ikaw lang ang mayan ng aking patutunguhan. Salamat sa iyo, Panginoon. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat ang luhang papatak sa akin. Hawak mo na lang, kaya't nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y ay alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Hallelujah. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, hallelujah, hallelujah, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Hallelujah, hallelujah. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat ang luhang papatak sa akin. Hallelujah, hallelujah. Abag mo na lang, kaya't nabubuhay, biyayang
biyayang tunay. Hallelujah. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y ay alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y ay alam ko. Hallelujah! Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko, hallelujah, ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat ang luhang papatak sa akin. Hallelujah, hallelujah. Habag mo na lang, kaya't nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago na ang anumang bagyo, pagkat ay alam ko. Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y ay alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig, o Diyos iyong dinggin. Ang buhay kong ito nakalaan sa'yo, papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, ang pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Hallelujah! Aking Diyos, mananatili, hallelujah, ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. Hallelujah, hallelujah. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat
matupad mga pangako mo sa akin, iyong tinutupad. Hallelujah, hallelujah. Oh Jesus, salamat. Oh Jesus, salamat o Diyos. Nagtawad mo, kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, ang pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Aking Diyos. Minsan pa, hallelujah, hallelujah. Oh Jesus, salamat mo. At ako'y pinatawad mo, kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man, hallelujah, ang mundong kinagisnan, ang pasasalamat ko'y ako, hallelujah, sa iyo, Jesus, aking Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. Hallelujah. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat, mga pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat mo, at ako'y pinatawad mo, kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, ang pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Aking Diyos, oh Jesus, salamat po, hallelujah. At ako'y pinatawad mo, kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Ang mundo'y magunaw, ang mundong kinagisnan, pasasalamat mo'y Diyos, aking Diyos. Hallelujah, hallelujah. Mula sa putik ako'y hinango, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan habang ako'y nabubuhay. Ito ay taglay, labig ko'y sambit ang papuri, puso ko'y umaawit, Diyos ngayon at kailan pa man. Dakilang iyong kabutihan, buong buhay ko't kalakasan, sa'yo lamang ilalan, bilang isang pag-alay sa iyong harapan. Di man sapat upang may ganti ang lahat kong inari, gustong magpakumbaba aking sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Hallelujah, hallelujah. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa
buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Alam kong puso ko'y nakita mo, hatulan mo ayon sa pag-ibig mo. Itong buhay ay alay ko, ito ang tanging magagawa ko. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Hallelujah! Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. I just keep trusting my Lord as I walk alone. I just keep trusting my Lord. Lord, give me a song. Don't storm clouds lurking in the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord. It will never fail. He's a faithful friend. Says a faithful friend. I can count on Him till the very end. No storm clouds lurking in the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord. It will never fail. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is going to. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good in store. We're together again and praising the Lord. I am blessed and I know that I am close. Jesus takes control of my life. And I know that I am close. He promised me to give in your life. I am blessed because He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, my brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, yes, I'm blessed. And I know that I am close. Jesus takes control of my life. I'm blessed. And I know that I am close. He promised me to give on your life. I'm blessed, cause He walks with me and He leads me wherever I go.
you happen to us, how are you, sister? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, I just love loving the Lord more than anything else that I do. Oh, I just love loving the Lord, and I'm serving Him too. Some folks love music, and now I see get along all praise enough for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. Oh, I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising Him, serving Him too. Some folks love music, and now I sing, you know that all praise is enough for me. I just love more than anything else that I do. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ our Lord. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Hallelujah. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ our Lord. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a word that love is no life at all. I know since that Jesus in Him, nothing can satisfy like Jesus within. He make my happy heart sing. Walking in saving way, in the morning, living for Jesus my King. All living for Jesus is the best life of all. Living and following Him, hallelujah. Living a word that love is no life at all. I know since that Jesus in Him, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He make my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy in the morning. Living for Jesus my King. Make way for victory. Try the big way today. If you keep your sin rejoicing as you travel on my way. I let the doubt go down, I let the pain forget. I let the song ring out, I let the joy begin. For without your love you are certain. Try the big way today. Try the big way for victory. Try the big way today. If you keep your still rejoicing as you travel on life's way. I let the doubt go out, I let the song ring in. I let the song ring out, I let the joy begin. For without your love you are certain. Try the faith way today. From the rising of the sun
until the time that it goes down. The name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down. The name of the Lord shall be praised. The Lord is above all nations. His glory is above the heavens. The Lord our God will laid on high. From the rising of the sun till the time that it goes down. The name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down. The name of the Lord shall be praised. The Lord is above all nations. The Lord is above the heavens. The Lord our God dwelleth on high. It's the Holy Ghost on fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost on fire that is keeping me alive. For Jesus is keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamadalas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapabot na hallelujah, na dobleng paggalang po. Hallelujah sa ating beloved evangelist, Pastor Valdez Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-alala sa mga turut aral ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Ako rin po ay bumabati sa kanilang beloved children. Sa buong angkan po ng ating beloved evangelist, Pastor Valdez Estrada Almeida. Ako rin po ay bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa. Hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. Maging sa ating mga webcast viewers. Maging sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang pinagpala pong gabi sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na kung sa amin na mahal, hallelujah, tayo po lubos na pinagpala dahil nandito po tayo ngayon sa ating Friday overnight worship, hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na tayo minsan pa muling pinagkatipon, hallelujah, sa gabing ito, hallelujah, upang tayo muling lubos na pagpalain ng dakilang Diyos, hallelujah. Isang tunay po na pagpapala muli ang ating kakamtin sa dakilang Diyos sa ating gagawin ito, hallelujah, tunay na grabe mga pagpapala muli, hallelujah, sapagkat tunay na sa pagtuwing tayo gumaganap ng kalooban ng Diyos, hallelujah, talagang hindi mawawala ang mga grabing pagpapala
tayo lubos laging pinagpapala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Tunay po minamahal, hallelujah, sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Tunay po na isa muli na ito na pauri ng pagpupuri muli sa dakilang Diyos, hallelujah. Na kung saan tayo dadako sa pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Ito yung mga pagpapatotoo ng mga anak ng Diyos, hallelujah. Ito pa rin ay grabing pagpupuri sa Diyos, pagluluhati sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na talagang nandun minamahal ang mga gawa ng dakilang Diyos. Si mga Kristiyano, simula nang sila makakilala sa dakilang Diyos, hallelujah, nandun ang grabing mga pagpapala, grabing mga pagpapagaling sa mga karamdaman, mga problema na wala ng kalunasan, walang kalutasan, hallelujah, talagang nilutas ng ating pinakamamahal Panginoon, maging ating mga karamdaman na talaga nang wala ng kalunas-lunas, minamahal. Hallelujah, kung isipin, napaka-imposible, minamahal. Dahil halos ang iba, talagang mga halos, hindi lang iba, kundi talagang napakarami, minamahal. Halos nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ngunit buhay na buhay pa rin, binuhay ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin, pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya hallelujah, tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Nasabi nga po ng banal na kasulatan, huwag daw talaga nating ikahiya ang pagpapatotoo na mahal. Hallelujah. Ayon po sasabi po dito sa aklat ng ikalawang Timoteo. Hallelujah. Ang kapitulo po ay 1, ang talata po ay 8. Huwag mo ang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon. Ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Kaya natin talagang huwag dapat ikahiya, minamahal, ang pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, ang pagpapatotoo sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang ating ihayag, minamahal. Maging sa ating minamahal na kapatid talagang na magbabahagi, talagang huwag talagang mahiya, minamahal. Talagang ating talagang ihayag lahat ng todo, minamahal, hallelujah. Dahil yan ang talagang obligasyon na binigay sa atin na ating pinakamamahal na Panginoon, upang ang talagang maliwanagan ng ating mga minamahal na kababayan ng mahal. Yan ang sanihin, minamahal. Talagang tayo, bagamat ginawan tayo na napakarami, halos mamamatay na tayo, binuhay pa rin ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang gawin tayong ilaw, magliwanag sa buong sanlibutan na to, at ihayag talaga ang kabutihan ng Diyos na nandun ang kanyang mga gawang kamangha-mangha upang sila man ay lumapit sa ating buhay na Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit sabi na nga ng banal na kasulatan, hallelujah, talagang wag daw nating ikagalak ang mga bagay na yan, hallelujah, yung ating mga karamdaman, pinagaling, yung ating mga, hallelujah, mga buhay dati na napakagulo, binago ng dakilang Diyos, andon maging mga inalihan ng demonyo, pinalaya ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Wag daw nating ikagalak ang mga bagay na yan na ginawa lamang ng dakilang Diyos, bagkos ating ikagalak ang ating mga pangalan nakasulat sa langit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sabi nga po ng banal na kasulatan, yan po daw ay tanda na mahal na talagang ang ating mga pangalan ay nakasulat sa langit. Tunay na napakapalad po natin, hallelujah. Kaya sa patuloy po natin paglilingkod, minamahal, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, talagang magpatuloy sa paglilingkod, minamahal, upang patuloy ang mga grabing pagpapala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. At tayo po'y maganda na po minamahal dahil dadakon na kung saan sa pagbabahagi ng mga buhay na patotoo at ating po pinaghahanda ang ating mga mahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo sa gamay ito. Hallelujah. Ating po pinaghahanda sa ating mga beloved brothers. Ang mauna po minamahal, ang first 5 po sa ating beloved brothers, ating beloved brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. Ang pangalawa po ang ating beloved brother Sander de los Santos. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Ang pangapat po ang ating beloved brother Romel Morante. At ang panglima po ang ating beloved brother Mike Renner Serafica. Amen, praise the Lord. At sa ating mga beloved sisters naman po, amen, praise the Lord. Ang una po magbabahagi, ang ating beloved sister Risa Briones. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Marta Tabundong. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Emelda Bigaong. Ang pangapat po ang ating beloved sister Avelina Rosario. At ang panglima po ang ating beloved sister Nida Bakuya. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan po yung ating mga first 5 sa ating mga beloved brothers and sisters. Mangyari lamang po ng mahal, maghanda na po ang bawat isa po ng mahal sa kanilang pagbabahagi
ng mga buhay na patotoo, magsipanalangin na po upang lubos na pagpalain ng dakilang Diyos at hindi po maantala yung ating pagpapatotoo, talaga makapagpahayag ho kayo ng mainam na mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal at hindi na po binibigyan po pagkakataon, hallelujah, sa ating beloved Brother Mario Fernandez. At sundan po siya ng ating beloved Sister Risa Briones. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Rolly Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Sa ating pong beloved Pastoral Workers, beloved Elders, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, ang magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko ng pasalamatan ating pinakamamahal na Jesus sa gabing ito upang dakilain sa riwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa may ministry nito minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal. Bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo noon minamahal. Dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanyang palaging pagsishare po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po palagi sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil po, Amen. nung ako po dito nanatili sa probinsya natin, minamahal, na aking po siyang ihinatid dito sa ating balgawain, minamahal. Na akin din pong papakinggan ang banal na salita dyan po sa labas. At yan din ang nagbigay daan upang ako makumborte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po na isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, nito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo sa aking mahal na asawa, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating baranggawain na taon, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal Praise the Lord. Hallelujah. na Hallelujah. wala pong anumang nangyari sa aming isang bayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Amen. Andyan din, minamahal, pangalawang insindi ni po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal, sa aming pong barangay, minamahal, may kasiyahan po noon, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal, ng pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming Praise the sambayan. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagliligtas po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagmamaneho ng motorsiklo, tricycle, minamahal.
Andyan yung aking mga nadadaanan na aksidente, minamahal. Ngunit tayo pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat pong pagpapala aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo na ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa pinagpalang buhay na patutungyan. Hallelujah. Tuloy napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kalang buhay, hallelujah. Doon ang grabing pag-iingat, pagpapala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Yung pag-iingat, imagine mahulog sa ulunan mo yung bala, mahal. Hallelujah. Grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. Tunay na kapag dumarating po yung mga okasyon talagang ganyan, may minsan Christmas, mga birthday, ganyan, mahal. May mga kaugalian pa rin talaga, may nandun na talagang walang pakundangan, minsan nagpapaputok ng baril at talagang pinapuputok pa nila sa taas. Hallelujah. Ngunit minamahal ang pagputok sa taas, ang pagbalik niyan, mas higit pa yung mas malakas yan, minamahal. Kapag kaya na bumalik sa baba, minamahal. Talagang kahit mga bahay talaga tamayan, talagang lusot-lusot yan, minamahal. Ngunit talagang kung di ka talaga pag-ingatan ng Diyos, hallelujah, talagang napakahirap. Kagaya natin, mahal na kapatid, grabing pag-iingat, mahuhulog sa ulunan, grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. Maging sa kanang mahal ang pag-iingat, yung hold upin ka, mahal, na uso yung mga pag-hold up ng 155, mahal, hallelujah, yung talagang inaagaw sa'yo mismo, mahal, grabe, marami ng pinatay niyan, mahal, talagang, lalo na dyan sa may parting Eastern Pangasinan, mahal, napakarami dyan, mahal, hallelujah. Talagang grabing pag-iingat kapag ka nasundan ka niyan, kung walang Diyos talaga mag-iingat sa'yo, isang napakadelikadong bagay. Kaya palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos, kagaya nandun ng grabing himala ng dakilang Diyos sa ating mahal na kapatid. Talagang dati naghahatid lamang, talagang nandun hindi pinapansin, hallelujah, at nandun nag-aantay sa kanyang beloved wife hanggang sa ngayon talagang hindi po ang kanyang puso, hallelujah. Tunay na grabing pinagpalang lubos ang ating mahal na kapatid. Kaya hanggang ngayon, minamahal, bagamat wala na sa feeling nila ang kanyang beloved wife, hanggang ngayon patuloy na dumadalo at ginagamit ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan tayo kapalad lagi, minamahal, na tinawag at talagang pinaglingkod ng dakilang Diyos, hallelujah. Talagang hindi mabayaran ang ating mga pagpapalang ito na gagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Huwag po tayong magatubili, huwag tayong ipagkait yung ating pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, at pagpalakpak, minamahal, para lalo tayong hindi talaga antukin, minamahal. Tunay, minamahal, talagang napakahirap ang ganitong sitwasyon, lalo na mga iba sa ating mga pagod sa mga trabaho. Talagang kung hindi tayo kikilos, minamahal, aantukin tayo, minamahal. Ngunit ang mga pagpapalang ito, grabing pagpapala na mula sa Diyos, talagang ito ikatitibay ng ating pananampalataya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At hindi na po pagtatagal at hindi na po binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved Sister Risa Briones. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Sander de los Santos. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako Hallelujah. rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating ginagalang pinamahal na Pastor Wildes Estrada Almeda at ganoon din po sa pag-alala sa mga banal na turo at aral na ating Assistant Pastor Nina C. Almeda, sa lahat po ng bubod ng San Carlos Outreach, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Neri, sa mga manggagawa po at lahat ng mga kapatiran na narito po ngayon. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay. Mula po na makakilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-rati po mga minamahal, ang buhay po namin ay tunay na wala pong kapayapaan at punong-puno po ng pag-aalala. Dahil po ang aking beloved husband that time, year 2016, ay talagang batbat po ng mga bisyo at pagbabarkada mga minamahal. Andyan po na akala ko po ay wala na pong mangyayari sa buhay namin, wala na po talagang kapayapaan na makakamtan. At before po nun ako po ay isang binyagan na rin po sa isang Trinitarian Church dito rin po sa dako ng San Carlos. At lingid po sa aking kaalaman that time, ang aking po palang beloved husband ay isa pong backslider sa gawain na to. At ganoon nga po mga minamahal, isang araw po ang aking beloved husband ay sinabihan ako na hanapin ko daw po ang gawain na to na
dito po sa dako ng Mamarlao. At ako, nag-resist pa po ako nung sabi ko sa kanya, bakit ko pa hanapin yung samantalang meron akong dinadaluhan na sambahan. Subalit andyan po na talagang kinukulit niya po ako that time at sabi niya po sa akin, baka daw kapag nahanap ko daw ito, baka makasama ko po siyang dumalo dito. At yun nga mga minamahal, andyan po na dahil sa kanyang sinabi, ako po ay tunay na naghanap po ng sambahan na ito. At nung akin po itong masumpangan, tunay na ako po ay napuspos ng banal na espiritu. At alam niyo po mga minamahal, after 2 weeks po andyan na nakasama ko na rin po siyang muling dumalo dito. At simula po sa araw na yon hanggang sa mga oras na ito, tunay na ipinagkaloob na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang kapayapaang kay tagal ko pong minimithi, kaya Praise the labis Lord. ko po itong Hallelujah, pinasasalamatan. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagtuturo niya po sa akin na magsuot ng may kabanalan dahil hindi ko po talaga nakasanayan ang magsuot ng mga palda at bestida, mga minamahal. Naiilang po ako pag nagsusuot ako ng mga ganitong kasuotan. Subalit, sa patuloy po na pagdalo at pananambahan, andyan po na itinuro po sa akin ng pinakamamahal na Panginoong Jesus ang pagsunod sa kanyang nais, mga minamahal. Kaya natuto po akong magsuot ng may kabanalan. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan Praise the Lord. sa ating Hallelujah, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niyo po sa amin sa araw-araw, sa paglabas at pagpasok namin sa aming tahanan. Andiyan po ang kanyang pag-iingat. At ganoon rin po sa pagbibigay niya ng wisdom, knowledge, and understanding sa pag-aaral ng aking mga anak. At bagamat andiyan po minsan nagkakaroon ng karamdaman, kami po ay kanyang pinagagaling at nalalagpasan rin po ang mga pagsubok na dumarating. Kaya ang ganito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Risa Briones, pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay talagang napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Nandun namin mahal talagang grabing kapayapaan ang pinagkaloob sa ating mahal na kapatid. Tunay na napakahirap ang sitwasyon na talagang nandun minamahal natin kahit tuliro minamahal na talagang walang kapayapaan sa iyong puso't isipan minamahal. Grabing stress siya minamahal. Talagang mahirap mabuhay ng ganyan minamahal. Talagang sa mga ganyang sitwasyon minamahal, magkakaroon ka pa ng napakaraming karamdaman na minamahal. Talagang napakahirap na sitwasyon. Ngunit ang ating Diyos na buhay, natin nakilala, talagang nandun minamahal, talagang nandun na talagang nagbibigay ng mga kapayapaan sa ating mga puso't isipan. Hallelujah. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad minamahal. Andun, pinalaya tayo dyan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Andun yung grabing pag-iingat. Hallelujah. Maging yung pag-iingat sa ating minamahal, yung talino ng ating mga anak minamahal. Grabe yan minamahal. Hallelujah. Nandun magtataka ka na lamang maging sa ating mga minamahal na kapatiran minamahal. Yung sa halip na mag-review minamahal, hindi sila nagre-review ang ginagawa. Dumadalo lang sa gawain. Yung mga mag-i-exam ng kinaumagahan ng Sabado minamahal, dumadalo pa ng overnight minamahal. Ngunit sa pag-exam nila minamahal, nandun minamahal, sila lang lahat ay ipinapasa ng dakilang Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po kung ating titignan talaga minamahal, napaka-imposible minamahal. Ngunit walang bagay na imposible sa ating Diyos. Lahat ng bagay posible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At bago natin po tawagin ang ating mahal na kapatid, ating beloved brother Sander de los Santos, minsan pa po tayong tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before.
can feel it all over me. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 God. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. I'm free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy pa naman sa pagbabahagi ng buhay na pato, atin na po binibigyan ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Sander de los Santos. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Marta Tamundong. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na pinagsilamang. Hallelujah, praise the Lord po. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida at atin din pong inaalala ang turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida. Again din po mga minamahal, aking binabati ang ating beloved Almeida children po mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal na nanonood sa live webcast viewer mga minamahal, mapagpalang gabi sa inyong lahat mga minamahal. Gayun din po sa inyo po mga minamahal na kapatiran dito sa San Carlos po mga minamahal, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Buwinir. Mga minamahal, ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat mga minamahal sa pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, sapagkat hindi man ako karapat dapat mga minamahal na tumayo dito mga minamahal sa banal na pulpito mga minamahal, ngunit karapat dapat lamang mga minamahal na ay payag natin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Right, mga minamahal, talagang ako po'y
nakakilala sa mahal na Panginoon mga minamahal dati nung aking maalala bago ako mag-college mga minamahal. Talagang ako'y napahilig sa panonood ng TV mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang minsan mga minamahal nadaanan ko yung banal na gawain mga minamahal sa TV mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal yan ay hindi ko yan pinansin mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal marami rin ako mga minamahal na napanood na ibang gawain mga minamahal. Ngunit mga minamahal, hindi ko sukat akalain mga minamahal sa halos araw-araw akong nanonood ng TV mga minamahal hanggang sa nadadaanan ko ang banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, aking maalala lang yun mga minamahal. Ako'y nanood mga minamahal hanggang sa ako'y nagka-interesado mga minamahal na panoorin ang banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal talagang hallelujah, praise the Lord po mga minamahal. Hanggang sa patuloy na ako'y nanood mga minamahal hanggang sa sabi ko sa aking sarili mga minamahal talagang hanapin ko ang banal na gawain na to sapagkat parang napagaganda dito mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa mga minamahal talagang ako'y kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Hinanap ko ang banal na gawain mga minamahal dyan sa nahanap ko sa dakong sa may lukban pa mga minamahal. Unang dalo ko mga minamahal talagang ako'y galak na galak mga minamahal. Hallelujah, pagpasok ko pa lang talagang nagsitayo ng balahibo ko mga minamahal na may pumasok na parang malamig na hangin sa akin mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, unang dalo ko mga minamahal talagang ako'y nagpabautismo agad mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hanggang sa ako'y mga minamahal, ako'y umuwi ng tuwang-tuwa mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal bilang kabadaan noon mga minamahal talagang hindi rin maiwasan na ako lang ang nakakilala mga minamahal. Talagang ako'y nakadalo siguro mga minamahal, walang taon, buwan lang siguro mga minamahal. Hanggang sa ako'y napaiwalay mga minamahal sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa nandyan na ako'y nag-college mga minamahal nandyan. Hanggang sa ako'y matuto ng bisyo mga minamahal. Unang bisyo na aking natutunan mga minamahal, ito ay pag-inom ng alak mga minamahal. Unang subject mga minamahal, yun ay pag-inom mga minamahal. Inom muna kami bago pumasok sa school mga minamahal, sa college mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hindi nagtagal nandyan sa mga barkada mga minamahal hanggang sa natutunan ko mga minamahal ang paggamit ng marijuana mga minamahal. Halos grabe mga minamahal, tuwing kami pumapasok mga minamahal, nandyan kami lango sa marijuana yan mga minamahal. Ang ginagawa namin mga minamahal, inom, tapos sabay bisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa papasok kami mga minamahal sa school, hanggang sa minsan kami magtitrip mga minamahal sa mga kalalakihan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang yun, nagpatuloy ang bisyo na yun mga minamahal. Ako'y pumapasok hanggang sa ako'y third year college po mga minamahal. Talagang ako'y pumapasok na lang mga minamahal dahil sa bisyo na yan. Talagang inom mga minamahal ang ginagawa ko mga minamahal. Hindi alam ng magulang ko na hindi ako pumapasok, pero pumapasok ako mga minamahal, pero puro inom ang ginagawa ko mga minamahal. Hanggang sa siguro mga minamahal, gusto ko na rin magtrabaho mga minamahal. Ako po ay pupunta ng Cavite mga minamahal para maghanap ng trabaho. Akala ko mga minamahal, yung bisyo na yan talagang maiwasan mga minamahal. Pero lalong lumala mga minamahal nung ako'y pumunta sa Cavite mga minamahal. Nandyan, ako'y nakahanap ng trabaho mga minamahal. Hindi maiwasan sa mga katrabaho mga minamahal. Ako'y dyan natuto mga minamahal ng gumamit ng tinatawag na shabu mga minamahal. Talagang masasabi kong grabing pag-abuso sa aking katawan mga minamahal, sapagkat halos gabi-gabi mga minamahal talagang grabing pag-inom ang ginagawa namin mga minamahal. Pagkatapos ng trabaho, inom. Tapos mga minamahal, yun, magpapaalam kami sa mga kasama namin mga minamahal. Kami aalis mga minamahal. Maghanap kami ng pagbibilan ng drugs mga minamahal. Hanggang sa yan, magtitik kami mga minamahal. Hanggang sa kami babalik mga minamahal. Talagang grabe na mga minamahal. Pagbalik namin talagang
inom na naman, magdamagang mga minamahal hanggang sa umaga yan mga minamahal, madalas mga minamahal, hanggang sa wala nang tulog-tulog mga minamahal, diretso na sa trabaho mga minamahal. Grabing pagbibisyo mga minamahal hanggang sa mga minamahal, talagang hallelujah, ako po ay umuwi dito mga minamahal sa year 2012 mga minamahal. Akala ko bisyo na yan talagang maiwasan ko, ngunit nagpatuloy pa rin ang bisyo na yan mga minamahal hanggang sa mga minamahal. Mga minamahal, minsan isang gabi mga minamahal talagang ako'y lango sa drugs, nakainom mga minamahal. Naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang nanood ako sa YouTube mga minamahal, talagang nanood ako ng patutuo mga minamahal, talagang hindi ko mapigilan ng aking pag-iyak nun mga minamahal. Kung aking maalala, 2 beses na nangyari nun mga minamahal, talagang hanggang sa mga minamahal yan dyan, talagang ako'y nag-desire mga minamahal sa aking puso na gusto ko nang bumalik mga minamahal, sapagkat grabe, napakahirap mga minamahal na pagkatapos kong mag-take ng drugs mga minamahal. Gaano kasaya pag nakatik ako mga minamahal, talagang pagkatapos niyan bumaba yung tama mga minamahal, talagang grabing depression na aking nararamdaman mga minamahal, talagang na ako'y nalulungkot hanggang sa mga minamahal, mga minamahal, nagpaalala ang mahal na Panginoong Hesus, talagang mga minamahal, hanggang sa ako'y mga minamahal, kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus year 2016 mga minamahal. Talagang nag-desire ako na magbalik loob mga minamahal, na talagang ako'y dumalo mga minamahal sa banal na gawain muli mga minamahal, hanggang sa patuloy na ako'y dumalo mga minamahal. Ang bisyo ko na yan, ang pagdadrugs, pag-inom na yan mga minamahal, talagang tinanggal na ng pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord po. Kaya saganang sa aking sarili mga minamahal, talagang hindi ko mababago hindi ko maalis ang bisyo na yan, sapagkat sa ordinaryong tao mga minamahal, napakasarap magbisyo mga minamahal. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon Hesus mga minamahal, ako'y kanyang binago mga minamahal. Mga minamahal, bago ako manumbalik dito sa banal na gawain mga minamahal, talagang may nararamdaman po ako mga minamahal dito sa kaliwang tagiliran mga minamahal. Tuwing ako'y uupo o tatayo, talagang nararamdaman ko na parang binibinat ang aking tagiliran mga minamahal. Talagang alam kong may mali mga minamahal, sapagkat siguro nakuha ko dun sa pag-inom ng alak, hindi ko makain, tapos sa pagdadrugs talagang hindi ka makakain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, patuloy akong dumalo hanggang sa mga minamahal, ang nararamdaman ko na yan mga minamahal, talagang pinagaling ako ng pinakamamahal na mga kaya aking Praise the Lord. Hallelujah. simple lang Hallelujah. mga minamahal na karamdaman siguro yan para sa iba, ngunit sa akin napatunayan ko na ang ating pinakamamahal na mga ay dakilang manggagamot mga minamahal. Hallelujah. Ganyan din mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal ng Hesus mga minamahal, sapagkat nung ako'y napahiwalay mga minamahal, talagang grabe mga minamahal ang mga halos disgrasya na aking natamo mga minamahal. Nandyan hallelujah, nung ako'y napaiwalay mga minamahal, pag-iinom, alis pa kami, lalabas ng bahay. Hallelujah, praise the Lord. Maghanap ng inuman. Nandyan aking dinribang motor mga minamahal, yan ay 2 beses mga minamahal, yan ay sumimplang mga minamahal. Ngunit sa kabagan ng mahal na Panginoon, ako'y kanyang pinag-ingatan na mga minamahal, kaya aking binasasalamatan ng pinakamamahal na Hesus. Hallelujah. Gayun din mga minamahal, nung ako'y napahiwalay mga minamahal sa banal na gawin, nandyan naranasan ko bilang hallelujah, nung kami maghanap ng drugs mga minamahal sa dako ng Dagupan, pagpasok namin dyan sa kanto mga minamahal, talagang kami tinutukan ng sumpak mga minamahal. Buti na lang hindi pinutok mga minamahal. Kung pinutok yun mga minamahal, sapagkat yung tao na yun siya ilango sa drugs mga minamahal, siguro wala na ako. Kaya aking pinapasalamatan pinakamamahal na Panginoon, bagamat nung time na yan wala na ako sa banal na gawin, nandiyan pa rin ang kanyang kahabagan mga minamahal. Hallelujah. Ganyan din naranasan ko rin mga minamahal nung ako'y napahiwalay mga minamahal, nung ako'y nasa Cavite mga minamahal. Halos 2 beses yan mga minamahal, doon din sa lugar na yun. Nung ako'y papasok sa trabaho mga minamahal, talagang aking sinasakyan na bus mga minamahal, talagang may kasalubong mga minamahal na truck mga minamahal, talagang ako pa yung nasa harap mga minamahal. Yan mga minamahal, muntikan ng
magbanggaan mga minamahal. Talagang ako'y pinag-ingatan ng mahal namin sa aking pinapasalamatan yan mga minamahal. Praise the Lord, Ganun pa hallelujah. man mga minamahal, kahit na wala na ako sa banal na gawin, nandyan pa rin ang katapatan mga minamahal ng pinakamamahal ng Isus. Ngayon din sa lugar na yun mga minamahal, talagang pauwi na ako noon mga minamahal. Ang bus na aking sinasakyan mga minamahal, nawala ng preno mga minamahal. Talagang grabe yung bus na yun. Diniretso mga minamahal sa bakanting lote. Ngunit may bahay doon mga minamahal na wala namang nakatira. Doon binangga mga minamahal. Talagang yung bubog ng mga salamin sa bintana mga minamahal, nagtalsikan yan mga minamahal. Ramdam mo yung talsikan mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Kung gaano siya katapat sa atin mga minamahal. Bagamat, hallelujah, bagamat kinalimutan natin siya, mga minamahal, kinalimutan ko siya. Ngunit ako'y pinag-ingatan niya, mga minamahal. Aking naisip, mga minamahal, yung pala sa pag-iingat na yan. Sa dami ng disgrasya, mga minamahal, talagang naranasan ko mga minamahal. Ako'y nakabato ng sasakyan, ako'y tinutukan ng baril mga minamahal. Talagang hindi rin pinutok yung baril na yan mga minamahal. Talagang kung aking pagtapig, aking isipin mga minamahal, talagang may layunin pala ang mahal na Panginoon kung bakit ako iningatan sa mga disgrasya, mga kapahamakan na yan mga minamahal, sapagkat ako pala'y ibabalik muli mahal na mga minamahal sa banal na gawin. Kaya aking pinapasalamatan, pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, hallelujah. Ngayon din mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lubos-lubusin ko na mga minamahal ang pagpapasalamat mga minamahal. Mga minamahal, ng pandemic mga minamahal, talagang isa rin ako mga minamahal na nawala ng trabaho mga minamahal. Talagang ako po ay na-lay off mga minamahal. Talagang bali yung kasama ko muna yung pinapasok na mga minamahal. Yung kasama ko, kung hindi ako nagkakamali, nasa 4 to 5 years na po. Ako mga minamahal, talagang mag-isang taon pa lang nun mga minamahal. Talagang ako po yung unang na-lay off mga minamahal, sapagkat nagbawas sila ng tao mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ang sabi ko, sige lang, totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang ginawa ko lang mga minamahal, dumalo mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, na-lay off ako ng isang buwan mga minamahal. Minsan mga minamahal, nang ako'y dumalo, Miyerkules mga minamahal, talagang may nag-text sa akin mga minamahal, yung HR ng agency namin mga minamahal. Ang sabi niya sa akin mga minamahal, maghanda daw ako. Ang sabi niya mga minamahal, ako'y yun nga, maghanda daw ako mga minamahal. Siguro yun, hindi pa sinabi na ako ibabalik sa trabaho. Ang sabi, maghanda lang daw ako. Yung mga minamahal, talagang hanggang sa mga minamahal, sumunod na araw na naman mga minamahal. Kung hindi ako nagkakamali, Miyerkules na naman yun mga minamahal, ako'y dumalo. Nandito, nag-text na naman sila mga minamahal. Ang sabi, Sander, pumasok ka na sapagkat ikaw ang aming ilalagay doon sa yung pinagtatrabaho. Mga minamahal, hindi ko lubos maisip mga minamahal, may nilagay na sila. Yun ay matagal na. Ngunit mga minamahal, siya yung na-lay off. Tapos ako po yung talagang diniretso mga minamahal. Hallelujah. Kaya Praise the Lord, hallelujah. napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Ang gawin nyo lang mga minamahal, magtapat mga minamahal, sa pagbibigay mga minamahal. Talagang totoo po ang pagbibigay ay susi ng Right, pagpapala amen. mga minamahal. Talagang hindi ko inisip yan na kung sa tuwing sahod mga minamahal, bagamat malit man ang sahod, talagang tinitira ko ang ibibigay sa mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Ngayon din mga minamahal, talagang hanggang sa mga minamahal, talagang nagtuloy ang trabaho ko. Hanggang sa minsan mga minamahal, nakarang last year mga minamahal, talagang medyo yung product kasi na binibinta ko mga minamahal, talagang may kamahalan talaga mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, talagang bumaba yung binta ko mga minamahal. Talagang yun mga minamahal, talagang isa na naman ako sa na-lay off mga minamahal. Talagang binigyan ako ng date na kung hanggang kailan hanggang kailan na ako mga minamahal may ipapasok na naman. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Talagang tapat ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang Right, ginawa ko amen. lang Praise mga the Lord, minamahal ulit, hallelujah. dumalo, nagtiwala, nagpuri mahal, mga minamahal. Talagang muli sa himala mga minamahal, talagang muli ako po ay talagang kung isipin ko, grabe.
grabe mahal ng mahal na Panginoon. Yung kasama ko na inilagay mga minamahal, siya po yung tinanggal ulit, ako po yung binalik, kaya napakabuti ng mahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yun din mga minamahal, talagang hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa mga minamahal, ng pandemic pala mga minamahal, talagang grabe mga minamahal. Isa ako sa nanindigan sa aking pananampalataya mga minamahal, talagang talagang required nila mga minamahal ang vaccination mga minamahal. Talagang ang mga minamahal, hindi ako nagpabaksin mga minamahal. Talagang grabe ang pagpipili nila sa akin yan na kinausap na ako ng manager namin mga minamahal kung bakit daw ako hindi ako nagpapabaksin mga minamahal. Hanggang sa gayon din sa aming HR mga minamahal sa agency, bakit daw hindi ako nagpapabaksin, ako daw ay tatanggalin nila mga minamahal. Ngunit ang sabi ko, sige lang, talagang ako'y nagtiwala sa mahal na Panginoon. Ngunit bilang isang tao mga minamahal, talagang hindi maiwasan ng kaba. Ngunit ang kaba na yan mga minamahal, mawawala yan mga minamahal, sapagkat ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay totoo mga minamahal. Diretso lang na ako'y dumalo mga minamahal, hanggang sa mga minamahal talagang hallelujah. Talagang hindi nila ako napilit, wala silang nagawa mga minamahal, hanggang sa nirecord nila ako mga minamahal na hallelujah, mga antigen mga minamahal. Talagang grabe gastos ang inabot ko sa antigen mga minamahal. Halos weekly akong nagsasabit ng antigen mga minamahal, napakamahal nandyan mga minamahal. Yan ang ginagawa ko mga minamahal, nagpapa-antigen mga minamahal. Grabing gastos ng mga minamahal, ngunit ako'y pinagtiyagaan ko yan, pinatanayan ko mga minamahal. Ako'y nanindigan sa aking pananampalataya mga minamahal na talagang hindi ako magpapabaksin, totoo aking Diyos mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal niyan dyan, dumiretso mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nirecord ako isang linggo nun, kada isang linggo, hanggang sa kada 2 linggo na lang mga minamahal ang nirecord, hanggang sa isang buwan, isang beses na lang, hanggang sa mga minamahal. Yun, hindi na ako hiningan mga minamahal sa kabagan ng mahal na Panginoon. Hanggang sa mga oras na to, ako'y nananatili sa aking pinagtatrabon. Kaya Praise napakabuti the Lord. ng mahal na Hallelujah, Panginoon. hallelujah. Pinakita ng mahal na Panginoon. Matuto ka lang magtiwala sa Kanya mga minamahal. Right, amen. Sa sitwasyon na ganyan mga minamahal, na tila baga wala akong makitang liwanag mga minamahal, sapagkat talagang grabe. Pinipilit nila ako, pero ayaw ko talaga mga minamahal. Talagang ako'y nanindigan sa aking pinagtatrabon, yun na mga minamahal. Ako lang ang mag-isang walang vaccine mga minamahal. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon. Magtiwala ka lang, hindi kanya pababayaan mga minamahal, ating pinakamamahal na Jesus. So nadalangin ng ating pinakamahal na Pastor Evangelist Wilson Estrada Almeida mga minamahal. Ganyan din mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Aking pasalamatan ng pinakamamahal na Jesus mo, mga minamahal, sapagkat hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa lahat ng pagpapala niya mga minamahal, physical, material, lalo sa spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Sander de Los Santos. Pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. Ganito rin na ganyan po kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Grabing magmahal po sa ating minamahal. Bagamat ang ating mahal na kapatid nakaranas ng mga grabing pagpapala, mga grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hanggang sa dumating yung pagkakataon ng ating mahal na kapatid ay talagang naisipang lumabas. Hallelujah. Andun minamahal, talagang sabi nga po ng banal na kasulatan, magiging malala ang sitwasyon ng isang tao na nakakilala na at ito'y lumayo pa. Hallelujah. Sabi nga, kapag tayo nakakilala sa dakilang Diyos, yung ating masamang espiritu, yan ay aalis at papasok ang espiritu natin pa ng kamamahal na Panginoon. Ngunit kapag tayo aalis na minamahal, talagang natin mapabayaan na ang paglilingkod sa dakilang Diyos. At tunay po magbalik yung masamang espiritu ng manalis sa atin. Kapag nakita niya na ito'y wala ng espiritu ng Diyos, talagang mag-aakay pa ito ng 7 pa na masigit pa mas sa manmahal. Kaya tignan nyo, sa patotoo po ng ating mahal na kapatid, naging malala yung kanyang sitwasyon kaysa nung unang manmahal. Kaya isang mahirap na bagay talaga ang sitwasyon manmahal, kaya pag mawalay sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit talagang ating Diyos ay napakabuti
na Diyos at napakabait sa atin. Talagang mahal na mahal tayo ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na dito nulutang malayo ang ating mahal na kapatid at patuloy pa rin, hallelujah, na doon na ibinalig pa rin ng dakilang Diyos, hallelujah, hanggang makaranas pa rin ng mga grabing pagpapalang yan, hallelujah, at grabing pag-iingat, hallelujah, hanggang sa tinuruan natin mahal na kapatid na sumunod, turuang magtapat, hallelujah, tunay nga sa pagtatapat mo na mahal, talagang nandyan grabing pag-iingat ng Diyos. Dahil sa pagtatapat mo sa pagbibigay, pagpapalain ka ng dakilang Diyos, triple blessing, pagpapalain ka sa material, physical, lalo tigit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sabi nga na natin mahal na kapatid, meron na nakapwesto dun sa pagtatrabaho niya mahal, meron na nandun na nakalagay mahal. Talagang yung pang na-lay off at siya ang ipinasok. Kaya grabing pagpapala ng dakilang Diyos, hallelujah. Talagang nandun mahal, talagang ang dakilang Diyos ang maglalagay sa atin sa mga bagay-bagay. Talagang hindi tayo pababayaan ni pagkukulangin man sa lahat ng ating mga pangailangan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya tunay po na nagpo-provide ang dakilang Diyos. Kaya karamihan sa atin man nandun ang walang trabaho, ngunit patuloy binuprovide ng pinakamamahal na Panginoon. Minsan yung mga pagpapala hindi malaman kung saan nanggagaling, ngunit alam naman natin na isa lang ang pinanggagalingan ng lahat sa ating buhay na Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi ng mga buhay ng patotoo. Hallelujah. Atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister, Martha Tamondong. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother, Fernando Di Guzman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglulalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dubling paggalang po sa ating kagalang-galang na mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa atin pong mga beloved childrens, Almeida childrens. At lagi natin naaalala magagandang turo ng ating mahal na pastora, Lina C. Almeida. At ako rin po yung nagbibigay paggalang sa ating pong mga beloved na mga manggagawa, sa inyong mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi sa atin pong lahat. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako'y nabigyan ng pagkakataon na mapasalamatan ang kanyang ginawang kabutihan sa aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, ako po'y ina ng tahanan nang wala pong kapayapaan sa puso't isipan. Dahil po ako po'y adik ng sugal, mga minamahal. Ako'y adik ng sigarilyo. At hindi po nawawalan sa aking bulsa, mga minamahal, ang lighter at sigarilyo. Ganun po ako. Katalamak sa bisyo. Yan po mga minamahal, nagpahirap sa akin, mga minamahal. Napakarami ko pong utang sa mga 5-6, sa mga tao, mga minamahal. Napakarami ko pong utang. Yan, siya pong nagbigay ng problema sa akin, mga minamahal. At sumabay po na ako pinagbintangan noon ng hindi ko po ginagawa, mga minamahal. Na talaga po na hindi ko po matanggap. Naisipan ko pong magpakamatay noon, mga minamahal. Subalit, sa panahong yun, mga minamahal, dumating po ang pamangkin ng aking mahal na asawa na nakatira po sila sa dako po ng Baguio, mga minamahal. At na-share po sa akin, mga minamahal, na sabi po niya sa akin, tita, bakit ang bigat-bigat ng dinadala mo? Ang laki ng problema mo ata, sabi niya po sa akin. Sumama kayo sa akin, sabi niya, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi niya sa akin, mga minamahal, taong 1994. Doon ko po, mga minamahal, sa kanyang kahabagan, aking nakilala ating pinakamamahal na Jesus sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nung tinanggap ko, mga minamahal, ating pinakamamahal na Jesus sa gawaing ito at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus.
Sa una't dalangin po ng ating beloved pastor, mga minamahal, kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa. Dito po ako, hallelujah. Lubos ko pong pinapasalamatan ating pinakamamahal na Jesus dahil lahat na aking nabanggit na aking problema ang mga minamahal, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise Kaya Lord. marami pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At akin pong mai-share mga minamahal na nangyari po sa akin na ako po mga minamahal ay nanganak po. Hallelujah. At sa aking pong panganganak, mga minamahal, hallelujah. Talaga na grabe po mga minamahal. Dahil po mga minamahal nung sa kahabagan na mahal na Jesus, mga minamahal, na iluwal ko po ng normal ang aking mahal na anak, mga minamahal. Subalit, nandyan po na patuloy po ako mga minamahal, nagdurugo, halos talagang nagdrain mga minamalaking dugo, mga minamahal, na napakalakas pong lumalabas, mga minamahal, napakaraming dugong nawala po sa akin. At yun po'y dumating sa punto, mga minamahal, na hindi na po ako makahinga, mga minamahal. Talagang mahina na po ako, mga minamahal. Halos akala ko po ikakamatay ko na, mga minamahal, nung time na yun. Subalit, kapuri-puri ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Jesus, patawarin mo ako saan ako nagkulang sa iyo, sabi ko po. At dugtungan mo aking buhay dahil maraming anak na binigay mo sa akin. Alam niyo po mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa unat dalangin po ng ating beloved pastor, mga minamahal, kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa, inaabot mga minamahal, ako'y nawalan ng hininga, mga minamahal. Ako po'y namatay, mga minamahal, alas 9 ng gabi. Nawalan po ako ng buhay, mga minamahal. At sa tulong at habag na mahal na Jesus, sa unat dalangin po ng ating beloved pastor, mga minamahal, kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa, pagdating ng alas 5 ng umaga, mga minamahal, ako'y muling binuhay ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganun din po aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang pag-iingat sa aking mga mahal ko sa buhay na muntik-puntik po, mga minamahal, ang disgrasya po. Subalit, totoo ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, kami po'y iniingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. At nandyan, mga minamahal, sa kanilang pagbiyahe po, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan po ang umaragas, ang sasakyan na talagang napakabilis, mga minamahal. At napakalapit na po, talagang bungguhin na po sila, mga minamahal. Subalit, napasigaw po sila ng hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, sa kanyang kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, sa unat dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon, mga minamahal, alam niyo po, talagang iningatan po sila, mga minamahal. Iniwas po ang sasakyan, ang nabangga po ng sasakyan, mga minamahal, yung malaking kahoy po, mga minamahal. At talagang napakalakas pong impact na yupi, mga minamahal, ang sasakyan, mga minamahal. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maging din po itong mga nakaraang araw, mga minamahal, nakaraang linggo, aking pinapasalamatan po, mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po,
dumating po ang pagsubok, mga minamahal, na dinggi po aking mamahal kong apo, mga minamahal. At ganun din po, sumabay po si Brother Lito po, aking mahal na anak, mga minamahal. Subalit, hindi na po na-confine yung dalawang bata, mga minamahal. Subalit, si Brother Lito po, mga minamahal, aking mahal na anak. Ito po, mga minamahal, sa kahabagan po, mga minamahal. Pinagaling po ang kanyang lagnat, mga minamahal. Subalit, ang hina po niya, mga minamahal, halos hindi po siya makatayo, mga minamahal. Subalit, totoo po ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito, mga minamahal. Dahil po sabi niya na ang hina ko, hindi ako makalakad. Ito po'y dinala po dyan sa bulingit, mga minamahal. Hallelujah. Yun pala, napakababa po ang kanya po, mga minamahal, na platelet, mga minamahal, ang baba po. Kaya sabi niya, ang hina niya. Subalit siya po, kami po, mga minamahal, hallelujah, ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, na siya pong magpagaling, mga minamahal. Purihin ating pinakamamahal na Jesus, dahil po, mga minamahal, hallelujah, lubos na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa kagalingan ng karamdaman, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. At akin din pong sariwain po ang kabutihan na mahal na Jesus, ang nangyari po, mga minamahal, sa aking pong pag-overnight, mga minamahal, hallelujah, na noon po, mga minamahal, papunta po kami ng gawain. Alam niyo po, aming nasakyan na tricycle, mga minamahal, ay lasing po, mga minamahal. Napakabilis po, mga minamahal, ang takbo ng kanyang tricycle, mga minamahal. Subalit, alam niyo po, biglang nahulog po ang gulong, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa kabagan na mahal na Jesus, napakalakas pong impact, mga minamahal, aking ulo sa bakal, mga minamahal. Subalit, purihin ating pinakamamahal na Jesus. Sa una't dalangin po ng ating mahal na Pastor Wildis Rada Almeida, kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa. Alam niyo po, mga minamahal, aking pinapasalamatan ating pinakamamahal na Jesus, dahil wala pong sugat, wala pong bukol, mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah. Wala po akong naramdaman na masakit, mga minamahal. Kami po iningatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, na ako po, mga minamahal, hallelujah, ay nakabalik bilang mga awit niya. Hindi po karapat-dapat, mga minamahal. Sabalit pinupuri ko, pinapasalamatan ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kabutihan, sa kanyang dakilang pag-ibig, mahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon. At bagamat hindi po karapat-dapat, ako po ay kanyang ibinalik bilang mga awit ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon. At hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Pinoon Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Martha Tamundong sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na talagang napakabuti po ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang ating beloved kapatid, ating nakita na talagang siya ay buhay, na talagang nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na siya
ay talagang namatay na, mga minamahal, at tunay ng ating Diyos ay napadakila. Amen. Ang ating beloved kapatid ay siya ay muling binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na ang kanyang pangako, mga minamahal, ay talagang totoo, mga minamahal, na talagang yan ay talagang inallowed. May kapahintulutan ng ating dakilang Diyos na siya ay muling binuhay mula sa patay upang ang bawat isa, ang bawat Kristiyano ay talagang patuloy na sumampalataya sa ating dakilang Diyos at patuloy niyang ipinapakita ang kanyang dakilang kapangyarihan. Amen. Kaya't sa ating buhay, mga minamahal, talagang ating nasaksihan ang talagang kapangyarihan, ang pruweba ng ating dakilang Diyos, lalo na po sa ating mga live webcast viewers na mga baguhan na talagang dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministries sa pangkahalatang panalangin ng ating iginagalang na Ebanghelista Pastor Willis Rada Almeida, ay tayo ay naabot ng kanyang pag-aayuno at panalangin. Kaya't mapalad ang bawat isa sa atin na talagang andito tayong lahat na talagang patuloy na sumasampalataya sa ating dakilang Diyos at talagang ang kanyang pangako ay hindi nagbabago, na talagang andyan ang kanyang pag-iingat sa ating buhay. Talagang lalo na, mga minamahal, na sa ating panahon ngayon na talagang kung wala tayo sa Panginoon, nandyan ang karamdaman, andyan ang mga kapahamakan, mga minamahal. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos dahil bawat isa sa atin, tayong lahat, ay talagang nagsusumikap na talagang sumunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating ginagalang na Ebanghelista Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida children, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga beloved brethren, sa ating beloved bisitas, sa ating mga live webcast viewers sa ang panig ng mundo. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Fernando de Guzman, at sundan po siya ng ating beloved Sister Abilina Rosario. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat, pagsamba ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng pagbati sa ating pagbati sa ating ginagalang Pastor Willie Almeida, at ganoon din po sa hindi iniwan at turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa buong beloved Almeida family, sa mga beloved pastoral workers,
sa pangasiwa ng ating beloved Orient Preacher, Brother Buboy Nier, sa ating beloved elders, sa inyong mga minamahal na kapatiran, ako po'y bumabati ng isang magandang gabi na po sa ating lahat. Amen. Ako'y nagpupuri at lumuluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, sa pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at patuloy po ako na lumalakad sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Mga minamahal, bago rin po ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal, meron po akong kapatid na nakakilala sa gawain ito, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, ang naganyaya sa gawain ito, mga minamahal, overnight prayer sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Ako po ay dumalo, mga minamahal, fellowship overnight prayer po yun, mga minamahal. Nang ako po, mga minamahal, pumasok sa gawain ito, ng banal na gawain ito, mga minamahal, meron po akong naramdaman na malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa kalagitnaan, mga minamahal, pagpupuri ng mga awit, mga minamahal, na sa kalagitnaan po ako, mga minamahal, sa kalagitnaan ng solemn song, mga minamahal. May lumabas sa aking luha, mga minamahal, sa aking mata, mga minamahal, na hindi ko po mapigilan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ay luha po ng kagalakan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ng umaga na po, mga minamahal, ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ako po'y dali-dali na pumunta po sa harapan, mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Nang ako po, mga minamahal, na bautismuhan, mga minamahal, sa aking, ako po'y umuwi na, mga minamahal, naroon po ang aking kagalakan sa mga tao, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko, mga minamahal, ay naroon po ang aking kagalakan. Yung po, mga minamahal, ang simula po, mga minamahal, 3 bisis po akong dumalo, mga minamahal, sapagkat sa pagpupuri, doon ko po naramdaman ang kagalakan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, hanggang sa pagkikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon po, lumalago po ang karunungan ng Diyos na binibigay sa akin, mga minamahal. Yung po, 3 bisis, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Nung hindi pa po ako nakakilala sa mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, na sa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal, doon po ako lumaki sa Kuto, Masinloc, Sambales, mga minamahal. Doon din po ako nag-aral, mga minamahal. May reliyon din po ako, mga minamahal, subalit wala pong pagbabago sa aking buhay, mga minamahal. Napakagulo po ang aking buhay sa aking kabataan, mga minamahal. Talagang nandun po ako sa labas lagi, mga minamahal, sapagkat ang minahan po yan, mga minamahal. Napakaliwanag, napakaganda po yan, mga minamahal. Lahat po doon ay libre, mga minamahal. Ang hindi lang siguro libre doon, alam ko libre po ang lahat, mga minamahal. Nandun po lahat ng facilities, mga minamahal. Libre ang bahay, bigas, lahat, tubig, lahat na po, mga ilaw, libre na po lahat yung mga minamahal. Subalit, ang pamumuhay ko po, mga minamahal, habang ako po'y lumalaki, mga minamahal, nabarkada na po ako, mga minamahal, sa mga manginginom, mga minamahal, doon po, mga minamahal. Ang buhay ko po, napakagulo, mga minamahal, hanggang po ako'y napaaway sa mga empleyado, mga minamahal. Oras ng gabi po yun, mga minamahal. Talagang nangupo ako sa alak, mga minamahal. Hanggang po ako'y napaaway, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nang ako'y napaaway, 6 na security po ang umawag sa akin. Nakapkapan nila po ako ng
baril, mga minamahal, yung po ang sanhi ng aking pagkakulong, mga minamahal. Ako'y tinrabol nila po sa Masinloc, mga minamahal. Napakagulo talaga ang aking buhay, mga minamahal. Ang aking mga mahal sa mga kapatid, mga minamahal, sila po, mga minamahal talagang naisturbo po sila, mga minamahal, hanggang sa ako. Inayos nila po yung kaso ko po, mga minamahal. 1 buwan po ako nakulong dahil sa aking kalasingan, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, naisip ko na po, mga minamahal, ako po sa aking mga nagawa, mga minamahal, subalit hindi na po ako makabalik sa aking nilakihan, minamahal. Ako'y umuwi dito sa San Carlos, mga minamahal. Kasama ko ang aking tatay, mga minamahal. Siya pa'y nabubuhay, mga minamahal. Ang aking buhay talaga, mga minamahal, napakagulo, mga minamahal. Talagang manginginom din po ako, talagang nandun na po lahat ng aking bisyo, mga minamahal. Sa pagpunta sa mga beer house, mga minamahal, dyan po sa lansangan, mga inuman, mga hanggang ako napunta sa Maynila, mga minamahal, nagtrabaho rin po ako diyan, mga minamahal, sa isang kumpanya, mga minamahal. 6 na taon po ako diyan sa Maynila. Wala po akong naipon, mga minamahal, dahil po sa aking bisyo, mga minamahal. Umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Hanggang sa ako po ay nagtrabaho po sa Mayning, mga minamahal. 10 years ko po nagtrabaho diyan, mga minamahal. Ngunit nakilala ko na po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ako po ay nakapanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Sapagkat ako po, mga minamahal, unang pag-ibig ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, talaga nandun po ang aking pagtatapat, mga minamahal. Hanggang ako po ay nagtrabaho dyan sa Baguio, 6 na taon ko po rin dyan, mga minamahal. Subalit, nang ako'y napawala yung sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sapagkat nandun na po ang aking isipan sa trabaho, mga minamahal. Hanggang nabarkada na naman ako, mga minamahal. Yung po ang sanhi ng aking kahirapan ng buhay, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Year 2019 po, mga minamahal. Sapat 2010 hanggang 2019, nagtrabaho ko dyan sa Minas, part ng Santa Cruz, mga minamahal. Sa mining po, mga minamahal, ako po'y nakakilala na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y dumadalo dyan sa Santa Cruz, mga minamahal. Dumadalo po ako tuwing linggo po, mga minamahal, sapagkat ako po nasa kalagitnaan po kami ng bundok, mga minamahal. Doon po ako nagtatrabaho sa kalagitnaan ng bundok, mga minamahal. Doon po ang aking destino, mga minamahal. Tuwing linggo po, ako po'y dumadalo, mga minamahal, at nagtatapat po ako sa mahal na Panginoon Jesucristo. Subalit kulang ang aking kagalakan, mga minamahal. Yung po yung trabaho namin, mga minamahal, sapagkat ito po'y nag-lay-off na po sila, mga minamahal, sapagkat yung aking trabaho ay delikado na po, mga minamahal. Ako po'y umuwi dito po sa San Carlos, mga minamahal, year 2019, mga minamahal. Dito na po ako nagpatuloy, mga minamahal, sapagkat iniisip ko po, kung wala ka sa mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, talaga, ang buhay mo talaga, kawawa, mga minamahal. Ngunit ako nalangin sa una't dalangin ng ating minamahal ng pastor, mga minamahal. Ako po'y nagpatuloy na dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo 3 beses. Hanggang 2019 po yun, mga minamahal. Hindi na po ako nagliban, mga minamahal, sa pagdalo hanggang sa oras po ito, mga minamahal, sapagkat nanumbalik po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Yung bisyo ko po, alam niyo po, mga minamahal, yan po ay hindi na po bumalik, mga minamahal. Inalis na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ako po'y binagong lubos, mga minamahal. At ganoon din po ang aking karamdaman na migraine. Ito po, pinagaling din po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesucristo. the Lord. Hindi Hallelujah. na rin po bumalik ito, mga minamahal, hanggang sa oras po ito, mga minamahal. Kaya sa aking pagsusumikap sa ating pinakamamahal na Panginoon,
upang ako'y kalukdan niya, mga minamahal. Yung po, sa pagdalo ko, mga minamahal, andun po ang habag ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. At nararamdaman ko po yun, mga minamahal, basta't ako'y dumadalo. Nararamdaman ko ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Talagang napakabuti ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal, sa atin, mga minamahal. Kaya patuloy po akong dumadalo ng 3 beses, mga minamahal, sa habag ng Diyos sa aking buhay. Salamat sa pangako ng buhay na ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, sa pagbabago at kagalingan ng aking buhay. Lalong-lalo na po itong bisyo ko pong ito. Napakalaking bagay, mga minamahal, na wala kang bisyo, mga minamahal, sapagkat giginhawa ang iyong buhay, mga minamahal. Makikita mo, noon wala ako pong makikita na pag-aari ko, mga minamahal. Ngayon meron na po, mga minamahal. At salamat din po sa mahal na Panginoon. 55 years, ako po rin po, mga minamahal, ay binigyan ng ginhawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi na rin po ako doon nagtatrabaho. Alam ko po na may binibigay sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ang aking panahon, mga minamahal, dito na lang po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sapagkat ito, nandito po ang kagalakan ng aking buhay, mga minamahal. Masaya po ako pag nandito po ako, mga minamahal. Talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng pagluluwalhati. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na totoo yun, mga minamahal, na sa ating buhay na pag tayo ay talagang tuloy-tuloy, patuloy na dumadalo, mga minamahal, dumadalo ng 3 times a week. Nandyan iba ang pakiramdam, mga minamahal, na andyan lagi ang kagalakan sa ating puso, kaya sa ating buhay ay napakahalaga na talagang tayo ay nandito sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, dahil kung ating titignan, mga minamahal, sa ating buhay, kung may isang beses na hindi lang tayo nakadalo, mga minamahal, andyan na unti-unti na ang ating pananampalataya ay manlalamig, mga minamahal, sa mga una, pangalawa, hindi pa masyado yan, mga minamahal, ngunit pag laging ganyan, 1 beses, 2 beses, 3 beses, na hindi na tayo nakakadalo, talagang tayo ay talagang manghihina. At sa ating beloved kapatid, ating napakinggan na talagang kanyang naramdaman, nasa kanyang puso ang kagalakan, mga minamahal. Talagang nandyan ang kanyang pagsunod sa ating dakilang Diyos. Talagang patuloy na talagang sumunod, maglingkod, dahil tayong mga mananampalataya, tayong mga Kristiyano, ay yan na yung ating buhay. Ito na ang ating buhay, mga minamahal, dahil alam natin na lahat ng ating ginagawa, lahat ng ating pagpapagal ay hindi ito mawawalan ng kabuluhan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At kanina po nabanggit po ang mga pinagpalang magpapasalamat. First 5 nabanggit po kanina, mga minamahal. Ating i-roll call, banggitin ang mga beloved sisters from number 6 up to 10 upang tayo ay makapanalangin at tayo po ay makapaghanda, mga minamahal.
atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Norma Binluan, beloved Sister Lorita Bacani, beloved Sister Mian Bakuyag, beloved Sister Jamil Milan, beloved Sister Heidi Serafika. Praise the Lord, at sa ating beloved brothers from number 6 up to 11, ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Terso Serafika, beloved brother June Dumundon, beloved brother Iandro Serafika, beloved brother Alben Reyes, beloved brother Jan Aquino, at ang panghuli po, ating pinaghahanda ang ating beloved brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating tinatawagan at ibinibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abilina Rosario, at sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Iskulam. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ganun din po sa beloved Evangelist Wilde Estrada Almeida. Ganun din po sa kanilang mga anak. Ating inaalala, turot, aral na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din po sa mga workers, ganun din po sa mga kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, ganun din. Nung wala pa po kami sa ministeryong ito ay talagang may pananakit po ng aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Maghapon po yan, talagang napakasakit ang aking ulo. Parang tinusok-tusok po yan. Hallelujah. Ngunit nung naiswitch ko po yung television namin, talagang tamang-tama. Hallelujah. Ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hindi nagtagal po ang talagang hinanap po namin ang gawain ito, tamang-tama dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin po ng ulo ay stand pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang napakabait niya talaga. Mula noon hanggang sa mga oras na ito, talagang yung sakitin ng aking ulo ay lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya lamang po ang inaasahan namin sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi po kami pinapabayaan. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide namin pangangailangan sa araw-araw. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ginagamit rin po ako bilang mga awit sa kanyang banal na harapan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon ko lang. Praise the Lord. Hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Abilina Rosario sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord. Hallelujah. At bago po tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, inanyayahan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus upang ating gisingin ang ating inaantok na diwa. Praise the Lord. Hallelujah. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus. Oh, come what may, thy sweet Holy Spirit will I obey. I'll live for Jesus day after day. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan na po ang ating beloved Brother Romel Morante at sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dubling paggalang po at pagrespeto sa ating mahal na Pastor Will J. Estrada Almeida at ganoon din po sa kanila pong beloved children. At lagi po nating naalala po ang turot aral na iniwan po sa atin ng Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. At yun din po, ako rin po nagpapabot sa ating pagpapabot ng pagbati sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po, beloved kapatiran. Isang madaling araw na po, magandang hating gabi na po sa inyo pong lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay. Noon po, nung ako po ay wala po ako sa gawain pong ito ay napakagulo po ng aking buhay. Wala po akong kapayapaan. Ako po ay mumura at nandiyan po ang aking pagsisinungaling. At napakagulo din po ng aming pamumuhay sa pagkasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe po kami mag-away noon. Hindi po mabilang ang aming awayan po namin. Ngunit salamat po sa mahal na Panginoong Hesus. Isang araw po ay meron po siyang isang lingkod po na aking nakilala po. Siya po ay laging nagsishare po sa akin sa tuwing kami po ay magkikita. At sa patuloy niya pong patuloy na pagsishare po sa akin ay isang araw po ay ako na rin din po ay dumalo po at nagpabautismo po
sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ay ako po ay binago po ng mahal na Panginoon. Salamat po sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ako po ay nakalaya po sa aking mga masasamang gawa po noon nung wala pa po ako sa gawain pong ito. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nung ako po ay nagkaroon po ng problema po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa na hindi po ako nakapag-ipon sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa dahil po sa kasalukuyan pong noon ay sa galak ko pong maglingkod sa mahal na Panginoon makadalo ng 3 beses po ay yung aking trabaho ko po ay talagang iniwan ko po. Makadalo lamang po ako ng 3 beses po sa gawain ng ating pinakamahal na Jesus. At sa mga panahon pong iyon ay talagang ako po ay umasa po sa mahal na Panginoon na ako po talagang hindi niya po ako papabayaan. Ako po ay nanalangin at nagpuri sa aming bahay na talagang pinampalatayan ko po na ako po ay hindi po papabayaan ng mahal na Panginoon. At salamat sa mahal na Panginoon, yung aking panalangin ko pong iyon, ayun po ay tinugon po ng mahal na Panginoon Jesus. Ako po ay tinulungan po na sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal pong asawa. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon Jesus sa araw-araw na paggabay po sa amin ng aking buong pamilya ko po. At higit ang spiritual na ibinigay po sa akin ng mahal na Panginoon ay patuloy ko pong ako po ay ginagabayan ng mahal na Panginoon na hindi ako makagawa ng pagkakasala sa ating pinakamahal na Jesus. At hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamahal na Jesus po lang po. Amen and amen. Luke Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. For His the Lord po. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po, mga minamahal, tuloy-tuloy lang po tayong magayag ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sapagkat itong ating mahal na kapatid, mga minamahal, isa sa ating mga kapatid ang nag-share po sa kanya, mga minamahal. Ito po yung tungkulin po natin, mga minamahal, na sa huling araw na ito po yung pinakamimiti ng mahal na Panginoon para sa atin, mga minamahal. Mahal nating kapatid, tumanggap ng habag at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal, yung pagbabago ng kanyang buhay, mga minamahal, yung kaguluhan ng kanilang tahanan at binigyan ng kapayapaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ay dumidilig ng panalangin, mayroon mo tayong mga problema katulad ng ating kapatid, mga minamahal, ng ating mahal na Panginoon. Andiyan po na tumutulong po sa atin, mga minamahal, tumutugon po ng ating panalangin upang maibsan po yung ating mga problema sa buhay, mga minamahal. Bilang ganti po, mga minamahal, sa lahat ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, mga minamahal, ito, yung maging mainit po tayo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kapagkat yung dakilang layunin talaga ng mahal na Panginoon, maging mainit ka sa paglilingkod, sundin mo yung kalooban niya. Kung bakit po siya nagkatawan tao, mga minamahal, sapagkat siya may ibig, lahat tayo po, mga mahal na kapatid, tayo mga ligtas, mga minamahal, malapit na po natin kamtin yun, mga minamahal. Sapagkat talaga pong hindi na po maintindihan itong mundo natin, mga minamahal, lahat. Wala na, nagkakagulo-gulo, hindi na po pangkaraniwan yung mga salot na lumalaganap, yung mga bagyo, mga minamahal, yung mga aksidente, mga nasusunog. Walang Diyos po, mga minamahal, na tumutulong po doon sa mga hindi pa po nakakilala, mga minamahal, doon sa mga yun po, hindi pa, kaya nga po, pakiusap na mahal na Panginoon upang kung mahayagan, yung panalangin talaga, mga minamahal, para mahipo yung kababayan po natin, ating kapwa-tao, mga minamahal, upang sila din po tumanggap ng kabagan ng mahal na Panginoon, katugunan ng mga panalangin, ng mga minamahal. Mayroon po kasi mga nangyayari na babalita natin, mga nasusunog, mga minamahal. Sila din po tumatawag sa Diyos, mga minamahal mo. Ba't hindi po nasusunod
Matindi po nagkakaroon ng katotohanan ng salita ng mahal na Panginoon sa kanila, mga minamahal. Sabagat dito po sa banal na kasulatan, mga minamahal, tumawag ka sa akin, nagpapakita ko ng dakilang bagay na hindi mo mga lalaman, mga minamahal. Wala po, mga minamahal. Hindi po nila natatanggap yun, mga minamahal. Maraming namamata, aksidente, mga minamahal. Walang Diyos na tumutugon, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kinabagan tayo, mga minamahal, lahat ng mga nagpapatuto dito, tayo mga minamahal na kapatid. May katugunan ng panalangin. Kung mayroon pong aksidente, sumisigaw lang po tayo, tumawag ka sa akin. Ayun, tumutugon po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung may karamdaman kayo, manalangin tayo, tinutugon tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mayroon tayong pangangailangan, tinutugon tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat yan po yung pangako ng mahal na Panginoon. Siya po buhay, mga minamahal, hindi po siya natutulog araw-gabi. Alam niya po lahat ng nangyayari. At nagbabantay ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mabuti at masama, mga minamahal. Yun po yung nakakalungkot na bagay, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, napakapalad po natin nagsusumikap magbahagi ng banal na salita ng mahal na Panginoon. Magbahagi na ang Diyos ay buhay, nagpapagaling ng karamdang babago ng buhay, nagbibigay ng kapayapaan, mga minamahal. Yan po kabuting mahal na Panginoon. Pinagpala po ang ating mahal na kapatid, patuloy po siya naglilingkod, mga minamahal. Yun po ang hinahanap ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Maging tapat tayo, patuloy tayo maglingkod na may kagalakan. O, yun po, napakahalaga po yung paglilingkod natin na may kagalakan, mga minamahal. Kung naglilingkod po tayo, walang kagalakan, magiging baliwala po yung paglilingkod po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Biblical po yan, nasa Biblia po, mga minamahal. Kailangan po natin paglingkuran ang ating pinakamamahal na Panginoon na may galak sa ating puso. Kahit mabigat yung katawan mo, mga minamahal, pilitin mong magalak, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos ng buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ang pinakamataas sa pagpupuri, paliwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating buhay na Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Dubli paggalang, respeto sa ating minamahal ginagalang, ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang mga beloved children. Magandang madaling araw na po, mga minamahal, sa ating mga pastoral workers. Magandang madaling araw po sa ating mga beloved elders po na kasama natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawa ng Jesus Miracle. Sa mga viewers po natin, mga followers po natin sa YouTube channel, sa Facebook, at saka sa Facebook Live, mga minamahal. Magandang madaling araw po sa ating lahat, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, at tinatawagan ko na po ang ating beloved sister Nida Bakuyag po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Mike Reed. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, at di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved buong Almeida family, at sa ating beloved pastoral workers, at sa inyong mga kapatiran na magandang madaling na araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabuting ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil isa rin po akong pinagpala ng mahal na Panginoong Yesus upang mapabilang po sa gawain ito po, mga minamahal. Kasi po, dati po, mga minamahal, talagang napakahirap ko rin pong akayin po sa mga ganitong gawain po, mga minamahal. Sapagkat ako rin po ay galing din po sa Katoliko po, mga minamahal, na talagang sarado rin po akong Katoliko po. Ngunit tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus na bagamat tumatanggi po ako sa gawain ito po, mga minamahal. Ngunit tunay na ang mahal na Panginoong Yesus ang gumawa ng paraan upang ako po'y makakilala. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po ay may karamdaman galis sa kanyang buong katawan po, mga minamahal,
Mula ulo hanggang sa kanyang talampakan na talaga ito po ay punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo po mga minamahal, dati po mga minamahal, talagang dinala ko po ito sa pagamutan po mga minamahal. Espesyalistang doktor na po ang tumitingin po mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Ang mga gamot na ginagamot ko po sa kanya, ito po ay pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Alam niyo po, tunay nga na nandyan na lahat ng kaparaanan po na tinuro po sa akin upang gumaling po ang aking beloved kong anak, ngunit bigo po ako mga minamahal sapagkat lahat ng yan po talagang nandyan na wala pong kagalingan po mga minamahal. Alam niyo po, sa paghahanap ko po ng kagalingan po mga minamahal, talagang nandyan na sumiksik po sa aking isip na yung pong nag-share po sa akin na nandyan po mga minamahal na talagang nilapitan ko po siya mga minamahal dahil wala na po talaga akong magagawa po mga minamahal. Talagang sabi ko po sa kanya na gusto ko pong sumama sa kanila at mag-observe po mga minamahal. Ang bala ko pa po noon mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, ng araw na linggo po yun ng mga minamahal na sumama po ako mga minamahal sa dako po ng Marikina pa po ang banal gawain po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na yung unang dalo ko po mga minamahal, talagang nandyan na. Talagang takang-taka po ako mga minamahal dahil po first time ko lamang pong dumalo po sa banal gawain, ganitong gawain po mga minamahal. Talaga nga po mga minamahal, na dyan pa lang po sa pintuan po mga minamahal, talagang ramdam ko na po ang talagang kakaibang nararamdaman ko po sa aking sarili po mga minamahal, hanggang sinasalubong po ako ng mga kapatiran po, mga choir po mga minamahal na nakaputi po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang nandyan na pakiramdam ko po sa aking sarili po mga minamahal. No? Ako po pinapunta po sa crowd po mga minamahal, talagang yung aking mga paa po mga minamahal, parang hindi po sumasayad po sa lupa po mga minamahal, na talagang nandyan po yung grabe pong aking kagalakan po mga minamahal. Alam niyo po, andyan na sa pagpupuri lamang po mga minamahal, talagang andyan po mga minamahal na first time ko lang po makarinig ng mga papuring awit po mga minamahal, ngunit andyan po mga minamahal, talagang damang-dama ko po mga minamahal yung mga papuring awit po mga minamahal, hanggang sa mga patotoo po mga minamahal. Talagang nakinig po ako ng mga patotoo po mga minamahal, na andyan yung mga patotoong kamanghamanghang mga gawa ng mahal na Panginoong Yesus, katulad ng mga ang cancer po mga minamahal ay talagang tinanggihan na po ng doktor po mga minamahal, hospital po mga minamahal. Pero nung sila po'y dumalo po sa banal na gawain ito po at sila po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon, sila po ay pinagaling po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa pakikinig ko po ng mga patotoo po mga minamahal, talagang nandyan po na nagkaroon po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, bagamat una ko palang dumalo po mga minamahal, talagang nandyan na pagkatapos po ng banal na gawain po mga minamahal, nung ako po ay patanggapin po mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang sarili po aking tagapagligtas po mga minamahal. At pagkatapos ng banal na gawain, tumanggap po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At talagang nagpatuloy po akong dumalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah, na ansan sa akin pagdalo po mga minamahal na 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Alam niyo po, nandyan po mga minamahal, wala pa po akong 1 buwan na dumadalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal. Nung napansin ko na lamang po ang balat ng aking beloved kong anak po mga minamahal, na talagang ito po ay grabe po mga minamahal, hallelujah. Wala po akong ipinahid na po na ointment po mga minamahal, wala na po akong pinapainom na gamot po mga minamahal, ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, sa pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Wildes Radalmeda, yung karamdaman ng aking beloved kong anak po mga minamahal, ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo po mga minamahal, dahil po, dati po mga minamahal ay meron po kong mahina po ang aking baga po mga minamahal. Yun sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang yung sakit kong yan din po ay
ito po ay pinagaling na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nandyan din po mga minamahal na, bagamat ito po ay matagal na rin po mga minamahal, at talagang nais ko rin pasalamatan ang mahal na Panginoong Hesus sa mga kamanghamanghang gawa ng mahal na Panginoong Hesus na tunay nga po mga minamahal yung aking beloved kong anak po mga minamahal noon nung binata pa po siya mga minamahal. Nagkaroon po siya ng dinggi po mga minamahal sa dako po ng Tarlac noon na siya po ay nagtatrabaho doon po mga minamahal. Alam niyo po, isang katrabahuhan niya po mga minamahal kasi yung aking anak na yan ay nilagnat po siya ng halos 5 araw po na hindi po bumababa po ang kanyang lagnat po mga minamahal. Hanggang nagsusuka na rin po siya. Nandiyan na rin po na may mga pantal na rin po sa kanyang katawan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, pina-check up po doon po mga minamahal. Talagang bumaba po yung kanyang platelet po mga minamahal. Yung kanyang yung kanyang amo po mga minamahal, gusto na pong i-admit po doon po sa dako po ng Tarlac po yung aking anak sa ospital doon po mga minamahal. Ngunit ang sabi ng aking anak, iuwi niyo ako sa Pangasinan, sabi po ng aking anak po mga minamahal. Alam niyo po, yung aking anak nung umuwi po siya ng Pangasinan dito po mga minamahal, ilungay-ngay na po siya. At talagang nanghihina na po siya. Nandiyan na maputla na po siya mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po alam kung anong gagawin ko po yung time na yun po mga minamahal. Inuwi nila po sa bahay po. Ngunit tunay na ang ating Diyos ay hallelujah. Siya po ay buhay at talagang nandyan po mga minamahal. Na nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon time na yun po mga minamahal dahil po andyan po na hindi na nga yan kumakain dahil lang kinakain niya po mga minamahal ay sinusuka na rin po niya mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Napakabait ng mahal na Panginoon sapagkat yung tayo na yun po mga minamahal, imbis na harapin ko po yung aking anak. Pumasok po ako sa kwarto po mga minamahal upang magpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Doon po ako lumuhod po mga minamahal na nagmakaawat na kumingi ng habag sa mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, dahil yung aking anak na yan po mga minamahal ay talagang nanlamig po siya mga minamahal. Ngunit, tunay na ang ating Diyos ay mapagpalang Diyos po mga minamahal dahil nung ako po ay nanalangin at nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nilihans ko po yan. Mahal kong anak po mga minamahal, talagang ansan po mga minamahal sa pangunat panalangin po ng ating mga pastor po, Wildes Radalmeda. Yung lagnat niya po mga minamahal na hindi po bumababa po mga minamahal. Ito po ay talagang pinababa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung kanyang lagnat pong napakataas po mga minamahal, bigla po siyang pinawisan ng pinawisan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko po doon sa anak ko po, mga minamahal, ng aking anak na si Rona, dahil mga dalaga pa po siya noon, sabi ko, ilutuan mong kuya mo ng noodles, sabi ko po mga minamahal, pakainit. Siya sabi ko po, binigyan ko po mga minamahal na naluto na po yung noodles mo mga minamahal, na mainit po mga minamahal. Ang sana pinakain ko po sa kanya, talagang inobserbahan ko po ito mga minamahal. Na pagkatapos na pong kumain po mga minamahal, hindi niya po isinuka na po at talagang nansan po na alam ko na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang nagbigay sa kanya ng kalakasan. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, yung Miyerkules na yun po mga minamahal na nangyari po yun, dumalo po ako sa manalagawain. Hindi ko po kasama ang aking beloved husband. Siya na po yung naiwan sa bahay para samahan po yung aking anak po mga minamahal. Alam niyo po, nung ako po dumalo ng Miyerkules na yun po mga minamahal, sabi ko po mga minamahal sa mahal na Panginoon Hesus,
Mahal na Panginoon Jesus, sabi ko, naiwan yung aking anak, meron siyang karamdaman. Sabi ko, nanampalataya ako sa iyo, mahal na Panginoon, na pag-uwi ko, ang aking anak ay magaling na, sabi ko. Alam niyo mga minamahal, totoo talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pag-uwi ko ng bahay po, sumalubong po yung aking anak, sabi niya, magaling na ako mama, sabi niya talagang tunay ang ating Diyos. Hallelujah. Sabi ng kanyang, yung nagdala po dito po, mga minamahal, ang kanyang katrabahuan, nung tinanong niya po yung kanyang kasama po mga minamahal, kumusta na? Kumusta na si Raymond? Sabi po mga minamahal, yung anak ko po, okay na siya, magaling na siya ho. Sabi niya, talagang grabe. Sabi niya, bakit ipinagdoktor niyo ba siya? Sabi niya, hindi. Sabi ko, talagang ang aming Diyos ay buhay. Sabi ko, kaya sabi ko talagang totoo ang ating Diyos. Talaga napakabuti niya. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya din nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga pag-iingat niya po mga minamahal na talagang nandiyan na hindi niya po kami pinababayaan maging ang aming pangangailangan sa aming bahay po mga minamahal. Tunay na ang Diyos ay talagang mapagpalang Diyos. Kaya kahit na salamat sa mahal na Panginoong Jesus dahil patuloy niya po kami kinakahabagan na nakakadalo po sa banal na gawain. Talagang nandyan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal ng Panginoong Yesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala niya po mula sa financial, material, physical, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurian. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Praise the Lord. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Beloved Sister Nida Bakuyag, mga minamahal. Yan niyo po ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ang pakumbabahal ang mga tao talaga mga minamahal. Talaga pong lulutasin na mahal na pa ng mga problema natin, mga karamdaman na wala na pong kagalingan, mga minamahal. Talaga andyan po ang ating pinakamamahal siya ang Diyos na nagpapagaling, mga minamahal. Katugunan po ng mga panalangin, mga minamahal. Papakinggan po natin mga patutuo dito, mga minamahal. Talaga ang Diyos tumutugon po ng mga panalangin, mga minamahal. Wala po tayong may gaganti sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Maging tapat po tayo sa paglilingkod. Mahalin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yun po yung pagpupuri po talaga, mga minamahal. Yun po yung punong-puno po ng kapangyarihan yan, mga minamahal. Yung pagpupuri na yan, mga minamahal. Kaya magsumikapan po natin na magpuri, mga minamahal. Tuwing daling araw magpuri po tayo, mga minamahal, pagkagising po natin, mga minamahal. Sa iyong pagpupuri po, mga minamahal, talaga pong mararanasan natin po, mga minamahal, ang pag-ibig na mahal na Panginoon. Alam niyo po, gusto ko po magpatuto, mga minamahal, nangyari po doon sa mahal kong asawa, mga minamahal, nung Miyerkules po, mga minamahal, Martes, gawa ng gawa, mga minamahal, kahit umuulan, mga minamahal, may ginagawa siya, mga minamahal. Doon po dumadalo sa kabila yun, mga minamahal. Pagdating po ng araw ng Miyerkules, mga minamahal, dumalo po siya, mga minamahal. Aligo muna, pagod ng pagod, mga minamahal, sumusong doon sa harapan ng kalan, naglalaba, kung ano nang ginagawa, mga minamahal. Nung dumalo po sa kabila, mga minamahal na Miyerkules po yun, mga minamahal. Alas 10 po, malis na siya para makaabot ng alauna doon sa Mangaldan, mga minamahal. At ang nangyari po, mga minamahal, pagkatapos ng gawain doon, dumating po siya ng alas 9 na po yata ng gabi, mga minamahal. Naulanan po siya, mga minamahal. Alam niyo po nangyari sa kanya, mga minamahal, pagdating po ng mga bandang mga alas 10 na po, mga minamahal, ay sinumpong po, mga minamahal. Nanginginig po siya, mga minamahal. Ang kinumot ko po sa kanya, 3 kumot, hindi niya pa maramdaman, mga minamahal. Nanginginig po siya, umuungol po, mga minamahal. At pagkatapos po noon, mga minamahal, tuloy-tuloy, nilagnat po yan, mga minamahal. Yung lagnat niya siguro, napakainit niya. Mapapasok ka, mga minamahal, sa init niya, mga minamahal. Alam niyo po nangyari sa kanya, yung paa niya namaga, hanggang yung kalahating katawan niya namaga, hindi na siya makagalaw, hindi na makakilos, yung mukha niya namamaga, buong katawan niya masakit, mga minamahal, dampian mo lang,
umuungol yan mga minamahal sa sakit, hindi na po makabangon mga minamahal. Kaya nga, kaabag-abag din yung mahal kong asawa, mga minamahal, sa kabila ng pagsusumikap niyan, dumalo ng 3 bis doon sa kabila, mga minamahal. Ayun po, mga minamahal, talagang habag po talaga, mahabag po kayo, mga minamahal. Madaling araw po, mga hawakan ko po, mga minamahal, andun pa, nanginginig pa, mga minamahal. Napakainit niya, kung 40, mayroon po yan, mga minamahal. Na nakakapasok po, naawa na po dahil buong katawan niya namamaga na po, mga minamahal, iniwanan ko po, namamaga yung katawan niya. Salamat sa mahal na Panginoon, kinabukasan po ng Wibis, madaling araw, nagpuri na po ako, mga minamahal. Hanggang alas 8 po, talagang nagpuri ako sa mahal na Panginoon, sa kabagan ng mahal na Panginoon. Hanggang mga tapos po, alas 8 pasado na po siguro nung natapos po akong magpuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Katapos noon, humingi ako ng habag sa mahal na pinanalangin ko sa paunang panalangin, Beloved Noble Pastor Willie Estrada Almeida. Yung lagdat niya, napakakuan, mga minang unti-unti, pinaharap ng mahal na Panginoon. Yung hapon na yun, naibsan kaagad yung lagnat niya, mga minamahal. Yung yung katawan niya, ang problema, mga minamahal, hindi niya maikilos, namamaga po. Andun, nakahiga na lang, mga minamahal. Kinabukasan, puri na naman, madaling araw, nabot ko ako ng alas 8, mga minamahal. Inidlihans, habag na mahal na Panginoon, mga minamahal sa paunang panalangin ng ating Beloved Noble Pastor Willie Estrada Almeida. Ngayon, medyo nakikilos-kilos niya na po yung katawan niya, mga minamahal. Kabag-abag po siya, andun, iwanan ko. Kinausap ko muna, kaya mo ba? Iwanan kita. Sige, sabi niya, kaya ko. Sabi niya, kaiga lang naman ako, sabi niya. Ayun, iwanan ko po doon. Kahabagan na mahal na Panginoon. Kung anong kalooban na mahal na Panginoon, lagi ko nga pong pinagsasabihan, mga minamahal. Ba't kasi kailangan mo pa pumunta doon, kako? Katulad niya, nag-aabol ka ng oras mo, alas 10. Imbis na kapagpapahinga ka pa, alas 10, nagbabiyahe ka na, papunta doon. Pag uwi mo, uwi ka dito, gagabihin ka. Ang dami mong ginagawa, pagod na pagod ka. Nagpupuyat ka pa, kako. Nabi ko nga sa kanya, bakit hindi ka na lang dito? Katulad nito, kung Miyerkules, alis tayo ng alas 12, makarating tayo doon, walang pagod. Pag overnight, habol tayo, kung habol tayo ng alas 9, ikaw magbabiyahe ka pa, pagod ka. Kaya ang hirap po talaga, mga minamahal, sa mga kapatid po natin, mga minamahal na lumayo po sa malapayan dito sa lugar na ito. Manumbalik po kayo dahil dito po kayo tinawag, dito tayo magkakagaan, mga minamahal, dito tayo maglingkod sa malapayan dahil dito tayo pinagbalak, pinagaling yung karamdaman natin. Tinugon yung mga panalangin natin, mga minamahal. Kaya purihin po ang ating dakilang Diyos. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Now, Bertrand, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adult Square. Praise the Lord.
buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan po mga minamahal, yung pangaliw po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kung mula po sa puso natin, mga minamahal ang pagpupuri, mga minamahal. Pakiramdam mo na sa harapan lang mahal na Panginoon, mga minamahal. Gusto mo, kunin ka na ng mahal na Panginoon, totoo po yun, mga minamahal. Pagmula sa puso mo, ang pagpupuri mo, pagpapasalamat mo, mga minamahal, sa kaibuturan ng iyong puso, mga minamahal. Nasa harap mo lang, mahal na Panginoon, daman-daman mo siya. Mga minamahal, gusto mo, talaga po, bawat pagpupuri, gusto mo, mapasa mahal na Panginoon na po tayo, mga minamahal. Ibang-iba po ang kagalakan na binibigyan ng presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo kaysa mga bagay na rito sa sanlibutan na lumilipas, mga minamahal. Kaligayahan ng laman mo kung sa mahal na Panginoon ang gagaling ang ating kaligayahan, mga minamahal. Kaligayang spiritual, mga minamahal. Talagang hindi masayod na kagalakan yung ating nararamdaman. Maalis yung mga problema po natin, mga minamahal. Matuto kang magpatawad sa mga nakukulang sa iyo. Ang tingin mo sa mga tao, mga minamahal, talaga pong pag-ibig ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yun po yung nadarama natin, mga minamabasa, kaysa kaibuturan ng puso natin, talagang nagsisisi tayo. Pinapaabot natin yung pagmamahal natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Mike Riner Sirapika po, mga minamahal. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved brother, sister Norma Binluan po, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At dobling paggalang po sa ating ginagalang Honorable Pastor Wilder Suarez Almeida. At ganoon na rin po sa iniwan turot aral ang ating Honorable Assistant Pastor Lina Comon Almeida. At at ganoon na rin po sa kanilang beloved children at naririto na beloved kapatirin. Ako po ay bumabati ng isang mapagpalang hating gaboy na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay napupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na ibinigay niya sa akin. Mga minamahal, maalala ko lamang po nung nagkasakit po ako ng mahigit 1 linggo po nang dahil po sa pagkain ko po ng Betamax na titawag po nilang dugo, mga minamahal. Andyan po na pagkatapos ko pong kumain ng Betamax, mga minamahal, pagkalipas po ng 2 oras, mga minamahal, naramdaman ko na po yung pagkahilom ko, mga minamahal. At nung pagkatapos ko pong mahilom, mga minamahal, doon na po ako biglang nagsakit ng mahigit 1 linggo po, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, nung nagpalihans po ako sa manggagawa, mga minamahal, andyan po yung kagana ng pakiramdam ko po at nang gumaling na po ako, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi man po karapat-dapat ako po ay ginagamit bilang mga awit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako rin po ay nagpapasalamat sa araw-araw na pag-iingat sa tuwing kami po ay pumapasok, mga minamahal. At hanggang din na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagsambat, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Tayo lang po nakakaranas ng ganyan, mga minamahal. Madami ng mananampalataya sa buong mundo, mga minamahal. Tayo lang po nagpapahayag ng mga kabutihan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Yung kagalingan ng ating karamdaman, mga minamahal. Yung pagbabago ng ating buhay, mga minamahal. Natuto tayong umibig sa mga napuput sa atin, mga minamahal. Natuto tayong magpasalamat sa mga kumukutya sa atin, mga minamahal. Hindi ba yun ang pinakamagandang buhay ng isang Kristiyano, mga minamahal? Saan ka makakita kundi sa gawain ito, mga minamahal? Katugunan ng panalangin, lahat ng katugunan ng panalangin ayon sa banal na kalooban na malabon, natatanggap natin. Yung po yung pag-ibig na mahal na Panginoon, for God so loved the world, give His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting life. Mo't hindi nila masumpungan ito. Mo't dito sa ating maliwanag pa sa sikat ng araw, mga minamahal, pag-ibig na mahal na Panginoon.
lumalaganap sa atin. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tanging magagawa po natin, ating mahal na kapatid, magpatuloy ka. Yung pag-ibig na mahal na Panginoon, pagyamanin mo sa iyong puso at yung pag-ibig mo, pag-ibig na mahal na Panginoon, yayaman sa iyo kapatid. Lahat po tayo mga minamahal. Lahat tayo inibig na mahal na Panginoon ng pantay-pantay mga minamahal. Kaya magmahalan tayo, magdulungan, magbatian mga minamahal. Magtulungan, magmahalan, magbatian mga minamahal. Maggalang po natin yung mga nangangasiwa, papagal natin mga kaligtasan, ating mga minamahal na manggagawa, lalong-lalo na po sa ginamit na mahal na Panginoon para sa ating kaligtasan, minamahal natin magulang natin sa mahal na Panginoon, sa kanilang loved ones, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Norma Binluan po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother John Dumondon po, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Dobling paggalang din po sa ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida. Ganon din po sa di natin malilimutan ang tour at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida sa kanilang beloved children sa Almeida family, ganon din po sa pastoral workers, sa ating beloved mga kapatiran. Bumabati po ako ng madaling mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupuring nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade sa International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po yung nakikibarkada. Uminom po na gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautisma po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay po, pinagkalob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Hallelujah, praise the Lord. Ang pagbibisyo ko po na yan, inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang pagbobora po, pilalunitan din po ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po, hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito mahaba, naka-shirt, naka-sleeveless, nakapantalon, lahat yan. Inalis po ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa aking kagalingan dahil year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako po yung nag-bleeding na akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating sa punto, dahil talagang napakalakas po ang aking pag-bleeding na yan. Kaya yun po ang sanghi po na akala ko po mamamatay na po ako dahil talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan. Parang po ako makakita, makahinga. Sa oras na po yun, ako po yung humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Na bagaman dyan po ang aking mga kapatid, di pa po sila safe, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako pitang po sa doktor po sa ospital. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon, talagang ako po talagang in-examine po, chinik up. Alam niyo po, dahil po talagang ako piniras pa po. Nung pagkaras pa po, talagang may sumama po na bukol. Yun po, sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Hanggang patuloy po yan na talagang ako po talagang inobserbahan, in-examine. Alam niyo po, dahil
andyan na, sabi po ng doktor, ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon na sabi ko po sa aking beloved ate, mamamatay na po ako. Sabi ko po, dahil ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po, sabi niya po sa akin, dahil sabi ko po sa kanya, pag ako'y namatay, sabi ko po, ang aking mga anak, ayaw ko po silang magkawatak-watak dahil ako lamang po ang kasama po nila. Naghahanap buhay. Ako ang nagpapakain dahil maaga po akong nabiyuda. Alam niyo po, sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Jesus. Yes. Sabi niya po sa akin, ayaw po, dahil nandun nga po ako, maraming gamot na ibinigay. Nung pagkasabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nandun nga po ako sa bahay, binasyalan po ako na aking beloved ate niya. Sabi niya po sa akin, dahil marami pong gamot na ibinigay, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa barangay Lugban po, panggawain po natin, nadatnan ko po ang mga kapatiran po. Sila po'y nagpupuri. Alam niyo po ang ginawa ko po. Hindi po ako humiga, kundi nakisabay po ako, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya andyan po ako pinagpatuloy po sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa una at panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa, ang aking sakit na cancer sa matris po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, pinagaling po ako na Amen. wala Praise the po Lord. akong ginamit na gamot. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi po ako naiyak sa kalungkutan, kundi po sa kagalagan po. Sino po ako pagkahabagan? Sino po ako pagpiliin po ng ating pinakamamahal na Jesus? Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Naalala ko po, nung baguhan po ako, talagang maraming pagsubok, diyan pag-uusig, tinatawanan po ako dahil po ang may bahay po, talagang butas-butas po yan, kawayan po ang bubong, talagang pag umulan tumutulo po yan. Dingding po namin, butas po yan. Alam niyo po, hindi ko po yan tinignan. Kahit isang gamit, wala po kami. Nilalakad ko po yung sa amin hanggang sa highway dahil malayo po, boundary po kami na nagsaing po, tandok po. Alam niyo po, nilalakad ko po yan, kasama ko po ang aking mga apo. Kahit gabi po yan, maraming aso, pero iningatan kami ng pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, nagpatuloy po ako. Ngayon po, ang aming bahay talagang andyan po. Talagang pinagpala po ako. Talagang ang aming bahay, hindi na po tumutulo, bato na po. Talagang naayos na rin po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor na may sidecar po. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta po sa banal na gawain.
maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa aking anak din po na siya po'y kinagat ng ahas alas 9 po ng umaga, alas 12 po dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang sa aming Barangay Tandok. Napakalayo pa po, nakadrive po ng motor niya po. Pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin, "Nay, kinagat ako ng ahas." Sabi niya po sa akin, nanginginig po sa takot po yan. Alam niyo po, binalot niya po. Nung pagkalis niya po yung balot, nakita ko po yung kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, sabi ko, minuto lang marahil wala ka na, patay ka na. Pero ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po nung baguhan din po ako, talagang sinubukan din po ako ang aking beloved apo na siya po talagang children's choir po noon na talagang yung puwet niya po talagang nagkaroon po ng pigsa, yung talagang napakalaking bukol hanggang sa hita po yan, napakalaki po yan. Alam niyo po, ang ginawa ko po, talagang nagpa-counsel po ako sa ating beloved Sister Marilis po nung buhay pa po siya. Alam niyo po, sabi niya po sa akin, magpasting ka. Sabi niya po, kahit sa bahay, sabi niya, kahit 2 meals. Alam niyo po, nagpasting po ako ng 7 days na 2 meals po. Alam niyo po, ang pigsa po na talagang napakalaki po, talagang namaga po yan. Pulang-pula po yan. Alam niyo po, sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Pensus, talagang pinaputok po ng ating pinakamamahal na Pensus. Talagang pinagaling po ang aking beloved apo na yan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensus. Dahil marami na po ako na talagang ang aking mga apo na children's choir din po na talagang siya po'y inubo po yan 1 buwan po bago tawagin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po balit pa po kasama ko po yan, Bible study po yan, pero ayaw pa niya pong umawit, ayaw pa pong paggamit. Alam niyo po nung siya po'y inubo talagang 1 buwan po yan, di gumagaling po kahit sinasama ko po na dumadalo, pinalilihas ko po. Alam niyo po, nung tawagin na po, siya po pinatahian po namin ng damit. Alam niyo po, pagka isang ginamit po, isang awit niya lang po na talagang siya po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Pensus. Hallelujah, praise the Lord. Talagang andyan po, kung tatawagin po tayo, hindi po tayo makahindi. Talagang siya po talaga ang may akda. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa lahat na mabiyaya, pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Pensus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po'y magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved sister Norma Binluan, sa iyo pinagpalang patotoo na yan. Na-diagnose po siya, mga minamahal, 1996, na mayroong cancer sa matris, mga minamahal. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nung sumama siya sa kanyang beloved ate, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Mula noong 1996, mga minamahal, ngayon 2024, 28 years na po, mga minamahal, nakapiling natin, kasama nating magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At sa kapahintulutan po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuiner, pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kagalang-galang na pastor, Evangelist Weldy Estrada Almeida,
At ganon din po sa di malilimutang mga ginintoang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at sa buong beloved Almeida family, sa atin pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at sa inyo po mga minamahal ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord! At wini-welcome ko lamang po mga minamahal ating beloved sister Adela Aquino na siya po ay galing ng Qatar. Praise the Lord, at siya po ay kasama nating magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved brother John Dumondon. Praise the Lord. O kung wala naman po mga minamahal, ang iyo ba mga lingkod na po muna mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Will Estrada Almeida, and we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dear listened Pastor Lina Kumon Almeida, sa buong beloved Almeida family, at sa inyo po mga minamahal po kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na ako'y binigyan ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya kahit paulit-ulit mga minamahal yung patutuo natin. Ngunit alam ko po na ang Diyos hindi po magsasawa, hallelujah, na makinig sa mga himala na ginawa niya sa ating mga buhay, lalo na sa akin mga minamahal. Alam niyo po, last pandemic mga minamahal, hindi rin po ako na-exempted sa COVID mga minamahal, na hanggang sa humantong ng 9 na araw na ako sa aming tahanan dahil ayaw ko pong pumunta sa hospital mga minamahal dahil alam niyo naman po nung mga panahon na yon. Kaya sa takot ko mga minamahal na baka pipila ako doon sa hospital, baka doon pa bawian ako ng buhay mga minamahal. Ngunit sa pangsiyam na gabi ko po sa aming tahanan na nandyan habol-habol ko na po yung aking hininga mga minamahal, sobrang payat ko na po dahil nawala na po ako ng pangamoy mga minamahal. Ganon din po sa panglasa, kahit na anong gagawing luto na aking beloved wife mga minamahal, hindi na po talaga ako makakain. Hallelujah. Kaya hanggang sa namumroblema ng mga minamahal, yung mga labuas na aking beloved wife, na ang akala nila mayroon akong dinggi, kaya sabi, kuya, kailangan bukas magpa-check up na po kayo, baka nadinggi kayo dahil dinggi outbreak po ang Pangasinan. Kaya pinagbigyan ko na po mga minamahal kinabukasan, pero nung alas 12:30 ng hating gabi, nung pangsiyam na araw ko na po doon sa aming tahanan mga minamahal, ang buong akala ko katapusan ko na po mga minamahal dahil sinabi ko na sa aking beloved wife dahil magkahiwalay na kami ng kwarto, sabi ko, ikaw na ang mag-face mask, magtanggal na ako ng face mask dahil hirap na akong huminga. Kaya sabi ko, pakibaba mo yung aking higaan doon sa ating sala dahil hirap na akong huminga dito sa kwarto. Madalit sabi, binaba niya yung aking higaan, inalalayan na niya ako mga minamahal dahil wala na po ako, talagang matumba ako mga minamahal. Ngunit pinailaw niya yung mga ilaw namin mga minamahal. Ngunit ang madilim na yung aking paningin mga minamahal dahil para na lang ang mga alitap-tap yung aming mga ilaw. Kaya sabi ko sa aking beloved wife, bakit nagkasabay-sabay na nasira yung ating mga ilaw? Sabi niya, baka sa supply lang nagkuryente. Ngunit nandyan, umiiyak sa mga minamahal. Sabi ko, hirap na ako. Kaya kung ano man ang mangyari sa akin, kailangan tanggapin nyo na aking tanggapin nyo, mag-ina. Yung aming beloved son nasa Maynila, mga minamahal, dahil kung uuwi, kailangan mag-quarantine din, kaya useless, hindi siya makapasok doon sa aming tahanan, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na kahit nahabol-habol ko na po yung aking hininga, minamahal,
Ngunit hindi ko po nakalimutan na magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung kukunin mo na yung aking hiram na buhay, ito ay pasalamatan ko para matapos na po yung aking pagsakripisyo. Tapos, hallelujah, umawit pa ako ng walang hanggang pasasalamat. Habang inawit ko yung walang hanggang pasasalamat, mga minamahal, habol-habol ko na yung aking hininga, mahina na yung aking busis, mga minamahal. Nakapikit yung aking mata, yung aking beloved wife, iyak ng iyak, mga minamahal. Sabi ko, hallelujah, habang inaawit ko yung mga minamahal, nandyan yung parang kasing liwanag, kasing laki lang ng itlog, mga minamahal, na nakapikit yung aking mata. Nandyan sinusundan ako ng liwanag na yun, mga minamahal, kung saan papaling yung aking ulo. Kaya, labis po ako nagpapasalamat, mga minamahal, dahil akala ko katapusan ko na po yung mga panahon na yun, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil pinatulog niya ako at alas 5 kinabukasan ng umaga, ako'y ginising na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil alam niyo po, doon sa Barangay Balaya, mga minamahal, ako po yung panlima na tinamaan ng grabe na pong karamdaman ng COVID-19 na yun, mga minamahal. At yung 4 na aking mga kasamahan, dihado ako sa pinansyal dahil yung mga loved ones nila nasa Amerika po, mga minamahal. Ngunit, hindi man ako nagpa-confine sa ospital, mga minamahal, ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil sa unat panalangin na ating minamahal at kagalang-galang na pastor, kabalikat ang ating mga beloved pastoral workers dito, mga minamahal, alam ko pong, hallelujah, sagana ako sa panalangin ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na hanggang ngayon, ako'y kasama niyo pa na nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hindi ito lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Akin na pong tinatawagan ang ating beloved sister, Mian Bakuyag. Praise the Lord. At maghanda po ang ating beloved brother, June Dumondon. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen, praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating kagalang-galang na Pastor Wilde A. Almeda at ganoon din po sa mga turo at aral na iniwan ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda at ganoon din po na ako ay pumabati sa inyo, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo pa mga kapatiran. Ako po bumabati ng mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Amen, praise the Lord. Kaya po na ako ay napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil binigyan na naman po ako ulit ng pagkakataon para maibahagi po muli ang kabutihan sa aming buhay. At ganun na din po mga minamahal, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po dinala po ako dito sa gawaing ito mga minamahal dahil po sa dati kong kinalakihan po mga minamahal ay wala po sa kabanalan at ganoon din po na wala din po ang testimony mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dito po sa Jesus Miracle Crusade Ministry International Ministry ay dito po mga minamahal na po tunayan ko ang Diyos ay buhay at totoo po sa gawain ito at ganoon din po sa kahabagan at dito niya din po ako tinuruan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na magsuot po ng may kabanalan at pinapasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ganoon din po ang pag-iingat niya din po sa amin araw-araw at ganoon din po na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus kahit na andyan man po ang kapilyuhan ng aking beloved son ay
andyan pa rin po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil alam niyo po mga minamahal yung anak ko pong yan, dahil po sa murang edad na po yan, mga minamahal, nandyan po talaga ang kakulitan. Minsan po, nandyan po ang aking beloved son na nagkakas out po mga minamahal. Hindi po namin sukat akalain na yung beloved son ko na yan nagkakas out po siya, at may aso po pala sa may upuan, at bigla po siyang pumunta doon mga minamahal, tapos yung aso bigla po siyang kinagat. At alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil parang ginawang bakal lang po ang kagat sa aking beloved son. Kaya pinapasalamatan po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil totoo at buhay po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon na kailanman na hindi ko po yan naranasan. Wala po talaga, hindi po kami talaga naniniwanang himala sa aking kinagisnang church po, dahil hanggang sa pagpupuri lang po kami. Matapos na po ang pagpupuri, andyan na po ang nandiyan na po yung preaching, hanggang dyan lang po, wala na po talagang testimony. Kaya laking pasasalamat ko po yan, dahil talagang dito talaga po natagpuan ko po na talagang ang gawain po ito talaga ay totoo po talaga. At Amen. Hallelujah, praise the Lord. Kaya laking pasasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. At ganun din po napapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapalang pinansyal, material, at lalo higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. At hanggang dito na lang po ang pinakamataas na papupuri ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved sister Mian Bakuyag, sa iyong pinagpalang patotoo na yan, na dati-rati mga minamahal sa kinagisnan nilang ibang sikta na wala pong hindi naniniwala po ng himala doon mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, nung nasiran siya mga minamahal sa kanyang beloved biyanan, na subukang dumalo sa banal na gawain natin mga minamahal, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Grabe po ang kanyang kagalakan, dahil dito niya nasumpungan ang buong katotohanan sa gawain natin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa unang panalangin na ating minamahal at kagalang-galang na pastor, Evangelist Weldy Estrada Almeida. Tayo po ito ba yung mga minamahal? Tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. I'm blessed that I know that I am, because Jesus. How are you, sisters? I'm blessed, I'm blessed. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given and to us, and to us. But God commanded His love toward us, and that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. You are my heaven,
All is forgiven, I'm in love with you. We're together, my love forever, I will live for you. I was in pieces, with graces, instead you came. Now I live only, simply to worship your name. I waited so long, but I knew I was wrong in loving you. It took me some years of pain and some years that you brought through. I waited so long, now I see you alone deep down in my heart. And I wonder why you love you from the start. I was confused and lost in the world, straying round. You stepped the speed and gave me a kick from a solid ground. I left purpose and life's no circus and follow you. I was never leave your world. I waited so long, but I saw I was wrong and loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you followed through. I waited so long, now I say you belong deep down in my heart. And I wonder why I love you from the start. As for me, I will be holding thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake in the likeness. I want to be just like you. My there is Lord. As for me, I will be more like you. Oh, aming Diyos, nasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapilingan. Ang nais ko ay magtulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa labanan mo. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sandaling sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng ating buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Creatively and clean heart, O God, and in your right spirit within me.
puso pa ang sa akin ay bigay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang puso pa ang sa akin ay bigay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritu ng pag-ibig, ang dalang lalulo ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong kapal. Praise the Lord! Glory to God! Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po tinatawagan ating beloved brother, John Dumondon. Praise the Lord. Praise the Lord. Una po sa lahat, ang pinakamatas na pagpupuri, pagdadakila, paglalwalhati, pagpupugay ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Amen. Praise the Lord. At double honor and respect sa ating pong kagalang-galang na malapastor, evangelista, Will Estrada Almeida, the end-time prophet, our loving God, at ganoon din po ang pagbati po sa ating ginagalang na assistant pastoral Linacy Almeida sa kanila pong pangangaral. Praise God, hallelujah. Hindi natin po makakalimutan kanilang turo, praise God. At ganoon din po ang aking pagbati sa mga Almeida children, Almeida family, sa kanilang mga manugan, mga apo, praise God. At ganoon din po, magandang umaga po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bobby Nier, sa kanya pong beloved daughter, Ate Vines Nier, praise God, sa ating mga beloved elder, praise God, mga pastoral workers, at sa mga kapatiran, mga baguhan datian, praise God, at bumabati rin po ako sa ating mga minamahal na taga-subaybay sa ating pong livecast, webcast viewers, praise God, hallelujah, sa Facebook, YouTube. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Nais ko pong sariwain muli kung paano po ko tinawag at pinagpala sa gawain ito natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po mga minamahal, bilang isang tao, praise God, napakahirap pong baguhin ang ating buhay, praise God, hallelujah, sapagkat mga minamahal, grabe pong sanlibutan, mga minamahal, nandiyan po lahat ng masamang gawa ng kaaway, praise God, at nandiyan po lahat ng bisyo, pride of life, mga minamahal, hallelujah. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Nakala ko po mga minamahal, bilang isang tao mga minamahal, tayo po isinilang, praise God. Akala ko po mga minamahal nung araw, pagkatapos tayo makapag-aral, makapagnegosyo, makatapos mga minamahal ng ating pong edukasyon, mga minamahal, tayo po mga minamahal, magkaroon po ng magandang buhay, magandang trabaho. Akala ko po yung mga minamahal, yun po yung goal, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, mas grabe pa pala mga minamahal ang pinako ng Diyos, ang buhay na walang hanggan, praise God. At tunay po mga minamahal, isa po ko mga minamahal ng araw na problema po ng aking mga magulang, praise God, problema ng aking mga kapatid, mga tiyahin, mga minamahal, dahil sa masamang bisyo na nasa akin, mga minamahal, praise God, hallelujah. Laman po ako ng mga beer house, mga minamahal, mga tindahan, mga minamahal, dahil po mga minamahal sa pangungutang po mga minamahal ng aking pong bisyo, mga minamahal, pag-inom ng alak, paninigarilyo, at ganun din po mga minamahal. Problema rin po ako ng lipunan, praise God, mga minamahal. Isa rin po mga minamahal sa salot ng lipunan, mga minamahal, sapagkat nalulung din po ako sa masamang bisyo. Pagdadrugs, mga minamahal, nalulung din po ako, nagtutulak din po ako mga minamahal na pinagbabawal na gamot. Praise God, sa dako ng Metro Manila, mga minamahal, umiikot po ako dyan, mga minamahal, nagbibinta po mga minamahal ng pinagbabawal na gamot. Praise God, at nung panahon, mga minamahal, praise God, hallelujah,
Tunay po na napakagulo ng aking buhay, mga minamahal praise God. Akala ko po yung kinasadlang nating relation, nariyan na po yung buong katotohanan. Hanggang dumating ang time, mga minamahal, na naging worse na po ang aking buhay. Diyan na po ako naghanap ng tunay na Diyos, mga minamahal, na magbabago sa aking buhay. Akala ko, mga minamahal, ang kapayapaan makukuha sa mga barkada, sa kalayawan ng laman, mga minamahal, subalit, mga minamahal, praise God. Tunay po naging worse ang aking buhay, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, ay kung hindi po ako, mga minamahal, nakakilala sa gawain ng mahal ng Panginoon, siguro, mga minamahal, nasa rehab na po ako, mga minamahal. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Nung ako po tinawag sa gawain ito, mga minamahal, praise God, napakasarap maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan po yung kapayapaan, kagalakan sa puso natin isipan, mga minamahal, kagalingan ng karamdaman, praise God. Tunay po, mga minamahal, magmula po ko sa aking kabataan hanggang sa masandaling ito, mga minamahal, grabe po ang pagpapala, pag-iingat ng Diyos sa aming buhay. Tunay po, mga minamahal, pinanghawakan ko po, mga minamahal, yung pong salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Naalala ko ng araw, mga minamahal, ang ating mga pastor, mga minamahal, sa kanya pong memory verse, mga minamahal, hallelujah, ang paglilingkod daw po sa ating pinakamamahal na Panginoon ay sa pilitan. Alam niyo, mga minamahal, habang nagmi-meeting po ang bilabot pastor ng araw, mga minamahal, please God, ito po ang kanyang memory verse, mga minamahal. Ang pag-akyat sa langit, mga minamahal, sa pilitan, mga minamahal. Tumimim po sa aking puso, mga minamahal, na ang pag-akyat sa langit, mga minamahal, sa pilitan. Grabe po, mga minamahal, kailangan po tayo magpumilit upang tayo po, mga minamahal, makarating doon sa pinangako natin, pinakamamahal na pinubuhay na walang hanggan. Alam niyo, mga minamahal, hindi po tayo maliligtas, mga minamahal, sa ating po mga kaibigan, sa ating mga kapatid, sa ating mga loved ones, kundi po tayo may magsumikap, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, praise God, hallelujah. Umaabot na po ko ng 3 dekada, mga minamahal, sa paglilingkod sa Diyos. Nandito ang totoong Diyos. Tunay na buhay, mga ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po ko nagbago, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Nagkaroon ng kapayapaan, mga minamahal, praise God. Bilang mga minamahal yung po aking kulang pa aking buhay, mga minamahal, upang aking ibayad, mga minamahal, sa kabutihan ng Diyos. Alam niyo, mga minamahal, sa kabutihan ng Diyos, sa kanyang pag-iingat, sa kanyang pagpapala, mga minamahal, ibinigay kong aking buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, gamitin mo ako hanggang sa muli mong pagbabalik. Praise God. At tunay po, mga minamahal, hanggang sa masandaling ito, mga minamahal, yabang likod, kaabagan ng Diyos, mga minamahal, narito pa rin ako sa gawain. Ako po'y pinanghawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po, mga minamahal, ay talagang pinag-ingatan ng Diyos, mga minamahal. Hanggang sa masandaling ito, mga minamahal, binigyan ako ng malusog na pangkataon natin pinakamamahal na Panginoon, praise God, bilang isang manunugtog, mga minamahal, praise God, hallelujah. Dito na rin po ako natuto, mga minamahal, umawit, tumugtog, mga minamahal, natutong magsuot ng kabanalan, mga minamahal, natuto, mga minamahal, makipag-usap ng maayos, praise God, hallelujah. Sapagkat nung araw, mga minamahal, grabe po akong magmura, mga minamahal. Grabe po akong manlait at mga minamahal. Subalit, mga minamahal, totoo ang Diyos, mga minamahal. Tayo po'y babaguhin ng mga minamahal sapagkat ang sabi ng Diyos, tayo po'y dadaliin, mga minamahal, na tayo po mga minasakdal. Sapagkat ang sabi ng Diyos, ang dadalhin, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung pong sakdal. A perfect church without blemish and crinkles will be brought to heaven. Ito po, mga minamahal, yung pong, ito po, mga minamahal, yung isa pong sa ating formula, mga minamahal, upang tayo po ay umakyat sa buhay na walang hanggan, magmana po sa aking pinangako. At papasalamat po at ang pinakamamahal na Panginoon sa malusog na pangatawan, pag-iingat niya po sa aking mga mahal sa buhay, praise God, sa mga pagpapala niya, maging po mga minamahal sa aming mga negosyo, praise God. At ganun din po, mga minamahal, yung 3 beses kami nakakadalo, sarap maglingkod sa Diyos, nandiyan ang kagalakan, kapayapaan, mga minamahal, praise God. Kung tayo po, mga minamahal, ay sundin natin kalooban ng Diyos, idaragdag na lang ng ating pinakamamahal na Panginoon ang lahat ng bagay, praise God, hallelujah. 100%, mga minamahal, dito ko po napatunayan, mga minamahal, ang Diyos, mga minamahal, kung ating pong unahin palang gawain ng Diyos, mga minamahal, idaragdag ng Diyos kung ano po ating mga pangailangan. Nandiyan po lahat ng contentment, mga minamahal. Hindi na po tayo umaasa pa ng anumang mga bagay, mga minamahal, sa sanlibutan ito, kundi po, mga minamahal, tayo po, mga milay, magsumikap
magsumikap na maglingkod sa ating pinakamamahal na po. Yun pong ating goal, mga minamahal. Yun pong ating takbuhin, mga minamahal, ang magmana ng buhay na walang hanggan. Praise God. At akin na pong binabalik ang lahat ng kapurihan, pagkadakila, pagkapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilan Diyos. God bless you po sa ating beloved brother John Dumundol. Mga minamahal sa pagpapalang yan, mga minamahal tunay, mga minamahal napakabuti, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal nung sila nagpabutismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos, yung mga magulong buhay, mga minawalang kapayapaan, mga maraming bisyo, mga minamahal haloy sa unang pagluhod, pananalangin, natin kagalang-galang mala Pastor Will Rosada Almeida, mala pang lahat ng bagay, mga minamahal na marurumi sa isang tao, mga minamahal ng po yan, inalis ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal ko muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah, doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal sa ating kagalang-galang mga pastor, Will Sada Almeida, ganoon din po sa mga turo at aral, mga minamahal, hallelujah, na ating beloved Mama Dear, mga minamahal, pagbati rin po, mga minamahal sa kanilang mga beloved children, mga minamahal, hallelujah, sa mga ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, magiging po sa ating mga live viewers, mga minamahal, hallelujah, magiging po sa hallelujah kapag ko elders, mga minamahal, hallelujah sa nangangasiw po sa lugar nito, at sa lahat po ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, at sa inyo pong lahat, mga minamahal, baguhan mo na sa tiyan, mga minamahal, isa mapagpalang umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, lahat magsabi yung praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, at tayo na po magpatuloy, mga minamahal, kung nakanda na po ating beloved sister. Amen. Praise the Lord. Ating beloved sister Lorita Bacani. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dahil po mga minamahal sila po, mga minamahal nakasunod po dito, mga minamahal. Hallelujah, beloved sister Lorita Bacani. Amen. Praise the Lord. Kung wala po sila, mga minamahal, hallelujah, sa ating pong beloved sister Jamil Milan po. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kung nandito po mga minamahal, ating beloved sister Lorita Bacani, mga minamahal, hallelujah, at sundan po yan, mga minamahal, hallelujah, na ating beloved brother Ian Rose Sirapika. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwawalhati, pagdadakila para lamang sa Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dobling kagalang-galang na Pastor Will D. Estrada Almeida, ang inaalaala at turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, lahat po ng mga manggagawa, beloved ordained preacher, Buboy Nir, at beloved Almeida children. Ako po'y bumabati ng magandang umaga na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Hesus, marami po akong sakit sa karamdaman, minamahal. May insomnia po ako, high blood, diabetes, mataas po ang kolesterol, ang pangangatawan ko, minamahal. Lagi po ako sa Dr. Albularyo, pagsamantala lamang po ang kagalingan. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, nung ang aking anak, inutusan niya pong nagsibak ng kahoy yung pinsan niya, minamahal. Alam niyo, minamahal yung kahoy na tumalsik po yung kahoy, malapit sa mata niya, minamahal. Pinatingnan namin sa doktor, ang sabi na ng doktor, muntik na pong mabulag yung iyong pamangkin, sabi niya. Sabi ko sa aking anak, sabi ko, pag nabulag yung pinsan mo, malaki ang iyong babayaran sa doktor, sabi ko. Kaya,
Pinagsasalamatan ko po sa mahal na Panginoon at hindi po nabulag yung aking pamangkin. Kaya hanggang dito na lamang po. Sa lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri mo ang ating dakilang Diyos. Gabriel po sa ating beloved sister Lorita Bacani, mga minamahal. Sa pagpapalagyan mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan mga minamahal. Nandiyan kanila patutuo mga minamahal. Hallelujah. Lagi po sila sa alboragi mga minamahal. Subalit walang kagalingan kanila mga karamdaman. Mga minamahal. Subalit nung sila napabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal. Dito mga minamahal. Hallelujah. Sa pangalan ng ating banal na gawain. Mga minamahal. Jesus Miracle Crusade. Mga minamahal. Nandiyan mga minamahal ang ating dakilang Diyos na nakilala siya ang ating dakilang manggagamot. Mga minamahal nung sila napabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Sa pangalan ng Jesus, mga minamahal, sa unang paglood, pananalangin natin kagalang-galang mula Pastor Estrada Almeida, mga yung kanilang mga karamdaman, mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Puri po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Muli tayo magpatuloy, mga minamahal. Akin na po tinatawagan, may pinagkakalong, mga minamahal, sa ating beloved brother Ian Rossi Rapica, mga minamahal, at maganda po, mga minamahal, ang susunod sa ating beloved sister Jamil Milan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsalamat, pagluluhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang. Amen. Dobleng paggalang po sa ating minamahal at ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeida at sa kanyang assistant Pastor Lina C. Almeida. Mabati po ako sa inyong mga minamahal ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah, Pastor. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at binigyan po ako ng isang gintong pagkakataon upang maipahayag ko po sa inyo mga minamahal ang kanyang dakilang gawa sa aking buhay. Hallelujah, Lord. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus kapon ko dahil kapon po mga minamahal, research po namin mga minamahal at nung umaga na po mga minamahal, nalangin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus kasi po Friday po yung last passing po namin at sabi po nung sir namin kung hindi nyo may papasa yung research nyo, bali bagsak kayo sa subject ko, sabi po nung sir namin. Tapos nung na po mga minamahal, bali umaga po nun mga minamahal, nalayan po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa mga ating pinakamamahal na Panginoon, mga Panginoon, sana po hipuin nyo po yung puso ng sir ko po. Pero kung tatanggapin niya o hindi, magpapasalamat pa rin ako sa iyo, mga Panginoon. Hallelujah, Pastor. Nung na po mga minamahal, pagpasok ko po sa school mga minamahal, tinanong ko po yung mga kagroup ko mga minamahal. Bali kinakabahan po sila mga minamahal. At yung yung leader po namin mga minamahal, bali pangalawang ulit na po niyang pinarevise yung sir namin mga minamahal. Hallelujah, kaya yung group leader namin mga minamahal, sobrang sakit ng ulo niya kasi hindi niya alam yung gagawin namin kasi passing na po namin mga minamahal yung sa research namin mga minamahal. At nung kami na po mga minamahal, bali nung papasok na po kami sa room ng sir namin mga minamahal, tinanong po namin yung unang pumasok po mga minamahal. Bali sabi po nila, tinanong ko po mga minamahal, tinanggap ba ni sir yung research nyo? Sabi nung mga minamahal, tinanong ko po, sabi niya, hindi, pinaulit sa amin. Kaya nung na po mga minamahal, nanalangin po ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Anong pagpasok po namin mga minamahal sa classroom po ng sir namin, hallelujah, Lord. Nung na po mga minamahal, nakita ko po yung sir namin mga minamahal, may kausap po siya. Hindi po ako nagkakamali, bali mama niya po yun mga minamahal. Nung na po mga minamahal, nakikinig po kami sa usapan nung sir namin at yung mama niya mga minamahal. Bali, parang wala siya sa mood mga minamahal kasi yun, nagmumura siya mga minamahal. At yung sir namin na yun mga minamahal, grabe yung mga minamahal. Grabe kung magmura, nagpapahiya ng nagpapahiya ng estudyante mga minamahal. Nung na po mga minamahal, pagkatapos po nilang mag-usap ng kanyang mahal na ina, nung kinuha niya po yung research namin mga minamahal, nalalayan po ko sa isip ko, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga Lapinon, sana po mga Lapinon, hipuin niyo po ang puso niya mga Lapinon. Ulit ko po yung sinabi mga minamahal. At nung na po mga minamahal, nabuklat niya po yung lahat mga minamahal, pinapasalamatan ko po sa mga Lapinon at nasambit po ng sir ko mga minamahal, o sige, okay na yan. Pasado na kay mga minamahal. Hallelujah. Kaya pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Pagkatapos ng mga minamahal, hallelujah, nung na po mga minamahal,
sabi ko po sa aming group leader, sabi ko sa inyo, tatanggapin ni Sir yan, pero sa isip ko, Mama na mahal, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus. Anong ka na po, Mama na mahal, yung isa ko pong kaibigan, Mama na mahal, yung best friend ko po, Mama na mahal, kapatiran po yung mga minamahal, pero yun po, Mama na mahal, minsan tinatawad na dumulong. At sabi ko po sa kanya, malalayan ka sa Malapinon, walang imposible sa Malapinon. Nung ko na po, Mama na mahal, yun, sabi ko po sa kanya, magtiwala ka sa Malapinon at basta magtiwala ka lang sa kanya. At nung ka na po, Mama na mahal, pinasa po nila yung race nila kanina, mabuti at nakabot po sila, mga minamahal. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa pagpapagaling sa aking sakit na dito po, Mama na mahal, dati-dati po dito, Mama na mahal, isis po ko. Pero ngayon, Mama na mahal, hallelujah, pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Naalala ko po, Mama na mahal, nung ako po yung nagkasakit, Sabado po yun. Sobrang sakit po ng aking katawan at sobrang init ko po, Mama na, sobrang init ng aking katawan. Hallelujah, Lord. At nung ka na po, Mama na mahal, umaga ng linggo, sabi po ng aking mahal na ina, huwag ka munang dumulong, baka mapano ka, sabi sa akin ng aking beloved ina. Pero sa isip ko, sabi ko sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, Lord, sa bahay, walang kagalingan sa pagdalo, may kasiguruduhan, hallelujah, Lord. Anong ko na po, Mama na mahal, pagpunta ko po sa gawain, Mama na mahal, grabe pa rin, Mama na mahal, sobrang sakit ng aking katawan. Oo po, tatayo, mamaya uupo din sa sobrang bigat ng aking katawan at sobrang sakit. Anong ko na po, Mama na mahal, Youth Choir Valley, Youth Choir na po yun, Mama na mahal. Nung solemn na po nila, Mama na mahal, umupo po ko nun. At nung pag-upo ko po, Mama na mahal, pinatulog po ko ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At nung pagkagising ko po, Mama na mahal, parang wala nangyari, Mama na mahal. Hallelujah, praise the Lord. Sobrang lakas ko po, Mama na mahal, parang hindi ako duman sa trangkaso. Hallelujah, praise the Lord. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat sa aking beloved Papa. Hallelujah, praise the Lord, sa aming lahat. Hallelujah, praise the Lord. Simula sa aking mga kapatid, Mama ko, Papa ko, hallelujah, praise the Lord, sa pag-iingat. Hallelujah, praise the Lord, sa mga pagkupanan, pinakakalob ng ating pinakamamahal na Jesus. Kahit kailan na, mga minamahal, hindi nagkulang ang Malapinon sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-dating magulong buhay, ngayon, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, ginawang payapa ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang, mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagsalamat, paglulahati sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po nga rin dakilang Diyos. Gablisi po sa ating brother Ian Rosirapi ka, maminamahal, grabe ang pagpapala, maminamahal kanyang natapo, maminamahal. Hallelujah mula po, maminamahal nung kanyang makilala, maminamahal, hallelujah, na naging maminamahal member ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, maminamahal po sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, maminamahal, hallelujah, sumaklolo sa ating dakilang Diyos, tumawag sa ating dakilang Diyos, maminamahal, at kadakaraka, maminamahal, hallelujah, sa kanyang pagtawag, maminamahal, yung kanyang hinihiling, maminamahal, hallelujah, yan po'y pinagkaloob ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, maminamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, tayo po'y muli magpatuloy, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At bago po sa ating binabot si Sister Jamil Milan, mga minamahal, ating po muna ipanalangin, mga minamahal, ang ating coffee break. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O po dakila pagpala naming Ama Diyos at makapangyarihan sa langit, sa pangalan mo ang pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa unang pagluhod, pananalangin naming kagalang-galang mala Pastor Well Rosada Almeida, mala Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat, mala Panginoon, sa bawat yugto, mala Panginoon na pananambahan, mala Panginoon na tunay mong pinagpapala, mala Panginoon sa iyong paglangis, mala Panginoon sa bawat yugto, mala Panginoon. Hallelujah. Mala Panginoon. Hallelujah sa pag-MC sa opening prayer, mala Panginoon sa iyong awiti, malumanin ang awiti, mga po, mala Panginoon sa mga buhay na patutuo kayo sa iyong mga kamanghamangang gawa, mala Panginoon, hallelujah, sa aming buhay, mala Panginoon, maraming salamat, mala Panginoon, narito po, mala Panginoon, hallelujah, ang aming pagsalusalong coffee break, mala Panginoon, hallelujah, muli, mala Panginoon, sa iyong makapangyarihang pangalan, mala Panginoon, hallelujah, magiging gising, mala Panginoon, hallelujah, sa aming diwa, mala Panginoon, maging kalakasan, naming pisikal, mala Panginoon, at ibalik mo po, mala Panginoon, na di mabilang na pagpapala sa bawat nagkaloob, mala Panginoon, sa iyong makapangyarihang pangalan, ay pinakamamala po, Jesus, sa unang paglupanalangin ng kinagalang mga pastor sa dami dito pong aming samot, panalangin, in the mighty name of Jesus, pray, amen, praise the Lord. Jesus has the table spread, where the saints of God are fed. He
Jesus all the time. Come and dine at Master Court. Come and dine. Give me peace that Jesus ain't all the time. You break the motion, turn the water into wine. To the hungry call it now. Come and dine. The disciples came to them, disobeying Christ's command. For the Master called them to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. That's to satisfy the hungry every time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may peace that Jesus gave all the time. You break the motion, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven's will assemble here. It will be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus they will kiss eternally. Come and dine, the Master called, come and dine. You may peace that Jesus they all the time. You break the motion, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble here. It will be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus they will kiss eternally. Come and dine, the Master called, come and dine. You may peace that Jesus ain't all the time. You break the motion, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Come and dine, the Master called, come and dine. You may peace that Jesus ain't all the time. You break the motion, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Puri po ang aling nagilang gasin pag-ibisyo po sa ating beloved selected singers. Mga minamahal, hallelujah. At tayo na po muli magpatuloy. Mga minamahal, hallelujah. Akin na po pinagkakaloob. Mga minamahal sa ating beloved sister Jamil Milan. Mga minamahal at maganda po ang susunod sa ating beloved brother Tirso Sirapika, beloved sister Heidi Sirapika, beloved brother Janjan Aquino, and then beloved brother Alvin Reyes. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Akin na po pinagkakaloob. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang at dobleng paggalang po sa ating kagalang-galang na pastor, Wildestral Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved workers, elders, sa inyo pong mga beloved live webcast viewers, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa ating
ating lahat. At ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagkakataon na kanyang ipinagkaloob sa akin upang maipahayag ko po ang kanyang kabutihan sa aming buhay. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na pinarating niya po kami ng maluwalhati dito sa kanyang banal na gawain. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na maalala ko lamang po nung kasagsagan din po ng COVID-19 na dyan po na nakaranas din po ako ng sintomas nito. Nagkaroon din po ako ng ubo, sipon, lagnat. Ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagpupuri, panalangin at pag-stayin po dito sa ating sa banal na pastoral, andyan po na sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang sintomas ng COVID na yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na maalala ko rin po na nung grade 6 po ako, kasama ko po ang aking kapatid at uwian na po noon na galing po kami sa school, andyan po na sinundo po kami ng aming beloved father, andyan po na hindi po namin alam na siya po pala noon ay nakainom po sila at sa hindi naasahang pangyayari, andyan po, napalabas na po kami ng gate, ngunit ang aking beloved father ay hindi po napansin na may malaking bato po pala nakaharang sa daan. At sa madaling sabi, mga minamahal, andyan po na ang aming tricycle po ay, ayan po ay tumaob at kasama po kami na tumaob po nun. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ni galos, ni sugat, wala kaming natamo. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na dati-rati rin po ang aming tahanan dyan po na napakaliit po niyan at andyan po na kapag umuulan po sa labas, andyan po na umuulan din po sa loob. Ngunit pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil naturuan po tayong magtapat. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na pinagkalooban niya po kami ng maayos na tahanan. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagbibigay niya po ng wisdom, knowledge, and understanding sa aming pag-aaral. Andyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil kahapon lamang po ay ang aming card day po. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na mapabilang po sa with honors. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagpaprovide niya po ng aming pangangailangan sa araw-araw. At andyan po na hindi po niya kami pinagkulang. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kalakasan na ipinagkakaloob niya po sa amin sa araw-araw na andyan po yung patuloy na paggabay, pag-iingat. Ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy na kanyang kinakahabagan upang gamitin sa kanyang banal na ubasan. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang lahat-lahat ng pagpapalang material, pisikal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved sister Jamil Milan. Mga minamahal, hallelujah, sa pagpapalang yan. Mga minamahal, hallelujah, sila po'y pinagpalang. Mga minamahal mula po sa pagpapalang physical, material, pinansyal, lalo higit ang pagpapalang spiritual. Tunay, mga minamahal, kapag inuna mo, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos, hinarap ang kanyang kariyan, ang kanyang katuwiran, mga minamahal, hallelujah, at ang lahat ng bagay ay pawag idaragdag, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, sabi nga, mga minamahal, sa banal na kasulat, hindi ka gagawin, mga minamahal, buntot, bagkus, mga minamahal, ikay gagawing ulo, ikaw ay una, lagi, mga minamahal, kaya ng ating mga kapatid, mga minamahal, sa kanyang pag-aaral, mga minamahal, honor is to din po, mga minamahal, palakpakan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo muli magpatuloy, mga minamahal, akin na po tinatawagan natin, beloved brother Tirso Sirapika, mga minamahal, at maganda po, ang susunod na papasalamat sa ating beloved sister, Heidi Sirapika. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulati, pagdadakila, pagsambahay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po namin. Amen. Hallelujah. At dobling paggalang at pagrespeto po sa ating minamahal at ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimbutang turo at aral na iniwan sa atin ng ating minamahal at ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved children, sa inyong mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagkakataong ipayag ang dakilang gawa sa aking buhay. Hallelujah.
nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Dahil nung nakarang taon po, ako po ay na-diagnose na may karamdaman sa sakit-sakit din po, hallelujah. Dahil po sa na ako po ay nawalay sa mahal na Panginoon, ako po ay nabarkada, hallelujah, at hindi na po nakakadalo. At sa barkada, hallelujah, ay doon po ako po ay natutong bisyo, hallelujah. Nandun po na ako po ay umiinom ng alak na nigarilyo, hallelujah. Nagmumura na rin po, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ito lamang pong September, hallelujah, talaga pong linggo po nun. Ang akala ko po ay sumakit po ang aking tiyan. Akala ko po ay normal lang po na pagsakit ng tiyan. Hindi ko po alam na ito na pala ang aking karamdaman na lumalala na po. Hanggang sa hindi po ako makakain at talaga pong hallelujah. Nagtatayin na rin po ako pasintabi po sa mga kumakain. Hanggang sumapit po ang Miyerkules, hallelujah, ilang araw na rin po akong halos di po makakain, di rin po makatulog. Hallelujah, talaga po. Bumagsak na po ang aking katawan, hinang-hina na po. Ngunit sa kabagan ng mahal na Panginoon, hallelujah, pinaisip sa aking ate na sabihin sa aking tita na ako po ay pa-check up, hallelujah. At kami po ay nagpa-check up, hallelujah. At nagpa-laboratory test. Lumabas po sa laboratory test po, ang aking creatinine po ay sobrang taas na po. At ang aking pong hemoglobin ay bumaba. Naalala ko rin po doon sa araw na yun, ay talagang bagsak na po ang aking katawan na talagang pagpupunta po ako sa CR, hallelujah, talagang ihilang po pagbalik ko, talagang pagod na ako. Halos di ako makatayo ng matagal. At yung mga paa ko po ay talagang, ano na po, yung talagang yung paa ko, hallelujah, nagmamanas na rin po, halos di na ako makalakad. Pati na rin po sa pagsasalita, nahihirapan na. Ngunit, sabi po ng doktor na tumingin sa akin, kailangan ko pong dalhin sa ospital at ako po ay ipakompine dahil baka ako po ay ipapadialysis na dahil kapag di ko po ginawa yun, hallelujah, talaga pong isang linggo na lang ang aking, baka isang linggo lang ang aking itatagal, hallelujah. Ngunit sa araw din pong iyon, Miyerkules po, midweek service, sabi ng tita ko, dadalot daw yun, sabi niya. At doon po dumalo kami. Talaga pong tanda ko po sa araw na yun, talagang hinang-hina na po ako. Pero pagdating sa chapel, hallelujah, pinagtataka ko bakit parang ang lakas ko at nakapagpuri ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At talagang pagkatapos ng lens, hallelujah, talagang parang lumakas yung pangangatawan ko. Hallelujah, hallelujah. At sa patuloy na pagdalo, hallelujah, at sa pag-ayuno, yung sakit na yun, mga mahirap na paghinga, at sa yung mga manas ko ay unti-unting pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Yung dating hirap pong maglakad, hallelujah, ngayon po halos makatalon na po. At yung, hallelujah, yung kapag kunting ano ko lang pagsasalita, halos hinihingal na ako. Pero ngayon ay unti-unti nang inaalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Sa pagkakataong ito na ngayon ay, hallelujah, na talagang kung wala ang mahal na Panginoong Jesus, hindi ko alam kung ano nangyari sa akin, hallelujah. Talagang nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon. Wala po akong ininom na gamot. Talagang nagpuri lang po ako sa mahal na Panginoon at
Amen. Praise the Lord. Nanampalataya, Hallelujah. naniwala, mga lupain. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Parang kulag mga minamahal. Isang buhay na palakpak mga minamahal para po sa ating dakilang Diyos mga minamahal. Gabisyo po sa ating beloved Tirso Sirapika mga minamahal. Tignan niyo po kung gaano makapangyarihan ang Diyos mga minamahal na ating sinasamba sa ministeryong ito. Mga minamahal sa unat pagluhod, pananalangin lamang natin kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida mga minamahal. Hallelujah. Kung hindi siya maikumpay mga minamahal, isang hatatagal na lamang siya mga minamahal ng isang linggo mga minamahal. Hallelujah. Nandyan mga minamahal, ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, hindi na rin po niya nabanggit, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, takot na rin siya matulog, mga minamahal. Baka hindi na siya magising, mga minamahal. Subalit, totoo, buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating sinasamba sa ministeryong ito dahil may totoong propeta na nanalangin araw at gabi, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan mga minamahal, siya ay nagpakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at nangako mga minamahal na magpapagamit sa ubasan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Tignan niyo po ang ating mahal na kapatid na hinang-hina, mga minamahal, maglalakad lang ng ilang hakbang, mga minamahal, hinihingal na yan, mga minamahal. Subalit ngayon, mga minamahal, taglay niya ang kalakasan, mga minamahal, na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. At hindi lang po yan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, silang kanilang mga ati, ang kanilang mama, papa, mga minamahal, kanyang mga kapatid, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi lang siya ang tinawag na mahal na Panginoon. Sabi sa Biblia, mga minamahal, hindi ang sakit nito, hindi sa ikamamatay, mga minamahal, bagkus sa ikakaluwalhati ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa pagkakaisang pagsusumamo ng kanilang pamilya, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, pinagaling siya ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. At hindi lang siya na kaluluwa, mga minamahal, yung kanyang mama na hindi na nakakadalo, yung kanyang papa na hindi na nakakadalo, mga minamahal, yung kanyang mga, hallelujah, mga kapatid, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, tinawag na rin ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Tayo na po magpatuloy muli, mga minamahal, akin na po tinatawagan sa ating beloved sister Heidi Sirapika, mga minamahal, at maganda po ang susunod na papasalamat sa ating beloved brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeida. At ganon din po sa turot aral na di malilimutan ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa pagbati rin po sa kanilang beloved children, hallelujah. Pagbati rin po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Ngir, sa kanyang beloved daughter, hallelujah, praise the Lord, sa mapagpalang umaga na po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Nung Webes lamang po mga minamahal, pina-check up ko ang aking beloved husband, subalit nag-cut off po mga minamahal, subalit kaninang umaga po ng Friday, mga minamahal, natuloy po kami nagpa-check up sa aking beloved husband. Hallelujah. Andyan na iniinda niya po yung pagsisipon niya, mga minamahal, na sabi niya lagi, sinus po, mga minamahal. Umabot po ng, kung hindi ako nagkakamali, mga minamahal, umabot po yan ng 1 taon na mahigit, mga minamahal. Lagi niyan sinasabi na pag binabahing yan, mga minamahal, ay sabi niya, umaatake na naman yung sinus ko. Sabi niya ganon. Subalit sabi ko, manalangin ka. Siguro, pagagalingin niya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi pa po kami nagpapacheck up yun, mga minamahal. Ngunit kaninang umaga po, mga minamahal, natuloy na po kami. Bago po kami umalis sa aking kwarto, mga minamahal, nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sana, mahal na Panginoon, hindi sinus yung nararamdaman ng aking beloved husband, mga minamahal. Hallelujah. Andyan din po, mga minamahal, pagdating namin ng Villaflor, mga minamahal. Siya po yung unang tinawag kasi nagpalista na po kami nung Webes, mga minamahal. Siya po yung unang tinawag, mga minamahal, subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan na talagang nanginginig ang aking beloved husband na baka sabihin ng doktor, totoo nga na sinus siya, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan po clear po, mga minamahal, wala siyang sinus, mga minamahal. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung nararamdaman niya, mga minamahal, allergy lang po, mga minamahal. Hallelujah. Andyan ang aking beloved husband na talagang nabunutan ng tinik, mga minamahal. Hallelujah. Dahil sa 1 taon, mahigit, mga minamahal, sa pag-iinda niyang yan, mga minamahal,
na talagang inuubo-ubo siya, mga minamahal. Sign pala yun ng pagka-allergic niya, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya pinupurit, pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po sinus yung nararamdaman niya, mga minamahal. Hallelujah. Pinupurit, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Taong 2019 po, nang ako po'y magkaroon ng karamdaman, mga minamahal, na halos nagpahirap sa akin pisikal, mga minamahal. Hallelujah. Andyan, mga minamahal, na inakala ko, mga minamahal, na sakit lang ng katawan kasi katatapos lang po ng krusada sa dako ng Santa Barbara, mga minamahal. Hallelujah. 2 days crusade po yan, mga minamahal. So, pagkatapos po ng krusada by Monday, mga minamahal, naramdaman ko sa akin pisikal na talagang nanghihina ako, mga minamahal. Subalit sabi ko, pagod lang to, sabi kong ganon. Subalit, andyan, mga minamahal, makaraang linggo, mga minamahal, andyan na ang aking pisikal, mga minamahal, ay talagang inaalalayan na po ako, mga minamahal. Hallelujah. Dumating po sa punto na ako po'y pinapahiga na lamang po ako ng aking beloved husband, maging ang aking beloved anak. Mula 2nd floor, inaalalayan po ako ng aking beloved husband, pagbaba ng 1st floor, mga minamahal. Hallelujah. Andyan na talagang para akong robot maglakad, mga minamahal. Sa araw ng gawain, mga minamahal, Sunday service, mga minamahal, andyan na talagang sinasalubong ako ng kapwa ko mga awit, mga minamahal, dahil yung paglakad ko talaga, talagang robot, mga minamahal. Hallelujah. Andyan talaga, mga minamahal, na maraming nagtatanong, kapwa ko mga awit. Sabi niya, ano ba yung nararamdaman mo? Sabi niya ganon. Sari-saring tanong, mga minamahal. Sabi ko, sakit lang ng katawan. Sabi ko ganon, na nauwi sa yung pinahilot ko ng pinahilot, mga minamahal, para maibsan lang po yung aking sakit, mga minamahal. Hallelujah. Dumaan po ang 1 taon, mga minamahal. Andyan na talagang para na akong bedridden, mga minamahal. Hallelujah. Andyan, mga minamahal, hindi na rin po ako makaligo mag-isa, ni magsuot ng damit, mga minamahal. Hindi na rin po ako makapagsuot. 1 tabong tubig, mga minamahal, hindi ko maibuhos sa aking katawan, mga minamahal. Hallelujah. Hindi na rin po ako makapagsuklay ng aking buhok, mga minamahal. Tanging ang kaagapay ko, mga minamahal, ang aking beloved anak, mga minamahal, na talagang mamahali ka na, aayusan kita, mamahali ka na, papaliguan na kita, sabing ganon, mga minamahal. Alam niyo po, bilang magulang, mga minamahal, nahihiya ako sa aking mga beloved anak, mga minamahal. Hallelujah. Ang aking beloved anak na pangatlo, mga minamahal, na si Ashley, mga minamahal, nag-decide po yan na mag-stay po sa pastoral house, mga minamahal. Tinanong po siya kung bakit nag-stay sa pastoral house. Sabi ng aking beloved anak, gusto kong gumaling ang aking beloved mama. Hallelujah. Andyan, mga minamahal, sa murang edad, grade 5 pa lang ang aking beloved daughter na yan, mga minamahal. Nag-ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus para sa aking kagalingan, mga minamahal. Hallelujah. Andyan, mga minamahal, sabi niya, para sa aking mama, mag-i-stay ako. Sabi niya ganon, mga minamahal. Hallelujah. Andyan, mga minamahal, na sabi ko sa aking beloved anak, kahit dito ka na lamang sa bahay, hindi, mama, sa pastoral ako mag-ayuno, sa pastoral ako mag-stay para sa kagalingan mo. Hallelujah. Andyan, mga minamahal, dama ko yung pag-aalala ng ang aking anak, mga minamahal. Hallelujah. Andyan, mga minamahal, sa pagka-cast out, mga minamahal, araw ng gawain, mga minamahal, andyan ang aking beloved bunso, mga minamahal, nakapatong sa may tuhod ko. Yung 4 na aking anak, mga minamahal, andyan na talaga. Pinapatong sa aking kung saan yung karamdaman ko, mga minamahal. Sabay-sabay, kinakas out yung karamdaman ko yan, mga minamahal. Umabot ng 1 taon kalahating buwan na masigit pa, mga minamahal. Yung karamdaman yan, mga minamahal, na halos inusig ako ng aking beloved nanay, mga minamahal. Sabi niya, bakit di ka kayang ipagamot ng iyong asawa, may pera naman kayo. Ngunit sagot ko sa aking beloved nanay, buhay ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah, hallelujah. Andyan, mga minamahal, sabi ng aking beloved nanay, huwag ka na lamang dumalo dyan. Ipapagamot kita. Sabi niya ganun din. Ramdam ng aking beloved nanay na yung sakit ko, mga minamahal, parang wala nang kagalingan, mga minamahal. Kung oras na ikaw ay mamatay, walang ibang sisisihin kundi ang iyong asawa dahil hindi ka kayang ipagamot. Sabi ko sa aking nanay, talagang buhay ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Makalipas ang ilang
mga buwan, mga minamahal. Andyan mga minamahal na talaga sabi ko sa mahal na Panginoon, ipakita mo sa akin, beloved nanay, na totoo ka. Na totoo ka, nagpapagaling ng may karamdaman. Sabi ko, gano'n mo akong ipahiya sa akin, beloved nanay. Hallelujah. Andyan mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung ito ang hinihingi mo, pagalingin mo po lamang ako. Sabi ko, tatayo ko sa banal na pulpito, ihayag ang kabutihan mo. Hallelujah. Dahil pag ako'y kinukuha, mga minamahal, na magpapatotoo, tinatanggihan ko yan, mga minamahal. Dahil sabi ko, wala akong bagong ipatotoo, walang bago, sabi kong ganun. Subalit, nung ako'y nagkaroon ng karamdaman, hallelujah, ginawang buhay na patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay. Sa una't pagluhod, dalangin ng ating mahal na pastor, mga minamahal. Hallelujah, yan ay unti-unti akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sabi ng aking beloved nanay, nung kami po makapasyal sa family house namin, mga minamahal, sabi niya, anak, saan kayo pinagamot ng iyong asawa? Anong ospital ka dinala? Sabing ganun, mga minamahal. Sagot ko sa aking beloved nanay, buhay ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Tanging mahal na Amen. Panginoon Hallelujah. ang nagpagaling sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. Walang gamot na ginamit. Andyan yung pagtugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Sa tuwing sinasariwa ko ang patutong ito, mga minamahal, hindi ko mapigilang lumuha dahil napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Kahit na paulit-ulit ang aking totoo, ito'y napatunayan ko na totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah. Pinupurit, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah! Nung ako po'y makapag-abroad, mga minamahal, bilang first-timer sa abroad, mga minamahal, hindi ko alam sumakay sa yung babaan ng eroplano, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, bigyan mo ako na makakasama. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang sa pagdating ko po ng Riyadh, mga minamahal, andyan na talagang may Pilipino po akong nakasama. Hallelujah. Hanggang sa pagsundo ng aking beloved amo, mga minamahal. Hallelujah. Andyan talaga napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binigyan po ako ng mabait na amo, mga minamahal. Maluwag sa pagkain. Ngunit andyan po ang pag-stricto sa cellphone, mga minamahal. Dahil sabi niya, baka mapabayaan ko raw po ang aking trabaho, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, yung trabaho ko doon, easy lang po, mga minamahal. Kung saan nadadaanan ng aking beloved amo, yung daanan niya, yun lang po ang aking lilinisan, mga minamahal. Hindi po nagagalit ng aking beloved amo, mga minamahal. By Friday, mga minamahal, general cleaning kami, kasama ko po ang aking beloved amo. Ganyan kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Talagang hindi kanya pababayaan. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya pinupuri ko po at pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa pagpapalang financial, material, pisikal, at lalong higit sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihang pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Praise the Lord. Sabay-sabay po muli nating palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamalaping Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalaping Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Heidi Sirapika sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ito po yung ating po mga naririnig na patutuo. Ito po yung bunga, amen, ng mga pagluhod, pananalangin, pag-aayuno, amen, yung extreme sacrifice, mga minamahal ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida ay atin na pong napapakinabangan, mga minamahal. Tayo ang nagtatamasa po, mga minamahal, amen. Kaya napakabuti po na ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Kapag tayo po ay naglingkod ng tapat sa ating dakilang Diyos, talagang pinipilit natin, mga minamahal, amen, na talagang masunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Saan man tayo magpunta, ano man yung ating gawin, kasama natin po ang ating pong pinakamamalaping Diyos. Amen? Basta't nasa kalooban, ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos, yung ating ginagawa, kasama po natin lagi ang ating pong pinakamamalaping Diyos. Amen? Sa mga nais pong humabol po, mga minamahal, amen, magpasalamat po sa ating pong pinakamamalaping Diyos sapagkat dalawa na lamang po ang natitira.
Amen. Dalawa-dalawa po ang nakalista, isa po ang inyong abang lingkod. Amen. Kaya't humabol po mga minamahal. Amen. At bago po natin ibigay, amen, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At dobling paggalang at pagrespeto po sa ating pong minamahal at kagalang-galang na ebanghelista, Pastor Weldy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At magandang umaga po sa mga beloved children. Amen. To the whole beloved Almeida family. Sa ating pong lahat na narito, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo na po magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo at atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord, bago lang pinagpataas ng puri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamamahal pa Jesus. Amen. Praise the Lord. Sa aking galagalang ating evangelista, Pastor Willis Almeida. Praise God sa mga pag-alala. Inuwang turo sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Almeida. Praise God sa lahat maminamahal ng ating beloved Almeida children, maging sa lahat maminamahal ng ating mga iniibig, ng ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, sa lahat na maminamahal. Praise God. At sa pangasiw po natin beloved ordained preacher, ang katuwang kanyang mga anak, beloved Sir Divine. Praise God. Sa lahat ng mga kapatiran dati ng buguan. At sa lahat ng abot ng tinig doon sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa ating pinakamamahal pa Jesus, maging sa lahat maminamahal nang nanonood po sa YouTube, sa Facebook, maminamahal. Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Magandang oras po dyan sa inyo. Praise God. Purihin ang ating pinakamamahal pa Jesus. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat. Ako'y nabigyan maminamahal na itong pagkakataon, maminamahal pasalamatan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Na narin maminamahal, sa riwayan ko lang po maminamahal ang grabing mga himalahan na ginawa sa aming buhay. Lalo sa aking buhay. Praise God. Nung ako'y maminamahal ay nung nagkaroon po tayo ng banal na krusada, sa dako po ng Gapan, maminamahal na talaga nandoon maminamahal bago tayo tumungo sa banal na krusada yan, maminamahal. Na rin na pinag-intake kami ng pag-aayuno, maminamahal. Ay nga bang lingkod ay nariyan na pinagpala ng ating pinakamahal pa Jesus. Nakaabot po ako ng 7 days ng pagpapasting, maminamahal. At nung nagkontakan na kami, maminamahal na kami po yung gumagawa ng mga streamer. Praise God, kasi kasama po sa mga gumagawa ng streamer. Na doon maminamahal, nakita-kita po kami maminamahal sa dako po ng Gapan, Nueva City. Praise God. Nueva Ecija. Praise God. Nandun maminamahal na talagang nung nag-start kami, maminamahal, ako po yung tagapaikot, maminamahal ng lata. Kasi yung pa yung ginagawa namin, maminamahal. Kasi uso pa, maminamahal, yung ating big streamer, maminamahal. Hindi pa po pinagbabawal yan noon, maminamahal. Doon, maminamahal, madalit sabi, ako po yung tagabutas, maminamahal ng ating malaking big banner, maminamahal. Andun, maminamahal yung mga kasama ko. Sila po yung nagtitrim, maminamahal nung imprint namin, maminamahal na ating mga ilalagay, maminamahal na big streamer. Basically, nandun maminamahal, madalit sabi, maminamahal. Talagang, nung dumating kami maminamahal doon, mayroon po nag-aayuno doon, maminamahal isang adult choir na talagang ang target niya ay 40 days maminamahal na pag-aayuno para sa ating pinakamamahal pa Jesus. Nung tumuntong po ng 38 days maminamahal or 37 days, may 3 days pa bago mag 40 days. Ni-stop niya na yung pag-aayuno, maminamahal na inaala niya sa ating pinakamamahal pa Jesus para sa krusada, maminamahal. Dahil meron po siyang na-vision na talagang maging sa panaginip niya. Paulit-ulit yun hanggang sa na-vision niya na, maminamahal. Dahil ayaw niyang pag ma-distract yung kanyang pag-aayuno, ibinisyon na sa kanya, maminamahal. Ang vision niya, maminamahal, meron pong malaking kalabaw na napakaraming sungay. Pulang-pula yung kanyang mata at yung aming ginagawang big streamer, maminamahal, ay talagang nagpupumilit siya na wasakin to, maminamahal, ngunit hindi niya mawasak-wasak. Praise God. Andun, maminamahal, hindi nag-decide po yung nangangasiwa doon sa dako po ng Gapan
na sabi niya sa amin, mag-alay pa kayo muli ng another 3 days fasting bago kayo bago niyo ipagpatuloy yung ginagawa niyong big streamer. Alam niyo, maminamahal, madalit sabi, natapos po namin 3 days fasting. Itinuloy na po namin, maminamahal, dahil nasa 30 plus yung aming ikakabit, maminamahal na mga big streamer. Maminamahal, nung unang araw, alam niyo po, grabing himala ng ating pinakamamalapay Jesus. Hindi pa po tayo nagkukursada, maminamahal, meron na pong 60 soul na binotiswan sa pangalan ng ating pinakamamalapay Jesus. Nakakabit pa lang tayo, maminamahal, at pangalawang araw, maminamahal. Ganun din po, the same, maminamahal, medyo nadagdagan pa, maminamahal. Talagang hindi pa po nagkukursada, marami ng kaluluwa na tinatawag ng ating pinakamamalapay Jesus. At nung pangatlong araw, yun yung huli na dahil ang target na namin puro mga bayan na. Meron kaming nakita ng isang talipapahan na talagang yun yung parang sentro na talipapahan sa dako po ng Gapan, Nueva Ecija, na talagang nandun, maminamahal, sabi ko napakaganda rito. Dahil cruising po yun, maminamahal, at malapit yung highway. Talagang ang daming dumadaan, maminamahal. Alam niyo mo, maminamahal, nung una, yung abang lingkod, kasi ako po yung lookout sa mga wire. Baka mayroong live wire na baka tayo madisgrasya, maminamahal. Sabi ng ating pinakamalapay, kinakailangan din, maminamahal. Nasa katotohanan tayo, ay mag-ingat din tayo. Persked? Andun, maminamahal, madalit sabi, ako yung tumingin, maminamahal. Sabi ko sa mga kasama ko, hindi talaga pwedeng kabinan kasi madidisgrasya yung maglalagay. Andun yung mga high tension wire, maminamahal, napakalaking mga bola, maminamahal. At doon sa baba ko, maminamahal, meron na parang iba yung transformer nila, hindi katulad dito, ang lalaki ng mga transformer. Doon, ang liliit, pero ang lalaki ng bultahe, maminamahal. Alam niyo po, madalit sabi, bumaba po ako, talagang na doon. Ang pagkakamali namin, naiwanan po namin yung hagdanan na doon pa, maminamahal. May kasama kami, maminamahal, galing po ng main church, maminamahal, at glory to God po, ang kanyang kamay na puminta ng kahit anumang ipinta niya, maminamahal, talagang kahit yung gumawa po, maminamahal, ng Fountain of Life sa Pampanga, maminamahal, yung buhay na buhay, yung pagkakagawa, maminamahal. Siya po yun, maminamahal, ating beloved brother Nelo Santiago, maminamahal. Nakasama po namin siya, hindi po namin alam na isa siya parang pipi, maminamahal, at bingi siya, maminamahal. Madalit sabi, siya po yung umakyat, maminamahal. Ikinabit niya yung big streamer, maminamahal, doon sa may debola, sa taas, sa tuktok ng maminamahal nung poste na halos mahigit pa sa 30 feet yun, maminamahal. Yung unang kabit niya, maminamahal, talagang pinag-ingatan siya ng ating pinakamamalapay Jesus. Walang nangyari, hindi siya nakuryente. Pinag-ingatan siya ng ating pinakamamalapay Jesus. Kaya nung yumukod siya, maminamahal, dahil yung pangalawang itatali niya, maminamahal, yung pangalawang yung tali namin para mabinat, yung maunat natin, maminamahal yung big streamer, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, meron pala siyang dala-dala na yung lagayan ng susi, yung stainless, maminamahal. Pumulupot doon sa high tension wire, maminamahal, at nakadikit doon sa malaking high tension na wire, maminamahal, na nandoon sa taas niya, maminamahal. Bigla siyang hinigop, maminamahal. Talagang sumampay po yung ating mga kapatid, ating beloved ko yan, Nelo Santiago. Talagang kitang-kita namin, maminamahal. Sumabog, maminamahal, yung 3 transformer. Talagang grabe, maminamahal. Pag kayo po yung nandoon, talagang masasabi niya, grabe yung pangyayari, maminamahal. Alam niyo po yung parang kinidlatan siya, maminamahal, na talagang grabe, sunog na sunog yung kanyang likod, maminamahal. Talagang grabe rin ang pag-iingat ng ating pinakamamalapay Jesus. Hindi po nabali yung ating mga kapatid. Dahil sabi nung mga nandoon, maminamahal, pag sobrang bultahi na yung sinampayan mo, maminamahal na wire, mababali yung katawan mo, maminamahal, pero pinag-ingatan po ating mga kapatid. Amen. Nandun, maminamahal, doon pa lamang sa taas habang nakukuryente siya, pinag-ingatan na siya ng ating pinakamamalapay yung Persged. Nandun, maminamahal, nung nag-shutdown yung kuryente doon sa lugar na yun, maminamahal, galit na galit, maminamahal, yung kasi talipapahan yun, mga bandang alas 3, alas 4 na yun, maminamahal. Galit na galit, maminamahal, sa totoo lang, lahat ng mga nakapalibot doon, maminamahal, na nagtitinda.
nang dahil sa inyo, nawalan kami ng kuryente. Sabi niya, yung parang tayo pa yung sinisisi, maminamahal. Hindi namin yun inanintala na pinapansin, maminamahal. Sabi natin kagalang-galang mga pastor, maminamahal, pag nasa kagipitan tayo, maminamahal, lumuhod, magsisi, manalangin, i-cast out yung demonyong gawa ng kaaway. Praise God. Andun, maminamahal, yun ang ginawa po namin. Nung bumagsak po ng ating mga kapatid, kitang-kita ko sa aking mga kamay. Patay na po ang ating mga kapatid, talagang kumukulo yung kanyang bibig. Kulay itim na natuyo na yung nilalabas niya sa kanyang bunganga, maminamahal. Na sa tingin ko talaga, bumigat na po yung ating mga kapatid. Talagang halos 4 na nga kami na magbuhat. Hindi na namin mabuhat. Praise God. Na talagang naluto siya doon sa taas pa lang, maminamahal. Pero hindi po kami nawalan ng pag-asa, maminamahal. Sama-sama po kami ng mga kasama ko. Nananalangin, maminmahal, kumuha kami ng Bible, maminmahal, for the first prayer ng ating kagalang-galang malapasor, maminmahal, at ikinasat po namin yung demonyong kamatayan, maminmahal, binuhay ng ating pinakamamalaking Jesus, ang ating mga kapatid. Praise God. Nandun, maminmahal, na doon ko napatunayan na ang Diyos natin, maminmahal, hindi kailanman tayo pinababayan kung saan man tayo naroon. Praise God. Andun, maminamahal, nung maminamahal, binuhay na ating mga pahins. Praise God. Itinaway na kami ng pastoral house. Andun, maminamahal na yung abang lingkod, nung sinalo ko po ating mga kapatid, talagang na-fracture po ako, maminamahal, na medyo nabugbog at nabali yung aking dalawang paa. Na-twist yan, maminamahal. Hindi nabali sa pinakabuto, maminamahal, doon sa may joint. Yun ang, yung mga tissues, na punit yan, maminamahal. Kasi inexamin ako nung may kapitbahay tayo doon sa pastoral house sa Dako ng Gapan, maminamahal. Isa po yung doktor, maminamahal, na talagang alam niya kung yung mga ugat mo ay medyo nabugbog, nabali, maminamahal. Alam niyo po yung aking paa, maminamahal, simula hanggang sa kalahati, nangitim po yan, maminamahal. Talagang sabi niya, walang response. Sabi niya, igalaw mo nga, walang response, maminamahal. Talagang masakit, maminamahal. Pero alam niyo po, maminamahal, hindi ako nawalan ng pag-asa sa ating pinakamahal. Sabi ko nga, ang tinuro ng ating kagalang-galang malapas, lagi kang manalangin, huwag kang mawalan ng pag-asa, magsumamo ka sa ating pinakamamalaking Jesus. Totoo ang Diyos natin ay buhay, maminamahal. At andun, maminamahal, talagang sa panghahawakan ko ang pananampalataya, maminamahal. Hanggang sa umabot po ng 3 days, pinalakad ako ng ating pinakamamalapay. Praise God. Alam niyo po, minamahal, talagang nanalangin lang ako, walang ginamit na gamot, walang hilot-hilot, walang mga ipakisinul, yung nilalagay na oil na mainit. Praise God. Wala po kaming ginamit, maminamahal, pinagaling kami ng ating pinakamamalapay. Praise God. Kaya lahat ng kapuriang pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay lamang. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak po ng malakas sa ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother John Aquino sa kanyang pinagpala at buhay na patuto. Amen. Grabing himala po, mga minamahal. Amen. Ang ginawa ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa mga ganitong pag may events po talaga, mga minamahal. Amen. Talagang dapat po magsipaghanda tayo lagi, mga minamahal. Amen. Lagi tayong mag-alay po ng mga ayuno, mga minamahal, sapagkat hindi po natin alam. Talagang ang kaaway, talagang umaatake po yan, mga minamahal. Amen. At kung hindi po nakapaghanda, paano na lang, mga minamahal? Anong kapangyarihan meron tayo kung hindi tayo naghahanda, mga minamahal? Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. At narito po, mga minamahal, mga karagdagan, amen, na magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating pong munang banggitin po isa-isa upang sila po ay makapaghanda po, mga minamahal. Amen. Ating pong beloved Sister Heidi Aquino, beloved Sister Abigail Villaruz, beloved Sister Presi Benitis, amen. Beloved Sister Irene Serban, beloved Sister Hannah Villaruz. Sila po, mga minamahal, amen, ang pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos na nabigyan ng pagkakataon upang magpasalamat sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Amen. At nais ko rin pong pasalamatan ng iyong abang lingkod, ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At ang iyong abang lingkod po, mga minamahal, amen, talagang wala pong trabaho, mga minamahal, subalit talagang napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na pension. Ibinoprovide po yung ating pong aming pong pangailangan.
pag sinabi mga minamahal, talagang totoo ang salita ng ating dakilang Diyos, na kapag inuna po yung kanyang kalooban, yung kanyang katwiran, sabi nga po mga minamahal, amen, lahat po ng bagay ay pawang idaragdag na lamang po mga minamahal, amen. Kaya napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. At kanina lamang po mga minamahal, talagang nabigyan ng pagkakataon ng ibang lingkod na ipadala po sa funeral service mga minamahal, amen. Doon po sa apo ng ating pong beloved Nanay Corazon Juan mga minamahal, sa dako po ng duyong, sapagkat yung kanyang apo mga minamahal ay premature baby po mga minamahal, 8 months, at talagang kinuha po ng ating dakilang Diyos mga minamahal, amen. At talagang doon po mga minamahal, amen, sabi nga po, ang akala po namin talagang kunti yung tao na madaratnan po, yung mga bisita, mga minamahal. Sapagkat sabi nga po ng beloved kapatid po doon, sabi po niya, kung gusto niyong dumami ang tao, sabi niya, magpasugal kayo. Sabi niya mga minamahal, bawal sa atin ang sugal, mga minamahal, bawal po. Amen? Subalit sabi po ng kanyang anak, ng ating beloved Sister Corazon Juan, kahit tayo lamang po ang maglamay, sabi po niya, basta't walang sugal na mangyayari. Subalit, himala ng ating dakilang Diyos, marami pong nakiramay po, mga minamahal. Maraming pumunta po, mga minamahal. Amen? At sa ating po, mga minamahal, tayo po, mga minamahal. Amen? Ay makiramay po, mga minamahal. Amen? At ang libing po, mga minamahal, ay mamaya po, mga minamahal, mga 8 o'clock po, mga minamahal. Dito po sa public cemetery, mga minamahal. Amen? Sa pamagitan lamang po, mga minamahal, sapagkat wala pong nakarating, mga minamahal. Amen? Wala pong nakarating kahit sa kapatiran, mga minamahal. Amen? Talagang nakakalungkot po, mga minamahal. Amen? Magdamayan po tayo, mga minamahal. Tayo rin po, magpalakasan po tayo sa isa't isa, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus, at talagang marami po ang tumanggap sa ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Sa habag ng ating dakilang Diyos, sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, talagang marami tumanggap, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, yung mga kamag-anak ng ating pong beloved Sister Corazon Juan, iba't iba ang sekta na kanilang kinaroroonan. May talagang INC, yung iba talagang Trinitarian, mga minamahal. Subalit talagang sabi nga po, mga minamahal, kung sila'y hipuin, kung sila'y tawagin ng ating dakilang Diyos, kung saan man sila naroon, sila'y maglilingkod at maglilingkod sa totoong Diyos na buhay. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Kahit ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At tayo na po yung magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon, mga minamahal, amen, sa ating pong beloved Sister Heidi Aquino, upang pasalamatan po ang ating pong pinakamamanapang Jesus, amen. At sundan po ng ating pong beloved Sister Abigail Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako din Amen. po ay Praise the nagpapaabot Lord. ng dobling paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, at atin din pong inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ako'y nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeda family, sa lahat po ng beloved elders, workers, nakapiling po natin sa mga oras na ito, maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating Praise lahat. the Lord. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang aking siyang mapasalamatan sa mga oras na ito. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw po na taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganun din po mga minamahal, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman, sapagkat
Dati-rati nga po mga minamahal, sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa. At kapag sobrang dami po yung lumabas, talagang nahihirapan din po akong huminga. Nung mga time na yun, mga minamahal, talagang naranasan ko rin pong mag-take ng gamot na reseta po ng mga doktor. Ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit mula nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kumpletong kagalingan ay pinagkalob ng ating Amen. pinakamamahal na Praise Panginoong the Hesus. Lord. Kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat last week po maluwalhating nakarating ang aking beloved mama sa ating bansa. Kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din mga minamahal. Last week din po, nung kami ay mapadako po ng mapadako po sa dako ng Baguio sapagkat dahil po sa trabaho, during that time mga minamahal, ano po kasi, pag hindi po namin natapos yung work namin ng isang araw, talagang mag-extend po kami. So, sa madaling sabi po, doon po kami nagpalipas ng gabi, bali nag-transient po kami. Alam niyo po mga minamahal, nung mga oras na yun talagang tahimik naman po, walang nangyari. Sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nakatulog naman po ako. Ngunit nung pagising ko po ng umaga, nagtaka po ako kasi maaga pong nagising yung kasama ko. At ang sabi niya sa akin, napuyat daw po siya, hindi po siya nakatulog sapagkat may maingay daw po sa taas. Yung transient po kasi na tinulugan namin mga minamahal hanggang 4th floor po. So, kami po yung nasa 3rd floor. Sa 3rd floor po kami naka-room. Tapos yung sa 4th floor may isang naka-room din, nandun din po mga minamahal. Sabi ko sa kanya, ano ba yung mga narinig mo? Sabi niya may maingay daw po, parang nag-aaway. Tapos nagtataka po siya bakit hindi daw po ako nagising kasi sobrang ingay daw po. Sabi ko sa kanya baka dahil sa sobrang pagod ko kaya hindi ko na narinig. So parang binaliwala namin yun mga minamahal. Ngunit nung magbe-breakfast na po kami talagang inopen ko po yung window para makita namin yung view kasi sliding door po yung may sliding door po, sliding door po yung window. Nung pagbukas ko po, saktong dumaan din po yung may-ari ng transient na tinulugan namin. Ang sabi po niya, i-check nyo nga yung mga gamit nyo kung may nawala. Kasi may nangyaring nakawan kagabi dito. Yung nasa taas, yung nasa 4th floor po yung ninakawan. Sabi ko, wala naman pong nawala sa gamit namin. Sabi ko, tas sabi nga po niya na may nangyaring nakawan kasi kagabi. Sabi ko, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat alam niyo mga minamahal, sa 3rd floor po kami, pero yung 4th floor po yung ninakawan. Sabi ko, grabe yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo yung nasa unang room pero nilampasan yung ating room. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan. Sabi ng mga ka-workmates ko, buti na lang anak ka ng Diyos, kung hindi, malamang pati kayo ninakawan din. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din ako yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pag-iingat sa akin, sa ng aming mga mahal sa buhay. Ganon din sa pagpuprovide po ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, lalo po ang spiritual na pagpapala na bagamat hindi po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Praise the Lord! Sabay-sabay po nating palakpakan po mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! God bless po sa aming beloved Sister Heidi Aquino sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen! Ito po yung ating pong isa sa mana, mga minamahal. Amen. Na ipinagkaloob po sa atin ng ating dakilang Diyos. Amen. Na tayo po ay pag-iingatan ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya tayo po mga minamahal. Amen. Kahit anong problema sa ating mga paligid, kahit na ano pong mga suliranin, nagkakaroon na katulad ng pandemic, ganyan, mga minamahal, amen. Ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen, ay may kapayapaan pa rin, amen. Payapa pa rin, ibig sabihin, walang agam-agam, hindi nangangamba, sapagkat merong Diyos
na nangangalaga at nag-iingat sa bawat isa sa atin. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal. Tayo po magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At narito po ang ating pong beloved Sister Abigail Villaruz at sundan po ng ating pong beloved Sister Presi Benitez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsamba, padadakila, itangin sa ating pinakamamahal Pingsus po lamang. Praise the Lord. Doble pagalang po sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Israel Almeda. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo at aral na iniwan po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po bumabati sa buong beloved Almeda family, sa ating pong pastoral workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran ni isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pingsus dahil maalala ko lamang po yung kabutihan natin pinakamamahal Pingsus sa aming beloved mother na ang aming beloved mother po ay nagtatrabaho abroad po mga minamahal. During pandemic po mga minamahal, nung bago-bago pa po yung pandemic mga minamahal, mga ilang buwan po nung ibinalita po yun mga minamahal. Yung anak po ng amo ng aming beloved mother, andyan po na nag-positive po yan sa COVID-19 that time mga minamahal. Noong mga time na yun, wala pa pong bakuna o kahit anong solusyon sa COVID-19 mga minamahal that time. At una pong sinabihan naming beloved mother is yung aming beloved kuya po mga minamahal. Noong mga panahon na yun talagang sobrang pag-aalala po namin mga minamahal dahil magkasama lamang po sila sa isang tahanan, yung aming beloved mother, yung kanyang amo at yung anak po ng kanyang amo na positive po sa COVID-19 mga minamahal. So may possibilities na mahawaan po ang aming beloved mother ng COVID-19. Andiyan na sabi po ng aming beloved mother sa aming kuya na ipanalangin po ang aming beloved mother. Talagang andyan po yung talagang danger or yung pagkakataon talagang mahawaan po siya ng COVID-19 mga minamahal. Kami po mga minamahal ay nagpaabot po ng prayer request po dito sa ating pastoral house na panalangin po ang beloved mother. Kami po magkakapatid mga minamahal ay nag-alay po ng pag-aayuno sa ating pinakamamahal Ping Jesus. Andyan din po yung aming beloved kuya po mga minamahal. Nag-send po ng PDF ng ating leaflets po mga minamahal. Sabi niya po sa aming beloved mother na i-print niya po yun at idikit po sa kanilang kwarto mga minamahal. At sinabi rin po na aming beloved kuya na patuloy na magtiwala at manalangin na ang aming beloved mother sa ating pinakamamahal Ping Jesus. At sa kahabagan nating pinakamamahal Ping Jesus, wala pa pong isang buwan kung hindi po ako nagkakamali. Naka-receive po ng balitang aming beloved kuya mula sa aming beloved mother na yung COVID-19 ng anak ng kanyang amo, mga minamahal, ayun sa kahabagan natin pinakamamahal Pingsus. Ito po ay pinagaling natin pinakamamahal Pingsus. At sa himala natin pinakamamahal Pingsus, hindi po nahawaan ng aming beloved mother. Kahit anong sintomas, wala po yan mga minamahal. Kaya pinagpapasalamat namin sa ating pinakamamahal Pingsus, yung patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother, sa kanya pong pagtatrabaho abroad. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Ping Jesus sa patuloy niya pong pag-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw, sa kalakasan namin physical na pangangatawan at sa wisdom, knowledge, and understanding na patuloy niya pong pinagkakalob sa aming makakapatid namin pong nagagamit sa aming pag-aaral. At sa kanyang kahabagan na patuloy niya pong magamit sa kanyang banalubasan bilang mangawit. Hanggang dito na lamang po pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal Ping Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak po mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Ping Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Ping Jesus. Amen. God bless po sa beloved Sister Abigail Villaruz sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Amen. God is good all the time. All the time, God is good. Napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Amen. Sapagkat mga minamahal, amen, hindi lamang tayo ang pinagpapala. Hindi lamang yung ating mga loved ones ang pinagpapala, pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos. Amen. Maging yung nakapaligid sa atin. Mga nakapalibot. Kagaya po ng patuto ng ating pong beloved kapatid. Sabi niya, yung amo ng kanyang
yung anak ng kanyang amo, mga minamahal, amen. Nagkaroon ng COVID, mga minamahal, amen. Ang COVID, nakakahawa po yan, mga minamahal, amen. Subalit dahil nga po sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, pinag-ingatan yung kanyang ina at pinagaling pa yung anak ng kanyang amo, mga minamahal, amen. Kaya't kung tayo po, mga minamahal, amen, dun sa ating pinagtatrabahuan, mga minamahal, yung company na ating pong pinapasukan, pinagpala siya, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Amen. Sapagkat nandoon ka, nandoon siya, nandoon tayo nagtatrabaho. Dahil sa isang Kristiyano na nandoon sa kumpanyang yun, mga minamahal, kaya't pinagpapala ang kumpanyang yun, mga minamahal. Amen. Kaya't hindi kalugihan ng isang Kristiyano, amen, kung siya'y alisin. Amen. Mga minamahal, dahil sa paglilingkod ng tapat sa ating dakilang Diyos, hindi kalugihan yan ng isang Kristiyano, kalugihan ng kumpanya. Mga minamahal, tandaan po natin yan, mga minamahal, kalugihan. Sapagkat merong patutupong ganyan, mga minamahal. Amen. Isang kapatid po natin, mga minamahal, talagang inuuna, ayaw umabsent, mga minamahal. Sabi ng boss na mga minamahal sa company, sige, pag umabsent ka pa, tatanggalin na kita. Sabi doon po sa ating pong beloved kapatid, mga minamahal, laging sinasabi, hindi naman matanggal-tanggal, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, hindi siya dumalo, mga minamahal. Hindi siya dumalo, mga minamahal. Sapagkat doon sa boss niya, sabi, pag wag kang dumalo, sapagkat meron kang i-receive. Sabi po, mga minamahal, amen? Magre-receive po siya ng delivery, mga minamahal, amen? Subalit, mga minamahal, amen? Yung boss niya, mga minamahal, napansin po niya, nung hindi dumalo yung ating beloved kapatid, mga minamahal, amen? Naging matumal, mga minamahal, amen? Hindi naging maganda ang takbo ng kanyang negosyo. Kaya't naisip niya, mga minamahal, nilapitan niya yung ating beloved kapatid. Ano pong sabi niya, mga minamahal? Mula ngayon, huwag ka nang umabsent sa gawain nyo. Dumalo ka na lang. Sapagkat kapag umabsent ka, palugi yung ating kumpanya. Amen? Subalit kapag lagi kang dumadalo dyan sa gawain ninyo, pinagpapala yung ating kumpanya. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Kaya't hindi kalugihan, mga minamahal. Amen? Ang Kristiyano, maalis man yan, mga minamahal, amen, ibig sabihin, ilalagay tayo doon sa pinaka-the best, mga minamahal, amen. Kaya't huwag malungkot, mga minamahal, amen, kung mawalan tayo ng trabaho dahil sa kalooban, sa pagsunod, sa kalooban ng ating dakilang Diyos, amen. Purihin po ang ating pinakamamarapang Jesus, amen. At tayo na po magpatuloy po sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At narito po, ating pong beloved Sister Presi Benitez, amen. At kung may oras pa po, ating pong beloved Sister Irene Servan. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglulahati, para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen! Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating hinaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lino C. Almeda. Ganon din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers. Diyan po na sa ating pong mga beloved kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andiyan po binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan, luwalhatiin, dakilain ang kanyang banal na pangalan. Andyan po, nagpupurit ng papasalamat, dati-rati din po na andyan po na may katigasan po ang aking puso dahil po ang kung saan po na marami na rin pong kapatiran ang nagbabahagi po ng kabutihan sa akin at sa aking pamilya ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po ito'y aking binabaliwala lamang po dahil po kasi nung araw po talagang meron po kami dinadaluhan dito din po sa Dako ng San Carlos. Andyan po na 15 years po kami dyan na dumadalo. Subalit andyan na ganun din po na ang aking beloved husband nangangaral na rin po sa gawain na yon. Subalit andyan po na walang katugunan po ang aming mga panalangin. Andyan po na talaga pong aking karamdaman talaga pong
hindi po ako gumagaling. Napaisip po ang aking beloved husband, bakit sa katagal-tagal naming naglilingkod po diyan po sa gawain na yan, bakit wala kaming kagalingan sa aming dinadaluhan. At andyan po ng aking beloved tatay, talaga din po na hinahayuan din po ng ating mga kapatiran. Andyan po na lala po ng aking beloved tatay, ang isang kapatiran na yan na doon po sa dako ng aming barangay. Andyan po na pinapunta po siya sa bahay. Subalit ang aking beloved nanay talaga pong andyan na nangihina na po. Wala na pong kagalingan. Andyan po na labas-pasok na rin po sa ospital, sa ICU. Nalibot na rin namin po ang mga ospital dito po sa dako ng San Carlos. Subalit andyan po ang aking beloved nanay na wala pong kagalingan ang kanyang karamdaman. Andyan po na nung umulit na naman po ang kanyang karamdaman, dapat po na dadalhin po namin sa dako ng Villaflor. Subalit kay buti po ng mahal na Panginoong Isus, talaga pong hindi niya po pinahintulot ang aking beloved nanay na dalhin po namin uli sa ospital. Bagkos andyan po ang ating beloved pastor na andyan po na hindi po maikli ang kanyang kamay upang aking beloved nanay na nanghihina. Halos wala na pong pag-asa ang aking beloved nanay. Nakaratay na po ng mahabang panahon po sa banig. Andyan po talaga kami po ay nawalan ng pag-asa. Subalit sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda, andyan po ang aking beloved nanay, pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Nung hindi pa po ako nakakakilala dito po, talaga pong grabe po ang paghihirap ko sa aking buhay na sa aking karamdamang asma. Andyan po dumating na rin po sa punto na talaga pong nahihirapan po ako maglakad. Hindi na rin po ako makapagtrabaho. Andyan din po talagang ako po'y nagsusuka na rin din po ng dugo dahil nga po dyan po sa karamdamang yan. Andyan din po na talaga po kung saan saang doktor din po ako nagpupunta, mga espesyalista hanggang sa Maynila po, nagpupunta din po ako dyan. Subalit ang aking karamdamang yan talaga pong pansamantalang kagalingan lang po ang akin natatamo. Subalit nang ako po nagpabautismo po, tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang aking karamdamang asma sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ay andyan po na unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa patuloy na pagdalo po dito sa banal na gawain. Hindi ko po namamalayan, nandyan po taglay-taglay ko po ang kagalingan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan din po ang aking karamdamang pananakit ng tiyan na andyan din po nagpahirap sa akin. Talaga pong isang doktor din po ang tumitingin sa akin noon. Nag-advise din nga po na magpa-ultrasound daw po ako upang, kasi po marami na po ako na-take na gamot. Subalit andyan po na yung mga gamot na yun halos hindi na po tumatalab sa akin. At andyan po hindi na rin po ako nakakatulog, nangayayat na po ako ng gusto. Subalit kay buti po na ating pinakamamahal na Panginoong Isus, nang ako po'y nakakilala dito sa banal na gawain, andyan po ang aking karamdaman, andyan din po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pagsusumamo sa ating mahal na Panginoong Isus sa kanyang kabagan. Ako rin po ay muli niyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga kagalingan ng aking karamdaman. Naranasan ko din po yung pamamaga ng aking kaliwang paa. Halos hindi ko po maitapak po yan sa lupa. Halos dyan po na talagang inaalalayan po ako ng aking beloved husband, ng aking beloved son. Andyan po talagang ito ang kaliwang pa ako, bigla na lang pong namagayan. Subalit andyan po kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Araw po ng Sunday yon, Saturday po talagang namagana yan. Halos hindi po ako makalakad. Nanalangin po ako sa mahal na Panginoong Isus. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo po ako sa aking mga pagkukulang.
gusto ko pong dumalo sa araw ng Sunday po at alam ko po, andyan po ang kagalingan na aking matatamo. Nang araw pong Sunday yon, andyan po na pinagkaloob po ng mahal na Panginoong Hesus, yung pamamaga ng aking kaliwang paa, andyan po, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapala niya sa pag-iingat, sa proteksyon sa aking mga mahal sa buhay, sa pagpuprovide po ng aming pangangailangan, bagamat andyan po na talagang kami po wala na pong trabaho. Subalit, andyan po naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos, pinagkakaloob niya lahat-lahat po ng aming pangangailangan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Diyos po Praise lamang. the Lord. Purihin po ang ating po pinakamama na Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Presi, biniti sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo. Amen. Napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Amen. 15 years sila doon sa kanilang kinaroroonan, mga minamahal, subalit hindi man lang gumaling yung kanilang karamdaman. Amen. Subalit ito po, mga minamahal, amen, sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, yung kanilang karamdaman, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na pension. Amen. Kaya sa ating pong mga beloved viewers, amen, lalong-lalo na kung meron tayong mga problema, amen, may mga karamdaman, amen, sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, amen, kayo pagpapalain ng ating pong pinakamamahal na pension. Amen. At dito po nagtatapos ang ating pong pakikinig na mapinagpala at buhay na patutuo. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na pensos po lamang. Amen. At habang naghahanda po, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo po mga minamahal ay tumayo, atin pong awitan, ating pong pinakamamahal na pensos. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus, is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, amen, hallelujah, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong samahan po, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alip po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth and single choir. Praise the Lord. Hallelujah.
kanyang lubos, huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo't mahina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal kanyang lubos, huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo't mahihina. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo't manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos, huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo't mahina. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Bago natin ulitin ang uwiri niya, may stance na tayo muli manalangin. Manalangin ang tao sa puso. Yung mga Diyos na pagsisisi ang kailangan ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo na, kapag kumikilos ang ating mahal na Panginoon siya sa ating kalagitnaan, magsulikan ang lahat. Huwag magpabaya. Huwag magpapagpala ng Diyos. Lagi sila. Kami na pagkabayin, pinamamahal ng Panginoon Jesus. Umaga ito. Taos puso ng Panginoon. Nagsusumama ng kapatawaran. Sa lahat namin ito ang mapagkakalang mapagkasal. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan ng banal na dugo na bago sa krus sa Kalbaryo. Isang mamalapay taluyan kami ng Santo Espiritu sa pagalahat ng panalangin ng iyong propeta, orderly beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Alveda. Amin sinasaway ang ating mga hatlang kasal in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Kung di mo na kaya at kailangan mong problema, para bang sumusuko ka na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, hindi ba nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo't manghina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka ng lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod,
kanyang mahina. Ibabangon ka na. Mahal ka. Huwag kang bibigyan. Ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod. Lalayo't manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos. Mahal ka ng lubos. Huwag kang bibigyan. Ibabangon ka niyang muli. Kung ikaw ay nagkamali, itatayo ka niya sa tuwing nagdaraba. Malayo na ang narating, wala nang babalik ang muli. Hallelujah! Kaya mo'y kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang ibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo't manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos. Mahal ka ng lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo't manghihina. Huwag mawawala ng pag-asa. Natin ang umaga. Ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo't manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos. Mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo't manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa. Darating din ang umaga. Kasama mo siya. Dear Missy Boy, I will praise your holy name. Father, Jesus Christ has set me free. Let me feel your Holy Spirit. No one can make me. My life is filled with Christ in God. Now I live just your holy name. Now I'm not the same. Live and liberty. Live in perfect liberty. We'll praise your holy name. Father, Jesus Christ has set me free. Let me feel your Holy Spirit, Lord. Now you live your life in me. My life was filled with Christ in God. Now I live to do your will.
just your holy name. Now I'm not the same, live in liberty, live in perfect liberty, and live in perfect liberty, Lord. You are my life, you are my everything. Let me close to you every minute of every day. Lord, the song I sing, need your love in my life. Oh Lord, you are my everything, and you give me the song to sing. I never knew that love could be so much till you came into my heart, into my life. Lord, give me the strength to live another day. If you ever want all the happiness they can find, Lord, give me the word, help me in all I say. If you ever want all the lonely hearts who need you, Lord, you are my everything, and you give me the song to sing. I never knew that love could be so fine till you came into my heart, into my life. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. Put me together, my love forever, I will live for you. I was with faces, wrinkled with crazes, until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, now I know I was wrong, I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some years, but you pulled me through. I've waited so long, now I soon feel lonely down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in the world with spinning round. To stop me from spinning, give me a beginning from a solid ground. Life is not purpose, life is not circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and ever let me leave your word. I've waited so long, now I know I was wrong, loving you, Jesus. It took me some years and some pain, but you pulled me through. I've waited so long, they say you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. So it's been so very clear since I've been standing here. Everything seems black and white since I saw your love. Well, I've waited so long, I knew I was wrong, I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I say you belong deep down in my heart. Love you from the start. I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to say, yes, I'm a believer now, Jesus set me free. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to say, oh yes,
I'm a believer now. Says Jesus set me free. Oh, Jesus got a hold of my life and you won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad. Oh, Jesus got a hold of my life and you won't let me go. Sometimes I remember living sin. I try to act happy and pray every day. Of all I love the friends of mine, they thought I have things of mine. Never out of there, Jesus came. Jesus got a hold of my life and you won't let me go. Fly! Oh, Jesus got into my heart, he got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad. But Jesus got a hold of my life and you won't let me go. Jesus got a hold of my life and you won't let me go. Hallelujah, glory. Oh, Jesus got into my heart, into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm good. Oh, Jesus got a hold of my life and you won't let me go. Jesus got a hold of my life and you won't let me go. Glory, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory to this loving God. Maraming salamat po muli sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa umagang ito, maminamahal, muli tayong hindi binigo. Talagang nariyan palagi ang kanyang kalinga kapag tayo po yung nagpupuri ng tao sa puso. At diyan talaga masusukat, maminamahal, ng mga anak ng Diyos, gaano kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoong bawat isa sa atin. Amen. Amen. Sa tuwing tayo po ay humihiling at humihingi ng tawad, andiyan bumababa ang kanyang napakatamis na presensya. Kung tayo po'y karapat-dapat talagang tumanggap nito, maminamahal, talagang wala pong ipagkait ang ating mahal na Panginoon. Kaya kapag kumikilos ang ating malapit sa ating kalagitnaan, magsumika po ang lahat. Talagang lumuhod, itaas ang kamay, talagang hingiin. Dahil kailangan po ng Kristiyano ang kapuspusan ng Santong Espiritu. Ayan po ay pang-apat na reglamento ng kaligtasan. Yung kapuspusan ng Espiritu Santo. Pag wala yan sa isang Kristiyano, maminamahal, mag-question ka, bakit kung ikay maiwan sa rapture, maiwan ka? At kailangan maminamahal makomplito natin yung 4 requirements of the gospel. Yung pang-apat na yan, kapag kumikilos ng mahal na Panginoon, huwag kang tumingin, huwag kang manood. Amen? Huwag tayong manood kapag kumikilos ang mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan, magsumikap tayo, hingi tayo ng tawad sa mahal na Panginoon, kahabagan tayo, ibuhos yung kanyang Santong Espiritu sa atin, mapuspos tayo ng kanyang napakatamis na presensya. Tayo po'y magpatuloy sa mapagpalang umaga na po, aking binapaabot sa ating minamahal, iniibig na mga kapatiran, ating mga beloved visitors, welcome po kayo sa ating ating overnight prayer. At buong magdamag ito, maminamahal, mula pa kaninang alas 9 po ng umaga, unang gabi. At it's around 4:45 na po, maminamahal. Dito, 4:40. Alas 4:40 na po dito sa aming kinalalagyan sa may San Carlos City, Pangasinan Outreach dito sa Pilipinas. At maaring umaga sa inyong kinalalagyan ngayon, tanghali, gabi man. At sa lahat ng ating minamahal ibig ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, live webcast viewers, sa YouTube at Facebook, good morning po. At lalong-lalong na ating pinapabot ang ating pagbati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, sa kanilang buting mga anak, mga apo, mga manunggang, sa ating mga pastoral workers, elders of the church, minamahal na mga kapatiran, at ang pinakamataas na papuri, pagluwalhati, pagsamba ay muli, ipinapabot natin sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang sabi po ng Lucas 6:38,
Mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Dahil sa panukat na yung isukat ay doon ka muling susukatin. Ito maminamahal ay utos. Ito po ay obligasyon ng Kristiyano na dapat i-remind sa tuwing tayo po ay nagkakatipon. Kaya hindi ito nakakaligtaan. Amen. Dahil ang sabi ng unang Korinto 4:2, ibig ng mahal na Panginoon sa kanyang mga anak na tayo po ay mapaalalahanan na masumpungang maging tapat. Ibig sabihin, maminamahal, sa lahat ng ipinagkatiwala sa atin, ipinagkatiwala lang yan. Lahat ng sumasang-ayon, magsabi ng praise the Lord. Lahat ng anong mayroon tayo ngayon, yung trabaho, negosyo, hanapbuhay, kalusugan, kalakasan, maging ang buhay nating taglay, yan ay pinagkatiwala lang sa atin. Amen. Ibig ng ating mahal na Panginoon sa tuwing tayo nagkakatipon, anumang ating nasumpungang biyaya, anumang ating nasumpungang pagpapala, gusto daw ng ating mahal na Panginoon na tayo po'y magiging tapat. Magiging faithful. Ang pinag-usapan po dito ay faithfulness. Maging tapat sa lahat ng ating pong mga tinatangkilik. Lahat ng ating mga sinasahod, kinikita, ito man ay ginansya, profit, ito man ay pang-araw-araw na atin pong pagpapagal, pagtatrabaho para tayo kumita, ito may galing sa ibayong dagat, padala ng ating mga mahal sa buhay, ito man ay ating nasumpungan sa araw-araw, maminamahal sa ating pagmamaniho, tayo po'y namamasada ng tricycle, namamasada ng mga four wheels, ng mga jeepneys, taxi driver, anuman ang ating pinagkakitaan. Lahat yan maminamahal, ipinagkatiwala ng mahal na Panginoon upang ikaw ay subukin. Dahil sinabi ng maminamahal ng Malakay, chapter 3, verse 7 up to 11, subukin niyo ako sa mga bagay na ito, sabi ng mahal na Panginoon, kung ikaw ay magtatapat, dahil kaya ng Diyos bubuksan ang dungawan sa kalangitan at ihulog isang pagpapala, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Kapag hindi po natin ito magawa, sabi ng utso, ikaw ay magnanakaw. Ako, tayo ay magnanakaw. So, hindi po ang nagpapaliwanag dito ang nagsasabing magnanakaw ka. Ako ay magnanakaw, ikaw ay magnanakaw. Ang mahal na Panginoon mismo nagsabi. Dahil sabi ng utso, will a man rob God? Ang ninakawan daw ba ng tao ang Diyos? Sabi ng mahal na Panginoon. Sumagot ang mahal na Panginoon, oo, ninanakawan ninyo ako. Sabi ng tao, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at mga handog. Kung hindi ka pa nagtatithe, wala ka pang binibigay na tithing, yung tithes and offerings. Kaya tithing, kasi may kasamang offerings, amen, amen, ang tawag sa iyo ay magnanakaw. Ang tawag sa atin ay magnanakaw. Masakit na salita. Pero yun ang ginamit ng mahal na Panginoon para maantig ang ating mga puso. Para tayo magising, maminamahal, na tayo lamang ay kanyang likha. Tayo lamang ay kanyang gawa. Tayo lamang ay ipinagkatiwala ang lahat na anong mayroon tayo ngayon. Kaya ngayon, maminamahal, gusto ng ating mahal na Panginoon, sabi na, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. I-prove po natin itong ating tungkuling ito, itong ating alituntunin, ito pong ating obligasyon. Dahil obligasyon po ng mga Kristiyano na bawat iyong kinikita ang 10% na tinatawag na ikapo at 10% na tinatawag na handog, magkasama po yan, amen? Dahil way back 1975, itinuro na ito ng propeta ng Diyos. Sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, makinig kayo sa lahat ng utos ng ating mahal na Panginoon. Gawin ninyo ang utos ng mahal na Panginoon. Pangalawa, gawin din naman ninyo ang utos o yung sinabi ng kanyang propeta. Dalawa yan. 2 Chronicles chapter 20 verse 20. Ang utos ng mahal na Panginoon, magbigay ka ng ikaput-handog. Ang sabi ng propeta ng Diyos, para kumplito ang ikaput-handog, ang 10% na tithe, another 10% na offering, pinakabababa, kaya 20% giving. Yun maminamahal ang ating in-explain. At hindi po natin pwedeng pasubalian yan dahil kaya pinagpala tayo, kaya lumawak ang pangangaral ng mabuting balita.
Hindi lamang sa bansang Pilipinas, bagkus buong mundo na po ngayon na ipangaral na ang mabuting balita dahil ipinangaral ng propeta, ng end time prophet. Ipinangaral ang totoong pangangaral sa pagbibigay ng ika-10 bahagi tandog. Palakpakan muna natin ng ating mahal na Panginoon. Anong nagiging resulta, maminamahal? Sa ating mga buhay ngayon, present na present ang mga himala. Amen? Amen? Dahil kung walang nagtatapat na ika-10 bahagi tandog, wala pong himala. Huwag kayong maniwala dyan sa inyong napapanood sa TV. Yun yung naririnig ninyo sa radyo. Huwag mga haka-haka lang yan. Imposible kang pagpapalain kung ika-10 lang yung binibigay. Imposible pagpalain ka kung handog lang. Maminamahal, kung mayroon mang pagpapala, napakatipid. Kumbaga sa patak-patak lang. Hindi talaga kagaya ng pagpapalang tinatanggap ng mga taga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ang kanilang patutuo, ang ating patutuo, ang sabi natin, dati-rati, ang ating mga tahanan ay butas. Kubo-kubo lamang. Kapag umuulan, kapag umiinit, pasok sa loob. Pero ngayon, dahil sa ating katapatan, ang Diyos ang gumawa ng kaparaanan. Nagpadala ng magandang hanap buhay, nagtrabaho tayo, pinalusog, pinapalakas, binigyan tayo ngayon ng mga pulido ng mga tahanan, mga konkrito ng tahanan na hindi na tayo nababasa. Yan ang pangako ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, yung ating minamahal na mga kapatiran diyan sa Metro Manila, saan ka nakakita? Dati-rati, mga basurira lang. Pero ngayon, pabalik-balik na lang London, pabalik-balik na lang ng United States of America. Bakit? Sabi nila, tinatandaan namin ang turo ng ating mahal na Ebanghelista. Nang sabi ng ating mahal na Ebanghelista, ang sabi ng mga talata, Juan 14:15, if you love me, keep my commandments. Kung ako'y inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. Kung iniibig natin ang ating mahal na Panginoon, hindi lang sa bibig, kundi sa gawa at katotohanan. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano yung gawa at katotohanan? Kapag kumita ka, 1,000 sa isang araw, napakaliit ng 200 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Dahil pag-aari niya yan. Yan ang matapat. Tatanggap-tanggap na. Pero ang sabi ng mahal na Ebanghelista, yung 20% na pagbibigay ay sa mga kaliligtas lang yan, mga baguhan lang. Pag matagal ka ng Kristiyano at hindi ka pa umasinso, hanggang ngayon, pare-pareho pa rin ang buhay mo, magtanong ka sa sarili mo. Dahil mahal na Ebanghelista ang nagsabi na kapag dadagdagan mo ang iyong pagbibigay, gawin mong 30%, 40%, dadagdagan din ng mahal na Panginoon ang masaganang pagpapala na kanyang ipinangako sa iyo. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dahil sa panukat na yung isukat ay doon ka muling susukatin. Ang nagbibigay ng marami, tatanggap ng marami. Ang nagbibigay ng kakaunti ang kanilang natatanggap. Ibig sabihin diyan, maminamahal, nagdidepende talaga sa ating katapatan, yung ating pong pag-aasenso bilang mga Kristiyano. Walang Kristiyanong hindi umaasenso. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Walang Kristiyanong mananatili doon sa pagiging buntot. Palaging nasa ibaba. Wala po. Dahil ang sabi ng pangako ng ating mahal na Panginoon, ikay nasa ibabaw lamang. Ikaw ay hindi kagaya ng gulong na iikot, nandiyan ka sa ibaba. Hindi. Kapag magtatapat ka, lagi kang nasa itaas. Itataas ka palagi ng ating mahal na Panginoon. Ngayon, nagbubunga na ang ating mga palay. Umpisa na naman, maminamahal, tayo subukin. Kaya tayo po, minamahal, ay talagang hangang-hanga sa mga Kristiyanong mga matatapat. Hindi po biro ang magtatanim, dahil ako'y nagtatanim ng palay. Pero makikita natin sa mga matatapat na mga Kristiyano, ang kanilang isinaalang-alang palagi ay ang kanilang mga manggagawa. Ang gawain ng mahal na Panginoon. Pagdating ng anihan, inuuna nila. Talagang tumatawag pa sila, maminamahal. Nakikita natin ang kanilang buhay na talagang pinasagana. Sabi nga nila, wala kaming anak buhay. Pero ang aming mga anak, pinagtatapos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Bakit? Sa kanilang pagsasaka, maminamahal, inuuna palagi ang mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord! Mayroon akong natandaan diyan sa dako ng Kapas, Tarlac.
Nangingimpliyo siya, mga minamahal. Nakikirenta lang siya, 3 hektarya na lupa. Nagsasaka siya. Tuwing anihan, hindi na po kami, mga minamahal, magsasabi. 2, 3 saraw, punong-puno ng palay. Patungong, diyan pa kami sa Pampanga nung araw, sa may Lunak, sa may San Fernando. Kala namin kung anong dumarating. Yung pala yung ating mga kapatiran ng mga matatapat. Pag nagpapatuto siya, ang sabi niya, grabe, walang ang aking palay, itinatanim lang, wala kaming abono-abono. Ang sabi niya, nagtatanong yung kanya mga kapitbahay, anong ginagamit mong abono? Sabi na Malakay chapter 3 verse 7 up to 11. Sabi na, saan ba nabibili yan? Basahin mo ang Biblia. Sabi niya, dahil ito pong kapatid natin na to, medyo salat sa kaalaman. Hindi naman talagang nakapag-aral. Maaaring nasa grade school lang. At alam niyo, mga minamahal, kapag dumarating na ang pinsala, mayroon ng, di ba po, ang Pampanga inaabot ng balang. 1 hektarya, wala pang 15 minutos, 10 minutos, ubos. Pagkadapuan ng balang. Pagdapuan ng yung mga daga. Pag dinaga. Yung kanilang palayan, gilid ng sapa. Pag dumating yung mga sakuna, yung malakas na ulan, takot na takot ang mga kapitbahay, pero siya nagtitiwala, nagtatapat sa pagbibigay. Sitting pretty, maminamahal, basta't may tanim, tuloy na ang ligaya. Nagtatanong yung kanyang mga kapitbahay, anong gamit daw na pataba? Malakay chapter 3 verse 7 up to 11 lang ang sinabi niya. Saan daw nabibili? Sabi niya, basahin mong Biblia. Doon mo sa Biblia mabibili yan. Purihin ang mahal na Panginoon. Ang sabi ng mga kapitbahay, bakit kami dinadaga? Pero yung sayo kahit isang daga, walang naliligaw. Magkapitbahay sila. Yung balang mamilamal, binababaan yung kanilang mga kapitbahay, isang baba lang, ubos, hektarya. Yung sa kanya, ni isang balang, walang naliligaw. Purihin naman ang Panginoon, malakas ang baha. Dapat kasama dahil gilid lang ng sapa. Yung talagang tubig, naggagawa ng sariling daan, inilalayo yung kanyang pananim. Bakit? Kaya ng Diyos proteksyonan ang mga Kristiyanong matatapat. Kaya ang ating pinag-usapan dito ay maging matapat ang Kristiyano. Amen? Amen? Alalahanin po natin, nasa Biblia ang patunay. Nasabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Andun yung prosperity ng ating kaluluwa, may katiyakan ng kaligtasan. Si Sakeo, lagi kong ulit-uliting sasabihin sa inyo, si Sakeo po, minamahal, ay dinaanan lang ng mahal na Panginoon sa kanilang tahanan. Wala pong nagpaliwanag patungkol sa pagbibigay. Hindi kagaya sa atin, ipinapaliwanag ng may kaayusan. Alam natin, pero binabaliwala natin yung pagpapaliwanag. Sabi na mahal na Panginoon, pagdating doon, sabi kaagad ni Sakeo, kalahati ng aking kayamanan, ibibigay ko sa duka. At kung ako'y nakasingil dahil ito'y maniningil ng buwis, tax collector ito, 4 na beses kong ibabalik doon sa sobra-sobra kong siningil. Nakita ng mahal na Panginoon ang kanyang pag-ibig, pagmamahal sa pagbibigay, maminamahal. Karakadata sinabi na mahal na Panginoon, sa araw na ito, dumating ang kaligtasan sa pamilyang ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So sa makatuwid, ang pagbibigay ay kasama sa ating mga kaligtasan. May katiyakan ang iyong kaligtasan kung ikay nagbibigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nire-remind ko po ang lahat. Nag-overnight tayo, dumadalo tayo ng Miyerkules, Sunday. Pagdating dito, binabaliwala natin. Pag naririnig sa kaliwa, tagos sa kanan. Nakirinig ng kanan, tagos sa kaliwa. Hindi pa rin ginagawa ang pagbibigay. At kahit magkanong kinikita, wala pa siyang pakialam. Kung ano lang mabunot sa kanilang bulsa, yun lang binibigay. Maminamahal, hindi yan ang tama na pagbibigay. Ang tamang pagbibigay, anuman ang darating sa iyong mga kamay. Lahat ng dadaan daw sa iyong tungkod. Lahat dadaan sa iyong kamay. Magkano man yan, kikita ka ng 100,000, huwag kang mag-atubili. 20,000 ay napakaliit lang yan. 80,000 pa rin ang hawak mo. Sa 1,200,000, ang 800,000 sa'yo, napakalaki pa rin. Hindi mo tinitingnan ang ibabalik ng mahal na Panginoon? Diyos yata ang nangako. Diyos ang nagsasalita na kapag ikay naging matapat, tapat din siya.
Ano man ang iyong pangailangan. Kayo mga kapatiran na mga matatapat, ang sabi nila, hindi namin inasahan, dumarating sa amin ang mapagpapala na yan. Bonus na nga lang daw. Amen? Amen? Bakit? Alam naman ng Panginoon ang ating pangailangan. Kaya magsimula tayong maging matapat. Dahil magsimula na rin ang mahal na Panginoon na ibuhos ang masaganang pagpapala para sa ating lahat na maging matapat. Narito po ang ating beloved Elder Brother June. Umaro upang ipag-pray na po ang ating pagkakaloob nang yan po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. Lord, pagpalain po tayo lubos ng ating mahal na Panginoon na minamahal at sa mga matatapat, patuloy lang natin dahil ang Diyos ay tapat palagi at hindi nakakalimot sa ating mga gawang mabuti. Amen? Tayo pong lahat ay tumayo at tayo po minamahal ay kumuha na ng ating ballpen at papel. Tayo po ay makinig ng Ibanghilyo ng Kaligtasan, dalhin natin pinagpalang mga ngaral. Narito po ating beloved Elder, Brother Marlon De Vera. Palakpakan po natin ating malapit. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong beloved ordained preacher. Amen. Tayo po mga minamahal ay makaisang manalangin. Atin po itaas sa ating kamay. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mapras sa pangalan mo, malapay ng Jesus. Walang kapasasalamat. Aming pinababot sa iyo, malapay Panginoon. Muli sa mag-isang linggo na ito na kami yung patuloy kinabagang pinangingatan. Narito, sama-sama upang patuloy luwalatin sambahin ang iyong dakilang pangalan malapay Panginoon. Bago ang lahat sa pagkinig ng mga salitang malapay Panginoon, patawarin mo ang bawat sa amin. Hugasan mo linisin yung baldugong magos sa krus Kalbaryo. Lalo na yung banglikod malapay Panginoon, sa gana at sarili wala kong magagawang malapay Panginoon. Ngunit gawin mo lamang maging daluyan na yung palang spiritual, maunawaan namin ang iyong salita malapay Panginoon at sa pamagitan ng mga salitang ito malapay Panginoon, matugunan na ang pangailangan, aming maisabuhay
sa palatayanan ng iyong salita, Malapanginoon. Pagpalain mo kami sa unang dalangin na aming Malapastor Will Estrada Almeda. Sinasaway namin pinapalaya sa anumang gawa ng kaaway. Tinatalian di mo ng walang pananampalataya. Di mo yung antok. Kasaut! In the mighty name of Jesus, kawalan ng focus sa Malapanginoon. Kasaut! In Jesus' name, praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Palakpak na gising na po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating Malapanginoon. Amen. At siyang kapuri-puri, mga minamahal, ang pinabataas na pupuri, pagluwalhati, pagsamba, ay laging nauko lamang sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamalapan ng Jesus, dobleng paggalang, pabati na isang magandang umaga sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, the end-time prophet of loving God, mga minamahal, at lagi po natin inaalala mabalturong ng isang aral na ating po minapagkilagal ng Stat Pastor Lina C. Almeda. Pagbati rin po ng magandang umaga sa kala po mga beloved children, sa ating po minamahal na manggagawa sa takong ito, sa ating po minamahal na elders, at sa inyo po datihin man. Good morning po mga minamahal, at sa ating mga Facebook and YouTube viewers, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ating pong mga minamahal, ilabas ang ating pong panulat, ating pong kwaderno at maging mang Biblia, mga minamahal na siyang pinakamahalaga mga minamahal upang maitala po natin mga minamahal mga bersikulo mga minamahal. Amen? Ating pong basahin, ating pong bungad na teksto o talata mga minamahal dito po sa awit. Ang kabanat ay awit po mga minamahal, chapter 71, verse 6 po mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang ating Malapanginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa awit ni Haring David, ang kabanata po 71, at ang talata po ay sa isi, ito po sinasabi, sa pamamagitan mo ay naalalayan ako mula sa bahay bata. Ikaw ang kumuha sa akin sa tiyan ng aking ina. Ang pagpuri ko'y magiging laging sa iyo. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Amen. Pamagatan natin mga minamahal, ating pong aralin mga minamahal sa umaga ito mga minamahal. Each Christian is like a mother's womb. It has a special function. Amen. Ang bawat Kristiyano mo minamahal ay mayalin tulad sa natatanging gampanin ng sinapupunan ng isang ina po mo minamahal o bahay bata ng isang ina. Amen. Nung nakarang Miyerkules na pag-aralan natin ang pagkakaroon ng kasiguraduhan sa pagpupuri sa Malapanginoon. Lahat muna na nandito nung araw na yan mga minamahal pumalakpak sa ating Malapanginoon. At magsabi ng praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, isang napakaganda mga minamahal na kumbaga trivia mga minamahal na ating natutunan nung Miyerkules ay yung pagbibigay ng pagkakaiba ng ating mga aral mga minamahal doon sa salitang bahay bata, womb mga minamahal, at yung belly o tiyan. Amen? Ang sabi ng ating mga aral mga minamahal ay yung tiyan mga minamahal, alam natin, kung ating pakikiramdaman, yung ating tiyan mga minamahal, alam natin, nadyan yung mga organs po for digestion, mga minamahal. Amen? Nandiyan ang small intestine, mga minamahal, large intestine, pancreas, mga liver, gallstone, mga minamahal, stomach. At sabi ng ating mga ngaral, mga bagay na natatanggap, kinakain natin, ang ginagawa nila, mga minamahal, i-dinadigest nila, ina-absorb ang nutrients, mga minamahal, vitamins, tapos at the end po mga minamahal, ang mga minamahal ay idudumi. Idudumi po mga minamahal. Amen? Kumbaga yun po yung final product ng process na yun mga minamahal. Subalit doon sa womb naman mga minamahal, sa bahay bata ng ina mga minamahal, ay iba naman ang nangyayari. Doon ay nagkakaroon ng pag-generate po mga minamahal o ng tinatawag na production po mga minamahal. Amen? Kung saan ay mayroong maaring mabuo, mayroong ma-develop mga minamahal. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sana'y naala po natin mga minamahal yung ating pong inaral na yan mga minamahal, sapagkat yan po may malaking kaugnayan sa ating pong aralin sa umagang ito. Mga minamahal, ang bahay bata o womb mga minamahal ay place where something is generated. Samantalang mga minamahal, yung tiyan o stomach mga minamahal ay isang organ kung saan ay nakatulong sa digestion mga minamahal ng ating kinakain.
bahagi mga minamahal ng tiyan, ito mga minamahal, yung bahay bata mga minamahal. Subalit ito ay may espesyal o natatanging gampanin. Sabi ko nga kanina mga minamahal, ay hindi biro mga minamahal, kung saan, imagine mga minamahal, ang sanggol mga minamahal, sa bahay bata mga minamahal ay nakakahinga. Amen? Nakakakain. Amen? At nade-develop mga minamahal hanggang sa siya ay lumaki at mabuo mga minamahal. Amen? Minsan ay sa ibang tao ay normal lang yung perspective nila mga minamahal sa nakikita ng mga buntis. Balit yan ay kamanghamanghang gawa ng malapay noon sa buhay natin mga minamahal. Amen? Na kung saan mga minamahal, hindi matatarok ng isip ng tao kung gaano nga ba kagilagilas ang gawa ng ating malapay noon sa ating buhay. Mga minamahal, kung papansinin, ang womb mga minamahal o yung bahay bata ay partikular na naangkop lamang sa kasariang pambabae mga minamahal o sa asawang babae. At kailanman hindi nagagamit yan sa kalalakihan po mga minamahal. Amen? Subalit alam niyo mga minamahal, may ibang sinisimbolo ang asawang babae mga minamahal, no, kung saan siya ang nagtataglay nung womb na ito mga minamahal o yung bahay bata. Ating basahin mga minamahal dito sa Efeso, ang kabanatay 5, ang talatay 25. Ating malalaman, sino ba ito mga minamahal na tinutukoy ng Biblia mga minamahal? Kindly. Dito po sa Efeso, ang kabanatay 5, ang talatay 25. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Efeso, Kapitulo 5, ang talata po ay 25, ganito po sinasabi, mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong mga asawa na gaya naman ni Kristo na umibig sa iglesia at binigay ang kanyang sarili dahil sa kanya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Malinaw mo minamahal na ikinumpara ng malapay noon yung linya na pinapatungkulan ng lalaki ay ibigay ang kanilang mga asawa. Sapagkat inilan tulad ng malapay noon na ang sawang babae ay isang iglesia ng Diyos. Ibig sabihin mo minamahal, itong mother's womb na ito mo minamahal ay tayo na mananampalataya ng malapanginoon. Amen? Palapakan natin ang ating malapanginoon. Sabi ng ating mga aral ng Miyerkules, kapag ang buhay mo o ang sinisimbolo ng buhay mo bilang Kristiyano ay nandun ka lang sa pagdadigest at kalaunan ay idinudumoy mo lang din. Kadalasan yung natanggap mong nutrients mga minamahal ay minsan ang resulta, ang product ay walang nakakitaan. Hindi man lang na-apply sa buhay. Amen? Hinahanap ng malapay noon. Nasaan na yung mga magandang aral na na-digest? Pero kadalasan ang final product ay dumi, walang kwenta. Ang sabi ng ating mga aral noong Miyerkules, dapat ang Kristiyano, ang buhay natin sa paglingkod sa malapay noon ay hindi dapat nandoon tayo sa bahagi ng tiyan, ng digestion mga minamahal, kundi dapat ay tulad ng natatanging function ng mother's womb, mga minamahal, o bahay bata, na kung saan merong development. Hinaharap ng Diyos pala sa ating Kristiyano, kapag naglilingkod sa malapay noon, may development, may progress. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal noon. Tulad ng isang bata, mga minamahal, kapag nag-progress mga minamahal sa bahay bata ng ina, ay tuwang-tuwa, mga minamahal, ang magulang, mga minamahal. Amen? Napapanatag kapag alam nilang safe, mga minamahal, at ligtas at malusog ang kanilang dinadala. Ito mga minamahal, ang malapay noon sa bawat araw ng ating paglilingkod ay nais ng malapay noon na tayo ay hubugin. Nais ng Diyos na tayo ay turuan, tayo ay magkaroon ng pag-unlad sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Hindi dapat maging stagnant lang na Christian, mga minamahal ang Kristiyano. Sabi nga, hindi sapat yung nakadadalo lang tayo, 3 times a week, mga minamahal. Dapat meron talagang makikitang progress, may development sa ating spiritual na buhay. Nagkakakitaan ba ng patuloy na sigla sa ating puso kapag tayo ay dumadalo sa gawaing malapay noon? Sa tahanan pa lamang ba ay excited ka nang dumalo sa gawain ng malapay noon? O ang mindset natin ay, gawain na naman. Wala na naman akong pamasahe. Hindi ko na naman may pagpapatuloy ang aking ginagawa. Maulo na naman. Ganun ba ang mindset ng ilan? Ang sabi ng ating napag-aaral ng Miyerkules, kung ganun ang ating mindset sa paglingkod sa Panginoon, ay walang kasiguraduhan sa pagpupuri sa malapay noon.
Amen? Hindi mo may palakpak ang iyong kamay. Hindi mo may pabuhat ang tao sa pusong pahupuri. Hindi ka makulundag. Kapag awitan, kahit pang-5 beses nang sinabi na everybody shout praise the Lord, ay hindi na paghahirap na bumigkas ang bawat isa ng hallelujah praise the Lord. Sapagkat hindi tayo nagaganyak. Wala tayong motivation. Hindi natin alam ano ba ang special function natin sa tuwing dumadalo tayo sa gawain ng Malapaynoon. Alam niyo mga minamahal, una, dito po sa Santiago, ating pong basahin, ang kabanatay 1, ang talatay 3 hanggang 4. Ito po yung nais na hubugin ng Malapaynoon sa atin. Tulad ng bahay bata, mother's womb, mga minamahal, ay siyang nagde-develop sa embryo o sa sanggol, mga minamahal, sa loob ng sinapupunan ng ina. Ito rin ang nais ng Malapaynoon sa iglesia niya. Sabi ko nga kanina, mga minamahal, ang bahay bata o asawang babae, ay mga minamahal, ay sumisimbolo sa iglesia ng Diyos. Sa mga Kristiyano, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Kindly ating pong basahin. Dito po sa Santiago, ang kabanatay 1, ang talatay 3 hanggang 4. Ang sulat ni Santiago, ang kabanata po ay 1, at ang talata po ay 3 hanggang 4. Ito pong sinasabi, Yamang nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay gumagawa ng pagtitiis. At inyong pabayaan ng pagtitiis ay magkaroon ng sakdal na gawa, upang kayo'y maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan. Amen. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Ang unang nais ma-develop ng Malapaynoon sa atin na Kristiyano, mga minamahal, ay ma-develop pa ang ating pananampalataya at ito'y nasusubok sa pamagitan ng pagtitiis. Paano ba natin tiisin ang mga trials, challenges na dumarating sa ating buhay? Nais ng Malapaynoon na kung noon, kapag may problema, ay di naman gusto mo nang umayaw agad. Aatras ka na, at kung baga maraming gawain, ay minsan naisip natin ang gawain ng Diyos, ang patro sa gawain ng Malapaynoon ay siyang nagiging dahilan na upang hindi natin maisagawa ang ating gampanin sa labas o sa trabaho, sa ating negosyo, sa pamilya. Kaya mga minamahal, sa munti at simpleng pagsubok na yan, ay hindi tayo nade-develop totally na maganda o properly, mga minamahal. Kaya maaring tayo ay, mga minamahal, ay mauwi sa abnormal, mga minamahal. Kung ma-generate tayo na abnormal, mga minamahal. Sabi rito, mga minamahal, ang magtiis hanggang wakas ay ang siyang maliligtas. Na-enhance pala mga minamahal yung pagharap natin sa pagsubok kapag tayo mga minamahal, pag humarap sa pagsubok ay nagpapatuloy tayo mga minamahal at lalo tayong tumatawag sa Malapaynoon. Alam niyo mga minamahal, sa tuwing meeting dito sa kupunan sa ginagamit sa sa Malapaynoon, sabi nga ng ating beloved ordained preacher, ang kanyang beloved daughter, mga minamahal, dapat kailangan makapal ang mukha ng Kristiyano. Amen? Ito mga minamahal ay hindi nangangahulugan na bastos o walang galang. Hindi nangangahulugan na kapag may nag-uusap ay walang pasintabi at gawin mo kung anong gusto mo. Hindi yun. Hindi literal na ganun ang nais naman sabihin na dapat ang Kristiyano makapal ang mukha. Ang ibig sabihin nun, mga minamahal, ang Kristiyano, pag sinabi makapal ang mukha, hindi mo kailanman hinayaan na yung hiya mo ay ma-overcome ka. Kapag dumating ang point, mga minamahal, na minsan nasita tayo dahil something wrong, mga minamahal, sa ating ginagawa, ay hindi mo dapat sabihin, nahiya kasi akong dumalo. Baka tingnan ako lahat ng kapatiran. Baka ako uli yung sentro ng usapan. Siguro sa sunod na ako dadalo. Nangyayari mga minamahal na overcome tayo ng ating emotions. Yung ating nararamdaman ay siyang tumatalo sa atin upang hindi mo ma-develop ang iyong sarili sa tamang paglilingkod sa Malapaynoon. Kung saan mga minamahal, nadadala tayo mga minamahal ng pagsubok, minsan sumasabay na lamang tayo sa agos, sa flow ng mundong ito, mga minamahal. Hindi na natin nababantayan mga minamahal na dapat mahalaga sa atin yung pag-develop mga minamahal sa ating pananampalataya. Kinakailangan natin ang pagtitiis. Mahalaga mga minamahal na, ang sabi nga ng Biblia mga minamahal, sa bagay na iyong gawin, kapag napaglampasan mo ang isang pagsubok, ay doon lalong tumatatag ang iyong pananampalataya sa Malapaynoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay.
Amen? Sabi nga ng Biblia mo, minamahal sa mga iba pa nating napakinggan, tandaan natin, sandaling panahon lamang ang pagsubok. Amen? Hindi kailanman nagbibigay ang Diyos ng pagsubok na hindi kayang lampasan o hindi kaya ng Kristiyano na harapin. Dahil ang Diyos, mga minamahal, ay bago ibigay ang pagsubok, nakahanda na agad yung paglutas o solusyon, mga minamahal. Ang tangi lamang gawin ng Kristiyano ay magkumapit sa Malapanginoon, manampalataya sa ating Diyos na buhay, iakbang ang iyong paa, magpatuloy kang maglingkod, dumalo sa gawain ng Malapanginoon. Palagpakan natin ang ating Diyos na buhay. Tandaan natin, mga minamahal, ulitin natin, una na nais hubugin ng Malapanginoon sa atin o i-develop, mga minamahal, tulad ng bahay bata sa sanggol, mga minamahal, kung paano na-develop, ay yung ma-develop ang ating panampalataya sa pagharap sa mga pagsubok. Amen? Inulit po natin, mga minamahal, hindi dapat kailanman tayo ay ma-overcome ng ating nararamdaman. Mas magpasalamat nga tayo, mga minamahal. Sabi nga, kung tayo ay nakorek, yun ay napapahiwatig ng pagmamahal ng Malapanginoon. Amen? Ayaw tayo ng Malapanginoon na mawalay sa Kanya, kaya tayo ay kinokorek. Tayo ay ginagabayan. Kaya nga may nangangasiwa, mga minamahal, dahil sabi nga, mga minamahal, ay parang laging nasa kayusan at maalalayan ang bawat mananampalataya, mga minamahal, at hindi mawala. Hindi sila malihis, mga minamahal, doon sa daan na nais ipatahak ng Malapanginoon. Amen? Pangalawang, mga minamahal, na nais ipadevelop ng Malapanginoon sa atin, sa ating buhay Kristiyano, ay ito po ating pong mabasa dito sa Mateo, ang kabanatay 5, ang talatay 20. Kaini po. Palakpakan po muna natin ang ating Malapanginoon. At magsabi ng Praise the Lord. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 5, ang talata po ay 20. Ganito po ang sinasabi, sapagkat sinasabi ko sa inyo na kung hindi higit ang inyong katuwiran sa katuwiran ng mga iskriba at mga pariseo, sa anumang paraan ay hindi kayo magsisipasok sa kaharian ng langit. Amen. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. At magsabi ng Praise the Lord. Balikan natin, mga minamahal, nung Miyerkules, pinag-aralan natin, mga minamahal, paano ba nagiging kalugod-lugod yung ating pagpupuri sa Malapanginoon? Sapat na ba yung pumalakpak sa Malapanginoon? Sapat na ba, mga minamahal, yung magsabi ng, Amen! Hallelujah! Praise the Lord! Glory to God! Amen! Salamat sa Malapanginoon. Doon ba, okay na ba yun? Hanggang doon na lang ba, mga minamahal, ang kayang maibigay ng Kristiyano upang maipaabot at mapalugdan ang Malapanginoon? Ang sabi ng ating binasa, kung hindi hihigit ang katwiran natin o yung ginagawa natin na paglingkod sa Panginoon, hindi higit sa ginagawa ng mga pariseo, ay walang kwenta. Sabi nga, maminal na ibang mga ngaral, baka hindi tatagos dito sa bubong maminamahal, hindi makarating sa langit. Ano ang ibig sabihin nito, mga minamahal? Kinakailangan, ang Kristiyano na gustong mapalugdan lagi ang Malapanginoon sa kanyang pagpupuri at paglingkod, hindi nananatili sa basic. Amen? Hindi nananatili sa basic o yung standard. Gusto niya beyond standard. Amen? You need to do more. Kinakailangan mong magkaroon ng improvement. Amen? Kinakailangan mo ng pag-unlad o yung progress. Kung dati ang pagpalakpak mo ay ganito lang, dapat malakas talaga. Amen? Pag tayo, mga minamahal, ay pag nanalangin ay halos hindi maitas ng buo yung kamay, ay hindi dapat ganun. Dapat talagang i-straight mo minamahal. Yung iba, iwinawagay pa yung pangamang minamahal eh. Amen? Dahil gusto nyo lang iparating, ipadama sa Malapanginoon ang taus-pusong pasasalamat, ang pagpupuri. Amen? Dapat ay kinakailangan nating higitan, mga minamahal, yung mga basic. Sabi, mga minamahal, ng Mateo 5, kapag ibababa natin ang linya, mas inelaborate, mga minamahal, o ipinaliwanag pang gusto kung ano yung nais sabihin na higitan ang katwiran ng mga pariseo. Ang sabi noon kasi, nung araw sa batas, huwag kang papatay. Kapag hindi ka papatay, piling ng mga tao, matuwid na sila, diretsong langit. Amen? Wala naman akong pinapatay eh. Wala akong sinaksak. Wala akong binaril. Amen? Pero ang sabi ng Malapanginoon, dapat beyond that, may magawa ka pa na mas nakalulugod sa Malapanginoon at tunay na hindi mo masasaktan ang iyong kapwa. Anong sabi ng Malapanginoon? Kung sinabi noon na huwag kang papatay, dapat huwag kang mapupuot ni magagalit sa iyong kapwa. Dahil kapag nakaramdam ka ng puot o galit, inis sa iyong kapwa, para ka na rin pumapatay sa iyong kapwa. Kaya sabi ng Malapanginoon, hindi dapat ganun.
Kailangan maging sa iyong damdamin, sa iyong isip, ay hindi ka nagtatanim ng sama ng loob sa iyong kapwa. Kaya nga sabi nga mga minamahal, sa totoo lang, ang narinig natin na salita ng mga Panginoon, sana walang personalan. Amen? Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Magulat kayo mga minamahal. Minsan tayo mapagsabihan, makorek ka, ma-rebuke ka. Minsan ongoing ang pangaral, hindi man mabanggit ng direktang yung pangalan, pero may mga hint na mga minamahal at alam mong ikaw yon. Pero magulat ka na lang, pag after na gawain, makasalubong mo yung kapatid na yan, makasalubong mo ating beloved ordained preacher, beloved at divine, ini-smilean ka pa rin. Nagsabi pa rin ng praise the Lord. Amen? Ini-encourage ka pa rin na magpatuloy, maglikod. Bakit? Alam nila, hindi ito personalan. Amen? Ito mga minamahal ay nagpapakita mga minamahal na tayo ay nais pang hubugin ng mahal na Panginoon. Dapat ang iyong gagawin ay hindi lang doon sa bagay na akala mo okay na, sapat na. Dapat kinakailangan mong siguraduhin na masigit pa at katanggap-tanggap kalugod-lugod sa mahal na Panginoon. Sinabi rin noon mga minamahal nung araw, kapag handog ka ng hain para sa kapatawaran, peace offering mga minamahal, ay noong araw okay na yun. Pero ang sabi ng mahal Panginoon, hindi yun sapat. Siguraduhin mo na bago ka magbigay ng anumang handog, pasasalamat, o peace offering mga minamahal sa bahay, sambahan, o sa mahal Panginoon, siguraduhin mo na nakapaghingi kayo ng kapatawaran sa isa't isa kung sino man ang iyong nakaalitan. Sa sino mang mayroon ng samaan ng loob, ay see to it na bago ka humingi sa mga Panginoon, ay kayo muna yung nagpatawaran. Amen? Dahil ang sabi natin mga sa The Lord's Prayer patawarin tayo ng Diyos, patawarin mo kayo mga Panginoon kung paano namin pinapatawad ang aming kapwa. Amen? Kaya iniintay ng mga Panginoon na tayo muna magmumula sa ating kupunan, kung hindi man sa ating kupunan, sa ibang tao sa labas, sa ating kaopisina, sa ating kasosyo sa negosyo, mga minamahal, sa ating kapwa, sa ating nagkakasalamuha. Dapat mag-umpisa doon ang kaayusan. Amen? Ang pagmamahalan magsisimula doon. Sinabi rin mga minamahal na kung noon ay huwag kang mangangalunya, yung adultery mga minamahal, at kapag ang mga tao noon hindi yung ginagawa, ay okay na, matuwid na sila. Pero ang sabi ng mga Panginoon, dapat higitan. Hindi lang sa ganung bagay, kundi iwasan mo na kapag tumingin ka sa isang babae nang may masamang pagnanasa o mahalay na pagnanasa, dapat iwasan daw yun. Same thing, mga minamahal, dapat hindi tayo nag-iisip ng masama sa ating kapwa. Amen? Mahirap mga minamahal yung mag-jump into conclusion. Naglilid kasi yun mga minamahal sa hindi tayo na-develop hindi yun yung nais ng malapay na development na makita sa atin. Amen? Hindi yun yung natatanging function na dapat natin gawin mga minamahal sa ating buhay. Kapag nag-iisip tayo mga minamahal ng wala namang pinagbabatayan. Hindi naman kapanipaniwala mga minamahal ay maaaring mag-lead ito mga minamahal ng pagkakawatak-watak, pagkakampi-kampihan. At siyempre mga minamahal ay mapahamak ang kaluluwa ng isang tao, ng ating kapatid, mga minamahal. Sabi rin dito, mga minamahal, dapat ang Kristiyano na nais niya talaga ng improvement sa kanyang paglingkod sa mahal na Panginoon o gusto niyang makagawa ng higit pang bagay, ay dapat ready ang Kristiyano to give up everything for the Lord. Ang Kristiyano, mga minamahal, na nais niya na makapaglingkod ng lubusan sa mahal na Panginoon, mapalugdan ang mahal na Panginoon, ay handa siya na talikuran ang mga bagay na mayroon siya. Kaya niyang ipagpalit ang mga ito, alang-alang lang sa mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? O minamahal, hindi natin kailanman pwedeng questionin ang kapatid, mga minamahal, na iniwan niya ang trabaho niya para makadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. May mga kapatid tayo nagpatutunoon. Ang sabi nila, ay pinalangin ko sa mahal na Panginoon na ako'y magkaroon ng trabaho upang meron kami mapagmulan na aming makain sa araw-araw. Pinagkalooban ng mahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon. Amen? Pero napansin ng ating kapatid na yun ang naging dahilan na hindi na siya makadalo ng Miyerkules, Biyernes at lalong linggo ay nakukuha na rin. Kaya ang sabi ng ating mga kapatid, muli siyang nanalangin. Ang sabi niya, mahal na Panginoon,
kung ito ay nagiging hadlang at hindi ito na ipagpala, okay na lang nawala na akong trabaho, ang malagang makadalaw ako muli. Tapos nung biglang nawalan trabaho, ay lalo sa nagpasalamat sa mahal Panginoon. Maraming salamat mahal Panginoon. Muli ako nakakadalo sa iyong banal na gawain. See? Hindi dapat natin questionin ang kapatid natin na ipinagpalit niya. Iniwan niya ang trabaho para lang masigurado niyang makapaglingkod sa mahal Panginoon. Dahil yun ay pagpapakita ng tunay na progress, improvement, na hindi lang siya nanatili sa basic, gusto niya minamahal na mapahigitan pa at mapalugdan ang mahal Panginoon. Amen? Kaya ano sabi ng ating mahal pastor, minamahal, lagi tayo narinig, may isang kapatira nagpaalam, sabi niya, mahal pastor, grabe, pinagpalang lubos, lumalaki na po ang bilang ng aking inaalagang hayop. Ang problema nga lang, mahal pastor, ay hindi ako makadulong na ng overnight. Okay lang po ba? Kahit ano lang, magbigay na lang po ako. Ano ang sabi ng mahal pastor, mga minamahal? O sige, kung yan ang naging dahilan, hindi ka makadalo, ipag-pray natin, mamatay lahat ang iyong alaga. See? Sasabihin ba ng mahal pastor, yung mga ganong kataga mga minamahal, kung hindi nais ng mahal pastor na tayo, mga minamahal, ay maglingkod ng higit pa. Mga minamahal, okay na kailangan natin ibigay, kaya natin ipagpalit anumang mga bagay na mayroon tayo, alang-alang lang sa mahal Panginoon. Amen? Palapakan po natin ang ating mahal Panginoon. Hindi natin pwedeng maminamahal na kumbaga, i-question din, maminamahal, ang ating mga kapatid, maminamahal na, tulad nun, maminamahal, kaya nilang iwan ang kanilang negosyo, ang kanilang bakahan, ayupan, maminamahal, para lang sa paglilingkod sa mahal Panginoon. Hindi rin pwedeng questionin, maminamahal na, ano ba yan? Magbibigay ka na ikasang buhagin ng dog, kinakailangan bumili ng bigas. Amen? Hindi dapat ganun. Maging sa ating sarili, mga minamahal, alam natin, mga minamahal, kapag sa totoo lang, madaling magsabi. Amen? Madaling magsabi na, ay, huwag mong gawin yan. Pero pag tayo na yung nandoon sa sitwasyon na yon, ay doon tayo matetest talaga, mga minamahal. Amen? Naramdaman natin yung mga ganun. Kinakailangan natin na ipambili ng pagkain ito, mga minamahal, na ating natanggap. At minsan, nagdadalawang isip tayo, ano ba dapat? Minsan, mga minamahal, ang kaaway, talagang nakikialam eh. Sa plano mo minamahal, sinasabi, okay lang yan. Ngayon lang naman eh. Ilang taon ka nang nagtatapat. Ngayon lang naman. Kailangan na kailangan mo. Subalit, salamat pa rin sa mahal Panginoon. Amen? Sa patutuon natin, mga minamahal, ang pinaisip ng mahal Panginoon, aanihin ko yung pinag-alinlangan ko na 10,000 na para sa mahal Panginoon na hindi ko ibigay, kailangan ko. Paano kapag kinuha ko, nagkaroon ako ng karamdaman? Higit pa sa 10,000 na hindi ko ibinigay ang aking gastusin. Diba? Wisdom, mga minamahal. Binibigyan tayo ng karunungan ng mahal Panginoon. Sa bagay na yan, mga minamahal, nagkakaroon ka ng pananampalataya, natutulungan mo yung sarili, na mapaunlad mo, mahubong mo yung sarili, maturuan mo kung ano ba ang dapat mong gawin para mapalugdan ang mahal Panginoon. At doon mo maisip, mga minamahal, oo nga, totoo nga, kung yung ibang tao nga milyon na ang kanilang sinasahod, pero nagkasakit sila, ubus lahat. Ito, bakit ko ipag-alinlangan ng 10,000? Dadagdagan ko pa. Hindi lang 20%, dadagdagan ko pa. Ipagkakalob ko sa mahal Panginoon. See? Sa mga ganong bagay, mga minamahal, doon natin na ipapakita, mga minamahal, na tayo ay tunay na nag-improve sa ating paglilingkod sa mahal Panginoon. Hindi tayo nananatili, mga minamahal, sa standard, sa basic lang. Hindi nangangulagan, mga minamahal, na masama, na kumbaga lahat ng sumusunod sa standard ay hindi makapunta ng langit. Amen? Hindi naman po ganun, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, ang Kristiyano, na sabi nga no Merkules, kung gusto mo talaga mapalugdan ang mahal Panginoon, may pabuot mo ang pagpupuri sa mahal Panginoon, hindi mo kinukwenta yung ibibigay mo sa mahal Panginoon. Ang mahalaga sa iyo, sinisigurado mo lagi, mapalugdan mo, mapangiti ang mahal Panginoon, maipabot mo ang pagpupuri mo sa Diyos na buhay. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Amen? Hindi sa mga Kristiyano na nasa kanila ang patuloy na progress sa paglingkod sa mahal Panginoon, ayaw nila maka-absent sa gawain ng mahal Panginoon. Totoo yun. Mga minamahal, yung iba nga, kahit siyempre may meeting, hindi yun talaga mga minamahal, hindi naman basta-basta yun. Pero ang ginagawa nila, gumagawa pa rin ang paraan. Nagbubukas pa rin sila ng kanilang Facebook account, ng YouTube account. Sila ay nakikisa sa atin. Ngayon, may nakikisa sa atin, mga minamahal. Hindi man nakadalong, mga minamahal. Pero I think, mga minamahal, and I hope, mga minamahal, may mga kapatiran tayo, naka-join sa atin, nagpupuri sa mahal Panginoon. Amen? Pero yung ibang mga minamahal, talagang, ang ginagawa ng ibang mga minamahal, talagang sa abot ng kailang makakaya,
Talagang pinagpipray nila, mahal na Panginoon, hipuin mo ang puso ng aming boss. Sana ipagpaliban yung aming meeting, yung aming gagawin sa araw na ito upang ako ay makadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Sana yung mga kagrupo ko sa aming presentation sa paaralan, hipuin mo ang puso nila. Sana ako ipayagan. At mga minamahal, sa bagay na yan, mga minamahal, hindi naman tayo pinababayan ng mga Panginoon. Sa patotoong mga minamahal, tinutulungan tayo ng mga Panginoon. Amen? Yung ibang mga minamahal, biglaan, hindi matulayan kayo ng meeting, makatuloy sila sa gawain ng mga Panginoon. Yung ibang mga postpone mga minamahal, o di kaya mga minamahal, yung kanyang kamag-aral, yung kagroup mga minamahal, payagan siyang makadalo sa gawain ng mga Panginoon. Amen? Palapakan natin ang ating mga Panginoon dahil ang Kristiyano, ang mga Kristiyano itong mga minamahal, ay hindi nakukontento mga minamahal sa mga sa pagdalo lamang ng isang beses, dalawang beses, kundi ginagawa nila sa abot nilang kailang makakaya, mga minamahal, na kung hindi man sila makapagsimula sa gawain ng mga Panginoon, at least man lamang makahabol sila sa gawain ng mga Panginoon. And the effort still there, mga minamahal, amen? Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, at magsabi ng Praise the Lord! Ang ilan mga minamahal, kitang-kita yung improvement, pag-unlad sa kanilang buhay bilang manampalataya. Hindi lang 3 times a week, mga minamahal, dumadalo. Gutom na gutom sila, dumadalo pa mga minamahal ng Bible studies po, mga minamahal. Foreign service, mga minamahal. Amen? Yung ilan mga minamahal, hayo pa. May hayo pa, mga minamahal. Amen? At nag-follow pa sila ng mga kapatiran, mga minamahal. Grabe po, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon ay blessed na blessed po sa inyo, mga minamahal. At sa bagay na yan, mga minamahal, ay nagiging magandang halimbawa yung ating mga kapatid na ito, mga minamahal, upang ang tayo, mga minamahal, ay maganyak din. Ma-motivate din, mga minamahal, amen? Upang gawin din natin, mga minamahal, at mapalugdan natin ang ating mahal na Panginoon. Palapakan natin ang ating Diyos na buhay, at magsabi ng Praise the Lord! Amen? Balikan natin, mga minamahal, kung bakit tayo na itulad. Sabi nga, each Christian is like a mother's womb. It has a special function. Ang Kristiyano, mga minamahal, mahalaga sa ating buhay, malaman natin ano ba yung objective natin kapag tayo ay dumadalo sa gawin ng mahal na Panginoon. Ano ba yung dahilan bakit tayo nagsisikap makarating sa gawain ng mahal na Panginoon? Dahil ang Kristiyano, mga minamahal, kung wala siyang goal sa buhay, sa paglingkod sa mahal na Panginoon, ay yun yung sinasabi. Para lang tayong go with the flow. Amen? Pag nakita yung kapatid, hindi pumalpak, okay lang din, hindi ka na rin pumalpak. Pag nakita yung kapatid, jump ng jump, magsi-jump ka din. Amen? Dahil sometimes, mga minamahal, may tayo ay minsan nakakalimutan natin ano ba yung ating objective sa araw na ito. Pag tayo ay dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, dapat mga minamahal, ang Kristiyano, mga minamahal, sabi nga, sa tahanan pa lang, amen? Lunes pa lang, mga minamahal, galak na sila ang kanilang objective, makadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, pumalakpak sa mahal na Panginoon, magpasalamat sa mahal na Panginoon, maisa-isa ang kabutihan ng mahal na Panginoon, at talagang mapapurihan ng mahal na Panginoon. Sa bagay na yan, mga minamahal, nandyan lang sila, mga minamahal, pagbaba lamang nila, mga minamahal, dyan sa kalsada, papasok dito, ang patutuo nila, nararamdaman na nila ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Malapit na tayong magtapos, mga minamahal. Ano pa ang nais, mga minamahal, ng Diyos, mga minamahal, na ma-improve natin o mahubog natin sa ating sarili bilang manampalataya? Amen. Nung unang mamila, sabi nga natin, mga minamahal, kailangan ma-develop yung ating pananampalataya sa pamagitan ng pagharap sa pagsubok. Kinakailangan maging matiisin tayo sapagkat hindi tayo kailanman makakapanatili hanggang wakas kung hindi tayo matiis. Makapal ang mukha. Amen. It doesn't mean, mga minamahal, na bastos tayo, kundi mga minamahal, hindi dapat na ayaw natin ma-overcome tayo ng ating mga emotions, mga minamahal. Yung hiya, dapat walang hiya sa Kristiyano. Amen? Lalo na yung hiya na yan, magdudulot sa'yo na hindi ka makadalo sa gawain ng mga Panginoon, ay mali yun, mga minamahal. Kailangan iakbang ang pananampalataya. Amen? Kahit okay lang, kahit hindi ako patugtugin. Okay lang, kahit hindi muna ako makahawak ng sa lyrics po, yung ano po, camera. Okay lang. Okay lang kahit wala akong duty. Ang mahalaga, makadalo ako sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan na. At kapag nagawa mo yan, ay, ang mahal na Panginoon naman, kaya humipo ng puso. Amen? O gulat ka lang, ating beloved preacher, ating beloved advance, tawagin ka, kawayan ka, pagjutihin ka agad. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Nakikita nila kasi, amen, na sa iyong paglingkod sa mahal na Panginoon, hindi mo inayang maapektuhan ka ng mga nangyari sa paligid, kundi mas ikaw ay nagpapatuloy, mas ginagamit mo pa ito upang talagang ma-challenge ka at maipakita mo sa mahal na Panginoon na tunay na ikaw ay nagkakaroon ng progress sa paglilingkod sa Kanya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pangatlong, mga minamahal, ating basahin
Dito po muna sa unang Tesalonica, ang kabanatay 5, ang talatay 19. Amen. Dito po sa unang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Tesalonica, ang kabanata 5 at ang talata 19, ito po sinasabi, huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pangatlo, mga minamahal, dapat nananatiling buhay o may sigla sa ating puso kapag tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon. Kinakailangan kapag tayo ay nasa gawin ng mahal na Panginoon, dapat active tayo, mga minamahal, active tayo maglingkod sa mahal na Panginoon. Nung mga nakaraang pag-aral natin ang passive worshiper, mga minamahal, amen? Hindi ganun ang nais ng mahal na Panginoon. Dapat laging may sigla. Dapat may buhay na buhay. Ang Kristiyano pag nagpupuri, umaawit sa mahal na Panginoon. Amen? Nagmumula sa kaibuturan ng ating puso, ang ating pagsamba sa mahal na Panginoon. Sa paanong paraan? Paano ba mangyayari yun? Sa pamagitan pa ng laging sapilitan, ang sabi ng Biblia na ating binasa, sa pamagitan ng laging kaningasan ng Santong Espiritu sa ating buhay. Pag hindi natin pinababayaan na maningas ang Santong Espiritu, damang-dama natin ang presensya ng Panginoon. Kapag inuudyukan tayo ng Santong Espiritu, mga minamahal, na gumawa ng tama at sundin ang kalooban ng Panginoon, dapat hindi natin yung pabayaan. Amen? Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Paggawa ng tama at mabuti sa ating kapwa. Dahil sabi nga ng Biblia, mga minamahal, paano natin sabihin? Tayo may panampalataya, makakita tayo ng mahirap. Nating kapatid, sabi natin, ay pagpalain ka nawa ng mga Panginoon. Pero hindi naman din natin tulungan, walang gawa doon, ay paano mabibless ang ating kapatid? Amen? Kaya nga, glory to God, mga minamahal, yung ating mga kapatiran, mga minamahal, amen? Talagang sila'y nagbabahagi. Kung hindi man financial, mga minamahal, material na bagay, binibigyan nila sa mga kapatid. Hindi upang magpalakas, kundi hindi ganoon, mga minamahal, kundi upang malaman at ma-realize ng ating kapatid na yun, mga minamahal, na ang Diyos kumikilos sa ating buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, amen? Lalo pa kaya ang mahal na pastor. Ang mahal na pastor, kahit walang anumang kapalit, amen? Ating kanyang mga beloved children, mga pastoral workers po muna iniwan ang kanilang profesyon, ang kanilang pamilya. Kung babalikan natin yung pangalawa, mga minamahal, yung kaya natin ipagpalit ng mga bagay, ating mga beloved pastoral workers, iniwan ang kanilang pamilya. Hindi literal, mga minamahal, na wala na siyang pakialam. Kundi mga minamahal, talagang gusto nila na buong lakas, oras, mga minamahal, na talagang ang mahal na Panginoon ang kanilang kasakasama dito sa pastoral house, mga minamahal, may paglingkuran nila ang mahal na Panginoon. Habang sila ay may lakas at tayo ay magandili. Yan, mga minamahal, na kailang ginagawa, mga minamahal, sakripisyo, mga minamahal, ay kailanman, mga minamahal, ay hindi matutumbasan ng anumang halaga. Amen? Ang mahal pastor, ang ginawa ng mahal pastor, mga minamahal, ayuno dito, ilang beses, mga minamahal, mababa ang 40 days, umaabot ng 100 days, mga minamahal, krusada dito, krusada doon. Amen? Ang mahal pastor, bakit ginawa ang mga bagay na yun, mga minamahal? Dahil yun ang udyok ng Santong Espiritu sa ating mahal pastor. Huwag hayaang mamatay ang ningas ng Santong Espiritu. Amen? Nung inudyukan ang ating mahal pastor, bumaba sa talipa hulo-sulo. Bagaman ang sabi nung ating former president ay huwag na, dahil baka isa lang din kayo sa mapugutan ng ulo, mamatay. Pero yun ay isang naramdaman ng mahal pastor ay udyok ng Santong Espiritu, walang makapipigil. Amen? Kung kalooban ng mahal Panginoon, mangyayari, kami ay makapupunta doon. Nangyari nga, mga minamahal. Sila'y nakababa doon, mga minamahal. Amen? Bagaman ang pagdating nila sa Talipaw, yung mayor din doon ay ayaw din. Nag-aalangan din, natatakot dahil baka isangaling din sila sa laman ng balita na napugutan din ng ulo, natanggalan ng balat, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kapag ang Kristiyano, hindi niya pinipigilan na magningas lagi ang Santong Espiritu, walang makapipigil. Amen? Walang makapipigil sa Kristiyanong ito, mga minamahal. Patuloy mong mapupurihan ng mahal na Panginoon, mapalakpakan ng mahal na Panginoon, maibahagi ang kabutihan ng mahal na Panginoon, makita sa iyo ang tunay na buhay na Diyos, ang walang hanggang mapagmahal na Diyos. Ating mahal pastor, mga minamahal, sila inakababa, mga minamahal. May ipinangaral nila. May ipinangaral nila ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Hindi lamang nakalaya yung 21 sipatan ng hostages, mga minamahal, kundi maging yung mga Abu Sayyaf, mga minamahal, nakilala nila na ang Diyos pala ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, makapangyarihan, buhay
at lubos na umiibig sa sangkatauhan, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord. Ang kaningasan ng Santong Espiritu, mga minamahal, ay nakukuha sa paglilingkod at panatili sa pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Sabi ng ating Ate Les nung sila yung nabubuhay pa, mga minamahal, kung balikan natin nung araw na tayo, yung unang init ng pag-ibig natin sa mga Panginoon. Grabe yung kaningasan ng Santong Espiritu. Yung, kumbaga, gusto mo, lagi ka sa pastoral house. Amen? Pag nakarinig ka na papuring awitin, galak na galak mo yung puso. Dahil nandun ang kaningasan ng Santong Espiritu. Grabe, kahit may ginagawa ka, yung headset, yung earphone sa yung tenga, nakasuksok, wala sa'yo, kahit hindi ka nadidistract, hindi mo naisip na nadidistract ka. Basta, grabing kaningasan sa Espiritu, makinig na mapupuri, sumasabay ka, nagpupuri ka. Wala kang pakialam kapag bago ka kumain, nagsisubuan na yung mga kasama mo sa pagkainan, ikaw, nakatas pa, nakaunat na yung kamay, nagpupuri, nakangiti, nagpapasama sa mga kaningasan ng Santo Espiritu. Amen? Pero ang nakalulungkot, ang sabi ng ating Ate Les, pag dumating sa point na hindi na masyadong mataas ang iyong kamay, manalangin, mapuri sa mga Panginoon. Kapag feeling mo, atat na atat ka nang umuwi, tinitingnan natin yung oras, 40 minutes pa. Gusto ko na umuwi. Pag naramdaman natin daw yung mga bagay na yan, mga minamahal, ay check natin. Baka yung kaningasan ng Santong Espiritu sa atin ay humihina. Amen? Kaya ano ang sabi ng mga pastor? Ano sabi ng mga pastor? Pag naramdaman mo na tinatamad kang dumalo, lalo kang dumalo. Amen? Kapag nag-aalilangan ka magbigay, ay lalong hugutin mo kung ano man nandyan sa bulsa mo. Ibigay mo lahat. Pagpalain ka ng mahal na Panginoon. Amen? Kapag tinatamad ka mag-ayuno, magpuri, gawin mo. Paglabanan. Dahil sa bagay na yan, muli mo mapagningas ang Santong Espiritu. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Huling talata, ating pong basahin, mga minamahal. Dito sa Isaiah, ang kabanatay, huling talata po, Isaiah, ang kabanatay 49, ang talatay 1 hanggang 3. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng propeta Isaiah, ang kabanatay 49, at ang talata po ay 1 hanggang 3, ito pong sinasabi, kayo'y magsipakinig sa akin, o mga pulo, at inyong pakinggan, ninyong mga bayan. Sa malayo, tinawag ako ng Panginoon mula sa bahay bata. Mula sa bahay bata ng aking ina ay binanggit niya ang aking pangalan sa dos at kanyang ginawa ang aking bibig na parang matalas na tabak. Sa lilim ng kanyang kamay ay ikinubli niya ako at ginawa niya akong makinang na pana. Sa kanyang lalagyan ng pana ay itinago niya ako sa 3 at sinabi niya sa akin, ikaw ay aking lingkod, Israel, na siyang aking ikaluluwalhati. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon at magsabi ng Praise the Lord. Tingnan niyo mga minamahal, napakabuti ang mahal na Panginoon. Bago pa lamang tayo anyuan ng mahal na Panginoon sa sinapupunan sa bahay bata ng ating ina, ay nakatalaga na tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Nakatalaga na tayo magkikita-kita ngayon, mga minamahal. Amen? Kapag minsan, mga minamahal, subukan nating alalahanin ng mga panahon noon. Ako noon, mga minamahal, nasa Manila ako noon, mga minamahal, grade 7, sa tuwing Biyernes, grabe, willing-willing ako manood ng mga telebisyon, Bulaga. Pero nung sabang naman po yung nakakilala ko, bigla ko naalala, sabi ko, ng mga panahon na yun, na nakahiga ako sa higaan at tuwang-tuwa na nanonood ng telebisyon, may mga Kristiyano pala dito, nagpupuri, patuloy naglilingkod, nagsisikap sa mahal na Panginoon, upang dumating ang araw, isa rin ako tawagin ng mahal na Panginoon. Hindi ba yun grabing kasiyahan sa ating puso? Hindi ba natin matularan si Prophet Isaiah na grabing proud na proud siya? Ipinagmamalaki niya, sabi niya, kayo'y magsipakinig sa akin, o mga pulo, at inyong pakinggan ninyong mga bayan sa malayo. Tinawag ako ng Panginoon mula sa bahay bata ng aking ina, ay binanggit niya ang aking pangalan. Grabe mga minamahal. Amen? Walang patunguhan ating buhay noon. Walang direksyon. Akala natin ang tunay na kapayapaan sa mundo, mga material na bagay, maibibigay ng mundo. Kaya pag dumarating yung time na hindi natin mabili ang ating gusto, grabing depressed tayo. Nawalan tayo ng pag-asa.
Subalit nung nakilala natin ang mahal na Panginoon, ngitian mo lang eh. Ngingitian mo lang kahit wala kang pera, kahit mabigo ka, okay lang. Ang mahalaga, hindi mawawala sa iyo si Kristo. Proud ka pa rin. Alam mo, meron pa rin nakatalaga sa iyong gampanin na hinihintay ng mahal na Panginoon. Kaya hindi ating pong awitan natin mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. What love the Father has lavished on us, that we should be called His sons and daughters. Precious in His sight, greater love this world had never seen. When He hung on the tree for wine, would He do such a thing for dancing sinners like you and me? Oh God, thank you for loving me. When on the cross you made history, Lord, you died for me. Forever my praise will go to Thee. Oh God, thank you for choosing me, your child, and bear your name. Oh Jesus, I will never cease to sing your praise. Your love is patient and humble and kind. It's greater than all my sin. It always protects and trusts and hopes and never ends. It's your love that lifted me out of the grave. Set my feet on the solid ground. When I'm turned face to stand, always to try in your loving hand. Oh God, thank you for loving me. On the cross you made history. Lord, you died for me. Forever my praise will go to Thee. Oh God, thank you for choosing me to be your child and bear your name. Oh Jesus, I will never cease to sing your praise.
salamat po, mahal na Panginoon. Ang isuntulad namin, mahal na Panginoon, di karapat-dapat. Binigyan mo ng pansin. Inibig mo, mahal na Panginoon. Maraming salamat po, mahal na Panginoon. Napakabuti mo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Oh God, thank you for loving me with all the cost you made. Cause you died for me. Forever my praise will go to thee, oh God. Thank you for choosing me. Your child and bear your name. Oh Jesus, I will never cease to sing your praise. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Wala pa man tayo sa sinapupunan ng ating ina. Pinili na tayo ng ating dakilang Diyos. Inibig na tayo ng ating dakilang Diyos. Meron nang itinalaga sa atin bilang ating tungkulin pagdating ng isang araw. Ito'y gagampanan at gagampanan sapagkat ito'y ibinigay ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, lahat ng bagay dapat po nating pasalamatan sa ating dakilang Diyos. Lalong-lalo na kapag tayo itinutuwid sa ating mga pagkakamali, open rebuke. It's better than secret love, mga minamahal. Kaya tayo po'y manalangin, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O dakila pa pagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesus Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, maraming pong salamat muli, malapay noon. Sa patuloy, umalapay noon, paglingap sa bawat isa sa amin, malapay noon. Kami yung patawarin, ugas sa linis ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. O dakilang Diyos, hallelujah. Kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Sa aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, complete healing, past recovery. Sa aming pong beloved Ate Rachel Peach Almeida Isguera, Malapinoon, maging sa kanilang pong beloved husband, kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Aming beloved Minister June Isguera, Malapinoon, pagpalain mo po ang buong beloved Almeida family, Malapinoon. Abutin mo po, Malapinoon, hallelujah, ng iyong mapagpalang kamay, bawat pangangailangan, aming minamahal mga kapatid, Malapinoon. Kalakasan, kalusugan, kagalingan sa karamdaman, trabaho, negosyo, tahanan, sasakyan, Malapinoon, kapayapaan, kagalakan, ipagkalubo po sa bawat isa, umalapin ayon sa pangangailangan, umalapin ng bawat isa. At aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mapanalangin, sa pagkalatang dalangin ng aming pagdaling beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong po mga minamahal kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo karamdaman, palayasin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso. Hallelujah. Tuberculosis, pag-aalinlangan, panlulupaypay, panlalamig, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Diabetes, liver cancer, kidney trouble, ulcer, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen.
At tayo po'y tumayo po, mga minamahal. Amen. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po. Amen. At tayo po'y tatalon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. 3 times po, mga minamahal, huwag po magbibiro. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At sa ating pong mga minamahal, amen, kung meron po tayong baguhan, praise the Lord, sa ating pong mga beloved viewers, amen, tanggapin po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng ating buhay. May 4 na reglamento po, amen, ng kaligtasan. Amen. Ito po ang requirements upang tayo po ay makapasok sa kaharian ng langit, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling po ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Una po ay ang pananampalataya, amen. Sabi nga po ng ating dakilang Diyos, kung walang pananampalataya ay hindi nakalugod-lugod sa Kanya, mga minamahal. Amen. Manampalataya po tayo, mga minamahal, ating po pinakamalaping Jesus ay nag-iisang Diyos sa langit. Amen. Bumaba sa lupa, mga minamahal, ibinigay ang Kanyang buhay, nagpapako sa krus upang ikaw at ako, tayong lahat, magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay pagsisisi. Magsisi po tayo, maka-Diyos na pagsisisi. Yung ating makasalanan, amen, at huwag na po natin babalikan pa po, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, walang matuwid. Amen. Wala kahit isa. Walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ikatlo po, ang bautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Acts 2:38. Amen. Para po sa ikapagpapatawad ng lahat ng makasalanan at tatanggapin po natin yung kaloob ng Espiritu Santo, ang buhay na walang hanggan, mga minamahal. Amen. At ang ika-4 po, ang ating dakilang Diyos na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Kung ating pong nasubaybayan, mga minamahal, amen, ang ating mga minamahal na mga awit, amen, habang sa kalagitnaan ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos, amen, bumaba ang Santong Espiritu ng ating dakilang Diyos. Sila po'y nangapuspos ng Santong Espiritu. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito rin po ay ating mararanasan, amen, kung tayo po ay magpapatuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos ng may katapatan hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Amen. At bilang pagsuko sa ating dakilang Diyos, amen, itaas po natin ating dalawang kamay at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin po ng inyong abang lingkod. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos ng mga pangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon, marami pong salamat sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, mahal na Panginoong Jesus, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawa mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. Dagil pa pangalan ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved na Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Maralapay noon, hallelujah. Narito po mga kaluluwa na tumanggap po sa iyo, malapit noon, na binigyan mo ng pagkakataon, makalapit sa iyo, malapit noon. Hallelujah. Iligtas mo po sila, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Gawin mo po silang totoo at tunay na Kristiyano sa salita, sa gawa at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At tayo na po idarako po sa ating po mga announcement, ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord.